Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the 2022 Thesis Proposal Hearing for Bohol Island State University Main Campus, Bachelor of Science in Mechanical Engineering degree. I am Christine J. Nalaban. I will be your Lady of Ceremony in today's proceedings. To commence the auspicious event, may God guide us as we begin today's affair with a song of praise in the name of our Lord Jesus. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets and all my acclaims, the joy and the pain, I am making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my heart and all of my praise, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, placing my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. What can we give that you have not given? What do we have that is not already yours? All we possess that is not worth living, and that's what we give to you, Lord. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. To welcome us all today, we have Engineer Jessa Eraldine Orihines for her opening remarks. Hello, madungog na ba ko? Yes, ma'am. Okay, so a pleasant morning to each and every one of us here today. So I am very pleased to be able to welcome you on the first day of a three-day oral thesis proposal of the Bachelor of Science in Mechanical Engineering. So for today, we have 8 groups who will present their thesis proposal, and the panelists will be. I'm sure the panelists will be very generous in giving their comments and suggestions to improve the thesis proposal of the students. So without further ado, we may now start the thesis proposal. Thank you. Thank you, ma'am. At this juncture, I have the honor to present to you our esteemed panelists for today's proposal hearing.
But before we proceed to that, um, before we carry on, allow me to read the proceedings of today. Each research group will present a pre-recorded video. Afterwards, each panelist will be given 10 minutes to ask questions to the researchers. We have a timer who will monitor the time consumed by each research group and panelist. We also have documentation committee today to take down the minutes of the proposal. Make sure you have everything prepared ahead of time. Please check your internet connections. Make sure your phone or laptop's microphone functions well. Microphones must be muted when not speaking. Videos must be turned off for groups that are not presenting. Do not cause distractions. I have the honor to present to you our esteemed panelists for today's proposal hearing. First, we have our very own College of Engineering and Architecture Dean. Please help me welcome Engineer Julio C. Castro. Here with us today is also our CA Mechanical Engineering Department Chairman. We have Engineer Juanito M. Orihines Jr. Also with us today, Engineer Marvy Ann S. Calunsag, Engineer Limuel A. Epe. Also with us is Engineer Michael C. Humila, Engineer Jesse G. Lacasa, and lastly, we have Engineer Manuel D. Ramonida. Please help me welcome our panelists. Again, good morning and welcome, ma'am, sir. And without further ado, let's begin the presentation of the thesis studies from Bachelor of Science in Mechanical Engineering students from Section A. We have the first group to present with a thesis title, Modified Hammer Mill for Crushing Waste SLS Glass Bottle. Good day, ma'am, sir. We are here to present our chosen study entitled Modified Hammer Mill for Crushing SLS Waste Glass Bottle. I am Edmar Joseph C. Lolong, and here are my group members: Excel Don Vidor, James Clyde Opilinia, and Jean Claire Lumutos. Background of the study. Glass is a transparent, hard substance made from a combination of extreme heat and sand or quartz. It's a brittle material and weather-resistant. In Bohol, glass bottles are often recycled into reusable items, but the bottles that can't be recycled are disregarded and dumped elsewhere. To help the community, the researchers will devise a machine called Modified Hammer Mill for Crushing SLS Waste Glass Bottle, which will help lessen the volume of hazardous waste glass. Treatment of the problem. SLS glass is a type of glass that is made from limestone, silica sand, and soda ash. It is a widely used kind of ceramic commercial business. Though some people think that glass is not a problem to the environment, others suffer because of its ample space occupied and it is a hazard. Most used SLS glass ends up in landfills, roadsides, or elsewhere. After their usage, some of it cannot be recycled due to being shattered into pieces, lack of market, contamination, and transportation costs, making recycling hard. To address the problem, the researchers seek a machine that would help lessen the piling up of waste glass bottles. The researchers found an existing glass crushing machine at a dump site in Barangay Dampas, Tagbilaran City, Bohol. The researchers found out that the machine needs 3 people to operate: the one that feeds the glass bottle to the hopper, the operator, and the person who shovels the crushed glass. Also, the machine is having to transport and has not been operational because there is no place to operate. It needs a considerable space. The machine also lacks a collection chamber and is expensive. Thus, to create a low-cost hammer mill machine that can be operated anywhere as long as there is a power source, ease the machine's transport to different places, and a systematic collection of crushed glass, and reduce the workforce in operating. The researchers would like to propose a hammer mill machine modified design for crushing waste glass bottles, also its fabrication. This machine will be beneficial and convenient for the people of Barangay Kawayan, Nabanga, Bohol, Philippines to properly dispose of waste glass bottles to save space and be good for the environment. Objectives. The main objective of this research is to modify an existing design and fabricate a hammer mill machine for crushing SLS glass bottles that will help lessen the problems of waste glass bottles in Barangay Kawayan in Nabanga, Bohol. Specific objectives. The construction of this machine aims to: first, modify a hammer mill crusher which will be compact for easy transportation and operation. Second, to develop and fabricate a hammer mill crusher which will be cost-effective. Third, to test the functionality of the machine in crushing glass bottles and its performance in the aspects of crushing efficiency, volume reduction percentage, machine productivity, and the quality of the crushed glass. Methodology.
In this section outlines how the researcher will conduct the research, modified hammer mill for crushing waste SLS glass bottles. In figure 3.1 shows the step-by-step procedure done by the researcher in conducting this study, from creating the design, selection of materials, fabrication, testing, data recording, and up to the conclusion and recommendation. Machine design. The researchers use SolidWorks to visualize and correctly characterize the critical components of the machine. Main parts. The main parts of the machine will consist the power source, the mechanism, and the frame. We have the top cover, the base plate, frame, chute, pillow block, pulley, belt, and motor. Crushing chamber stopwatch. The crushing chamber is where the crushing of glass using hammer mill will take place. We have the hammer shaft, crushing chamber, sieve, spacer plate, and shaft. Selection of materials. Knowledge of the materials is a significant factor that is considered in designing of a machine. Appropriate materials for a specific purpose will achieve the goals and desired outputs of the machine. Criteria. First, the mechanical properties of the materials, such as their strength or allowable stress. Second, the cost of the materials. Third, the availability of materials in the market. In Table 3.1, it shows the part of the machine, material to be used, and the quantity needed to fabricate the machine. Testing. First, the researchers will prepare an empty SLS test bottle. Second, the researchers will prepare a glass speaker cup as a measuring tool for a crushed glasses. The researchers will measure the initial volume through a box. Then the initial number of SLS glass bottles to be tested depends on how many bottles would occupy the provided box. Third, then the researchers will turn on the machine and put the SLS glass bottles one by one in the hopper. Fourth, after all the initial volume of SLS glass bottles are crushed, it will be collected for another process of measuring their volume by pouring the crushed glass into the glass beaker cup. Lastly, the researchers aim to conduct the experiment 3 times, and for every test, the data will be recorded and analyzed for comparison and interpretation. In accordance with the third objective, which is to test the functionality of the machine in crushing glass bottles and its performance in the aspects of crushing efficiency, volume reduction, machine productivity, and quality of pulverized glass, the researchers utilized equation 3.9, 3.11, 3.12, and table 3.5 in data recording. First, the crushing efficiency. It is defined as the ratio between output of the material and input of the material, and is given in the equation 3.9. Losses are calculated using equation 3.10, wherein losses is equal to m sub b minus m sub a all over m sub b, where m sub b is the mass before crushing and m sub a is the mass after crushing. Next is the volume reduction. Volume reduction is a system or process for physically or chemically reducing the volume of solid waste. Equation 11 gives the formula Pc is equals to V sub F minus V sub I all over V sub I times 100%, where Pc is the percent change in volume, Vf is the final volume of crushed glass, Vi is the initial volume of glass bottles. Third is the machine's productivity, given in the equation 3.12, wherein Pm is equals to W over T, where Pm is the machine's productivity in kilogram per hour, W is the mass of the sample, and T is the milling time. And for the quality of crushed glass, the quality and type of the crushed glass is to be determined using table 3.5. Types of glasses are listed in this table as well as its corresponding sizes. Thank you. Good day, ma'am, sir. We are here to Research panelists, you can now ask questions for the researchers. Again, panelists, you can now ask questions for our researchers.
Hello. Good morning. Unsa may order sa panelist kinsay permiro o kinsay mosunod? Um, so the order of the thesis panelists who will ask the researchers will be Engineer Juanito M. Orihines. Next, we have Engineer Julio C. Castro. Next, Engineer Limuel A. Epe. Engineer Manuel D. Ramaniga. Okay, good morning researchers. Good morning, sir. Okay, based on your presentation, this is a modified version of an existing machine. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Unsa may target ninyo i-modify sa existing? Sir, sa amo ang kanang problem, sir, ang modified ang kanang existing, sir, kay bulky kayo siya, sir. Dako siya niya pagkaman daghang mga kulang, sir, like kaning hopper gakuang siya og hopper kay sa among na-observe dito sa mga machines din nila, laos na gid sa ubos ang mga kanang finished product. Oh, laos na kanang kuan, sir, kanang mga gawa sa kanang mga crush nila. So agamo ato kay mag-design mi og kuan nga mas gamay sa amo ang sa objectives, mas gamay siya, mas cost efficient og kanang mas dali ang pagkuha sa iyang output, sir. And sa sapod, sir, kay kanang ang problem gusto na mo i-modify kay ang size sa machine kay for example katong mahitabo diha sa Tagbilaran, as you said, nag-visit mi sa kanang dump site. Na sila existing nga machine dito, but they can't operate because needed siya og lugar nga occupy, like dako gyud niya, needed siya og cover nga lugar. So karon kay naguba man ang place nga ibutan man sa machine, wala sila nag-operate, na halt ilang operation, so wala sila pag-crash of glass nya. Di sad sila basta-basta maka-transfer tungod kay dako kayo ang machine. So mo na karon ang among goal sa ning machine is nang gamay siya, then na siya ka ng chamber sa crushing chamber, di sa collection chamber, and mas cheaper siya than the existing machine. Okay, so one of the main issue of existing machine is katong portability. Yes, sir. Okay, can you consider the previous study conducted by again mga BSME students, previous BME students, kay I think nakakuha na nanay na gama nga crushing machine for glass para ma-integrate ninyo ang siguro ato mga recommendations nila unsay angay i-improve. So ang comment nako dire sa inyong study, isa is sa title and the way nga gi-present ninyo ang objectives. So i-check lang nato og pareha ba mi og mga comments pud ha na obserbaran sa uban nga mga panel members. So isa is ang title. Ang gibutang ninyo ani is modified hammer mill for crushing waste for a particular type of battle glass kaning SLS. Pwede siguro na to ma-change ni siya ning title ani apil ng objectives. So ang gibutang man gyud ninyo dire is to modify a hammer mill crusher. So gatong sako lang puning pagsabot. Once maingon mo nga or gingani ninyo pagka-present, posible nga na existing and kana nga existing inyo nang gi-retrofit or gi-outro niya ba? Gi-outro lang ninyo. So meaning kanang existing inyong gigam-an og pagi nga mausab na, while ang atong purpose ani is magama tag lain nga version, which is improved version of kanang existing.
nasabtan na ba kanang mura og nakay butang imo rang gikure-kure imong gipangputol gidungagan gimodify nimo niya same nga machine imo lang gitesting og pag modify nimo ato na improve ba sila ang atong buhaton anis mag-create ta og bag-o nga machine which is kuana improvement of katong existing nga machine. So nakuha ba ninyo ang akong pasabot? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So ang buhaton lang siguro ninyo ani pwede ra ninyo add or merge ning objective 1 and objective 2 ninyo which is to design and develop kani siya nga type of machine considering tong unsa may mga features niya which is the improvement nga feature sa katong existing. So pwede ra mabuhat ni sa ako lang kuan ha magbuhat lang punta sa comments sa uban nga mga panel members gamon lang ninyo ning specific kaning objectives ninyo nga to design, fabricate and test sa hammer mill crusher then state ninyo tong unsa may kanang features niya nga nakapa-improve version na sa katong inyong gibasihan nga machine. Then second is kato ng test sa functionality gipang-mention na ninyo. Then sa nakita na sa inyong review of related literature which is very important part yun siya sa study mura og nakuwangan lang ko sa inyong review of related literature. So kinahanglan siguro ninyo nga daghanan ang inyong review of related literature para kana gyud ang inyong magama is makakuha na gyud nga improversion na gyud siya ma-consider nato tong unsa may methodology nga gibuhat sa uban nga mga study related sa inyo ha naba mo ikwan nakita nga mga paper or mga research paper or project study nga pareha sa inyong gigama Naabot, sir. Mga gi-include ninyo dire ang literature unsay mga materials kanang standard materials nga gamiton. Sa ilang, sir, kay wala man po yung mga kuhan sa ilang mga study kay ga design and fabricate po sila pero agila kay wala na sila sa mga materials gilagon na ila sa mga testing kasagaran ang ila po. So gi-include ninyo unsa may pagi sa testing nga makakuha gyud tag sakto nga mga result like gyunsa nato pag-test ang machine or gyunsa nato pag-design ang machine para makakuha ta og optimum design sa iyang motor size. Yes, sir, na yung mga formula sa kanang kuhan atong mga thesis, sir, sa kaning kuhan sa theoretical Isa ka example ayo kayong pag namong gitawag nato og analytic na gitawag nato mga actual nga experimentation. For example kanang sa actual unsa may problema nga na-encounter nila during testing. Importante kayo na kay dili man na makuha og analytical. Then ikaduha pod unsa may mga efficiency sa mga motor para kanang sa different types of motor kay para kahibaw mo unsa nga mga motor sizes inyong gamiton then unsa siya ka efficient kay basin ba inig-design ninyo imbis ang sakto ra nga motor nga gamiton is 1/2 horsepower pero ang inyo ha is gigamitan ninyo og 2 horsepower para safe pero sa og atong analyson dili na siya maayo tungod kay mo reduce ang efficiency sa ato ang machine ana kung dako ra kayo ang power sa atong motor. Then diri pod sa review sa inyong methodology since namoy gamon nga improvement or yes improve ninyo ang existing kindly set design criteria sa inyong as one of your kato bitong unsa man tong gamon ninyo nga improvement sa existing machine as one of your design criteria mo to inyong input ninyo sa inyong design para make sure gyud nga ang resulta ninyo is consider to ninyo tong mga suggestions or recommendations sa previous study as well as katong nakita ninyo sa city.
Okay, sir. Okay, I think that is all my part. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Next to ask question is Engineer Jessie Lacasa. Okay, good morning everyone. Can you hear me? Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Researchers, can you hear me? Madungog ra ba? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Same comment with Sir Rines about sa term nga modified. So atong iklaro ni siya nga which specific parts or function of the existing machine ang kinahanglan ninyo nga i-modify. Dapat klaro na siya, no? So the term man ninyo nga gibutangan man yung term nga modified, so dapat patay apil na to sa atong target, no, nga makuan. Okay, so much for that. So arit at mag-focus sa inyong statement of the problem. Okay, kani. So in your statement of the problem, kani murag kuan man ni diri gi naka-state kung giunsa ninyo pag come up ani nga kuano study, no, nga unsay mga problema sa nga nakita ninyo nganong kinahanglan man ninyo ni study nga kuan kani nga title gyud ninyo. So sa gibutang ninyo dire so the researchers found an existing glass crushing machine at a dam site in Barangay Dampas. Inyong gi-state, so the researchers found out that the machine needs 3 people to operate. So una, no, so i-take note na siya. Then ikaduha, heavy to transport, so the portability, no, sa inyong machine, and also the lacks a collision chamber and is expensive. So gibutang man ninyo sa inyong statement of the problem, so atong i-expect na siya nga it should reflect on the objectives. Nga naman, mao man ay atong nakita nga problema sa existing, no, sa term ninyo daan nga modified unya nahibaw-an ninyo, hibaw na mo daan nga mo na problema sa previous nga machine or sa existing. So tan-aw na to, kaya ang objective na to ma'am na atong target, no, nga kuan. So ato na siyang i-reflect unta adto, no, mabutang na siya sa objective nga dapat mahibaw-an na to nga atong machine is heavy to transport ba. So unsaon na to pag-prove nga atong machine is kuan, nga na ba kay gibutang man na to sa kuan god sa atong statement of the problem. So kinahanglan napod na siya sa objective na to kana mangyana. Although kuan lang siya kani i-term po ninyo nga expensive, so unsaon na to siya pag-prove nga ang inyong machine, di ba problema ninyo kay expensive, unsaon na to siya pag-prove nga ang inyong machine nga kuan karon is kanang cheap lang siya, no, or economical. So ibutang na ninyo there is a objective kay para maatong mo na ito ang guide nga mo na itong target, no, nga ato ang design nga machine is cheap siya compared to the existing, no. So natay pag-present na, no. Then also sa the way of operating the existing machine. So the machine needs 3 people. Yeah. Ato na siyang tanawon diha nga dapat makuha na to sa ma-reflect na nato sa objective. Nato. So sa design pa lang daan, no. So sakto tong kuan nga kaning 1 and 2 emerged na ni siya kay same idea ra man gihapon, no, to modify a hammer mill crusher. Then second is to develop and fabricate a hammer mill crusher. So parihar gyapon, no? Parihar. Yeah. I-equal lang siya, i-merge lang. Okay, sir. Pero kaning ikaduha is kuano, cost effective. Yes, sir. Cost effective. So pwede ra siguro ikuan ninyo, ilahi ninyo ang usaon man nato pagkuan. Unsa may kanang pamaagi ninyo para ma-present ninyo nga ang inyong kuan karon para ma-prove it ang ninyo nga unsa may naan niyo nga test nga buhaton. Kuan, sir. Lang siguro sa Regarding sa
kana fabricate na sir. Mm. Sa pag-fabricate. Question sir. Question sir. Pardon, sir. Aha. Pardon sa question. I mean kuan kanang how will you prove na kuan? Pero kani nga mga problem di po no kay dali ra na to makuan based sa inyo. Pero kaning heavy to transport lisod man gud siya unsaon man to pagingon nga kuan siya kanang dili siya heavy to transport sa size lang siguro. Yes, Yes, sir. sir, sa sizing, sir. Na siguro mo na siguro mo target nga size nga na. Yes, sir. Yes, sir. Okay, kasagaran ug say nakabutang sa statement of the problem is mo reflect man gud na sa objective nga mo atong ma-attain ba nga na-meet na to or naansira na to ang nasa mga problem na to nga kuan. L by dt. No? Yes, sir. Okay, Yes, sir. sir. Okay, sir. So, how about the kuan? How about the tawag aning target size sa inyong pulverized na mo may target size ana nga ma-attain kay ori og dagko lang siya na ba mo giset ana nga size? Kuan sir kanang Sa among kuan sir kay nami mild crushing sir kay og hammer mill kay na may designated na size og unsa ra Kasi kaya niya ma-crush. ma- Yes, sir. Na may So, namo gibutang ba niya sa 2.2 sir sa kuan sir sa chapter 2 sa related literature sir page 18. yes, Medium sir. crushing ang size sa pulverized material kay 10 mm or less. mas mayog ato na sing gibot i-reflect pud na sa kuano. Sa gibutang lang to sa scope ug siguro unsa kaya niya nga kuan. Okay, sir. Butang sa scope. O ang target size ninyo nga kuan. Okay, sir. Or mga buta sa uban nga panelist ug sa ilang comment about ana. Yes, sir. Then also sa kuan kaning sa scope and limitation so pwede na siguro ninyo ni i-remove sa scope kay wala naman nilabot kaning the researchers so to listen the piling up of the problem. So i-rewrite ninyo yung scope ninyo. Pwede gani og i-kuan siya. Murag i-enumerate dito ninyo by number. Sige, Mga bullet scope na point, sir. i-kuan. Bullet bala oh. So this is so to listen up the filing. I-remove na siya kay kuan naman eh. Usama ni sa itong kuan. So dili man ni matawag na to og scope. Okay. So for the other comments so karon ba man ni na kuan po no? Tanawon pa hin ako ning inyong design pod. Para dili ta malangan ako lang comment na lang diri sa inyong papel. Okay, Yes, sir. sir. Thank you, sir. Okay? Okay, sir. Thank you, sir. Sige. Sige. Thank you, sir. Next to ask a question is Engineer Limuel A. Epping. Hello, researchers. Good morning. Good morning, sir. Hello. Good morning, sir. Okay. Good morning. Okay. So my first comment is about your objectives. So I think the first two objectives can be combined. So just like what Engineer Orines now said, na mausal na sila. So I suggest you answer na to design, no? You forgot to write the word design. Diba mo na sa nga engineering ta, mag-design din ta, provide computations. Hello, maklaro pa ba ko? Yes, sir. Ko. So mo to anyway, ako nag-iswat sa inyong naman mo wonder no? List of suggestions and corrections. So I suggest the first objective should be to design and fabricate a modified blah blah blah, no?
Okay. Yes, sir. Then another is your competitions. Since we mentioned designing, so we provide competitions. Do you have competitions? Yes, sir. Initial competitions? Competition, wala ba competition? Ang mga governing equations, sir. Wala eh. Governing equations, not competitions. Oh, yes, sir. So since you already have machine design 1, di ba? Am I right? Yes, sir. Okay, so we will apply that, your learnings, no? What you have learned in machine design 1. So muna isa sa itong mga, they call that, the outcomes of machine design. We'll apply our knowledge in engineering principles or mathematics, sciences, or engineering principles. So, to solve mga problems in mechanical engineering. So, for example, so atong focus lang, since karon kay machine design 1 pa no, we'll focus sa mga machine design topics sad. So, as what I've seen in your governing equations, na diri ang iyong mga motor, length of belts. So, okay na, pero kuwang pa ni siya. We'll also include katong design sa shop, di ba? Okay, sir. Dito ninyo na Sir. design sa mga principles, no, design sa shop, the key. Una to i-tackle is the final period. Okay, sir. Machine design 1. So, ako na i-require niyo for this proposal, at least you will provide the computations on the frame. When you say frame, that includes the column, Yes, sir. the beam, no? But the skeleton of the machine, no? Muna nag-carry sa load, no? Sa mga moving parts. Another is katong matakol na to, is final period, no? Katong shaft, key, the bolts. So I think mauna ako nakita, no, nga apply ang machine design 1, no? Yes, sir. Yes, sir. Questions sa machine design 1. Then kaning belts and bearing, so dili na to sa ni-required. But if I'm not saying nga dili paano nga i-limit na to nga tatlong bolts, shaft, key, frame. Mas maayo kung ma-apply ninyo ning belts, bearing, itong motor, sa selection of motor. Sa selection of motor, mag-answer mo katalog, no? I suggest mo goal mo sa mga tindahan nga nagkuhan ng mga nagbalikan mga motor, kasi nasa yung mga katalog dito, no? Sa pag-select na to sa motor, no? Electric motor. So mao to sa competitions, at least karon nga proposal, you will provide the competition sa frame, shaft, key, bolts, which are machine design 1 topics. Yeah, kanang belts and bearing, yeah, motor power code. So ato na ako i-require, pero mas mayo na no? Sa next semester, if once approved na ni, so i-require namin na mag-provide ng competition sa belts and bearing. Yes, sir. And lastly, okay, to add knowledge, no? By the way, magpunta sa ko, have you visited the materials recovery facility of the city, Tagbilaran City government? Yes, sir. MRF of Wala. MRF, material recovery, so to? MRF, no? So to ba to? MRF, material recovery facility. Kumi ka po, ano na, sir? Okay, Kapag-realize. Ako ka ng dump site, sir? Yes, ang dam site sa una niya. Yes, sir. Dump Yes, sir. site, Sir. Sa dampa, sir. Naka-visit niyo. yes, I heard nga there are new equipments purchased by the city government. Yes, sir. Yes, sir.
So I suggest you visit that site, their material recovery facility. Especially itong mas maayo makita mo sa operate sa kaning glass crusher. So magama sila muli ito na signed by your advisor, also to our chairman, the dean, noted by the dean, or recommending approval, then pa-approve dito sa city mayor. Okay? Okay, sir. Nakuha ba ninyo? Sir. But anyway, nasuwat ng punaw dire sa naman tayo ipabay ni Ma'am Orines nga list, suggestions and corrections. So I think that's all. Thank you, sir. Thank you, Mr. Chairs. Thank you for your Yes, sir. comments, sir. Thank you, sir. Lastly, we have Engineer Manuel D. Ramonida to ask questions for the research list. Okay, good morning, everyone. Good morning, researchers. Good morning, sir. So, kung pangutanan muna, nanong maumahining ko anong maumaning nga ma-idea ninyo nga kini ang inyong i-research or inyong study. Kung sa may ninyo inspired. Kuan, sir. First, sir, sa ato ang kanang sa tagbilaran pa mismo na kanang kuan mga problem regarding glass disposal. Second pod sa barangay sa Inabanga, sir, naay kanang buy and sell, sir, ba kanang mga kanang kuan kanang mga scrap metals ana labot man nagpamalit ng mga bottle, sir, no. So nay mga uban nga mga buak or na jud uban nga di mabaligya pero mo mag-abot gyapon dito kay hintay ako saka kanang kuan mamaligya akong ibaligya to nya pag man nga pwede man din madawat dong wa man nilabot nga na something ana, sir, ba. So agta to mga glass adto mapundok gyapon siya nga ato mga di mabaligya. So in order to kuan po dato, sir, to address to nga mga problem mo to nga ning kuan mi og modified design kay na naman to existing machine nga mo kuan na to nga problem. So aga mo lang gi-modify na mo tong kuan tong machine. So, nanay existing, no? So, ang i-modified sa machine ninyo, kuan na siya ang size ra mismo or ang apa mo himuon sa main parts mismo nga inyong i-modified. Kuan, sir, magbutang may collection chamber, sir, kay ang sa mga existing na machine, sir, kay ang output sa crush glass, sir, kay lahos naman sa sawg. So bali tapokon ra gyapon siya og palahon. Muna among butang nga collection chamber kay na mas slide ra siya sa machine kay para dili na hassle ang pag-collect nga, dali ra siya ibutang og sudanan ug ibalhin, sir. Pero kung collection chamber ang idugang ninyo, dili kayo dako ang kuan, ang gi-modify ninyo murag naala mo gidugang gamay nga kuan. Kung tan-awon lang kaninyo ang studihan na lang kaninyo ang main parts or ang parts mismo kung naaba mo i-modify para ma-improve ang efficiency mismo sa crushing ibutang ninyo o sa machine whole efficiency sa machine mismo or ano man studihan ninyo ang main parts especially ang mga spacing or unsa inyo hang makuan dito makita nga pwede pa nato ma-improve parang mas dako ang ma-modify ninyo madili lang kay naala mo gidugang gamay nga i-improve ra ninyo kay gibutangan ninyo og nay mo sahod adto so dili kayo dako man ang kuan modify kung ingana pud atong gihimo. Sir, sa existing machine diri sa existing machine diri sa atong Tagbilaran City sa among papangutanan ni Sir Taladua nga ang iyang blade nga gamit dito kay kuan, sir, kay mura siya rotary blade gyapon siya rotary blade man siya pero kanang bayro nila, sir, ang ila di hammer mill ang ilang sud nga pang crush nila sa out sa glass, sir. Unsa may kuan ang ilang machine kanang nakaibaw na mo sa kuan na niya sa iyang standard nga design or na nastudihan na jud ninyo ang machine mismo katong inyong basihan kung gitan-aw ninyo
Gi O nakita na ba ninyo nga nag-operate siya? wala pa sa pag-operate sir pero sa anang initial nga kanang putman niya og sa mga gi kon po ni Sir Taladua sir may mga among imong basis po sir. Di katong pagdo na mato sir kay di ba jud po siya operational sir kay di man po sila mo kay dili man daw to ipa-operate o dili matarong tong lugar na yang ipwestuhan. So, ang inyong kumpiran sa inyong study, or in terms di pag-ikuan man mo, ibutang man yung diri sa objectives nga i-improve ninyo or performance test ninyo ang based on crushing efficiency. Yes sir. And kung saan man ninyo pagkuan, pag tingon nga ni-improve siya, naamo, saan man ninyo? Kuan sir kay naman pud sila gihatag na may gingon si Sir Taladua nga na siya data so amo kay gipagamay man namo ang among kuan so amo pong scaling sa ilaha nga output sir agamo. Can perform. Yes sir. Maka-perform og same So, level. naanay, kuan naanay, formula kung saan pag testing, nasuwat ba tininyo ani? Kung saan siya pagbuha nga crushing efficiency. Yes, sir. Sir nasa. Kuan sir productivity sir. Machine productivity. So, productivity. So, unsa may ikot pasapot sa productivity? Saya production Ang rate niya? mass per time sir, mass per minute. Kuan. Machine's productivity is equals to weight of the mass of the sample over milling time. So inana gyapon sir kay naman po sila gihatag sila sir duha na mo nga data nga mao ni ang kuan per minute nga na sir. Kailangan ma-crush na plus per minute. Nga na sir. Pero kuan so nang inyo ha, kanang mas lupig yung parte og rate kay gamay man ang Mas gamay man siya sir pero agamong gigol niya sir kay gamay siya pero og imong i-ratio ag iyang sayang na trabaho among ikuan nga mo same siya ang kanang kuan same with murag same ang ratio sir ba. Unsa man ninyo pag ratio? Unsa may basihan ninyo? Nga makaingon mo nga mas labaw ang inyo ha. Base unsa may standard nga i-ratio ninyo? Asa mo magbase? Sir? Unsa man ninyo pag ratio ang kuan niya base sa asa man sa input nga energy or sa tao? Unsa man ninyo nga makaingon mo nga kana siya nga rate i-ratio ninyo in terms of unsa man siya in terms of energy input or kanang consumption sa energy? Unsa man siya? Iyang production sir. Malabaw man yun ang production sa kuan kay dako man to siya. Production rate. Asa man mo ratio? Saan man ninyo pag kuan ba nga makaingon mo nga asa man mo mabase nga standard niya sa ratio ninyo? Dili jud necessary na pareha ra output ato dili mas daw ug siya. Pareha ra talaga output na sa crush glass. Pero amo sir kuan sir kanang ang crush glass yun niya mismo sir. Munang ang quality sa crush glass sir na output. Okay, nalay po kayo kanang agad itong concern day ko na itong ilang machine is kanang Magre-grind. need pa i-grind niya. Ang nakalisod ato ilaha o if mag-grind kung sila wala collection chamber man Magbalik-balik. magpalap ang dugay ang process ba i-grind pa nila ang magkonsum of time o energy ay ingon nila sir sa katong operator kay nakastorya ang problema mismo sa operator kay i-grind na ko na nila kay di ko na kuan. So kining kuan sa production rate o sa machine productivity utangan ninyo og standard kung asa mo kuan kay gamay natural gamay man ang production ninyo ibutang ninyo na dito o unsa pag compare ninyo ba nga taas ang inyong production rate gihapon in terms of unsa ninyo pagpagamay siya mo na ibutang ninyo kuan ninyo og kuan parang klaro ang data ninyo ma-present nga ma-prove yun nga ang inyong machine si gamay siya ako gyapon siya og kuan kanang tawag og efficiency niya kay ang efficiency dili mo na magbase og kuan
Pakadakon. Pero pwede man na ninyo ma-probe kung ato mo ninyo sa machine efficiency mismo pilay unsa may gigamit ato electric ang kuan nila. Electric, sir. Sa dili sir sa ila sir diesel. Ay, sir. sa ato, sa Dampas kay diesel. Dako nga engine diesel. So ang inyo ha, Electric. sir. Among yung nga gamitan sir. so unsa ninyo na pag-compare or unsa yung kuanan ana? Mo na nasa mo na kuanan ninyo gamaan ninyo og kuan parameters kung saan ninyo pag kuan ana ang kuan. Okay sir. You know. Din ang ako lang kung ano ang kadtong kuan na mao to yung specific nga kadtong designing ninyo sa hammer mill kung pwede nga makita ninyo i-improve ninyo ang main parts mismo kung naamoy makita bitaw nga pwede pa man nato ni makuan ma-improve base sa inyong observation pero dili lang minor nga kuan ang modify niyo ang improvement pas kuan labi ang efficiency kay kung makita ninyo nga kana mo nakapa kuan niya nakapa gamay sa efficient o dili nakapa efficient sa machine kadto lang i-improve ninyo kay arong dako ang kuan ba dako yun ang ma-improve ninyo tanawon ninyo ang operation mismo aron maka-redesign mo sa main parts o sa spacing ba mo or napa mo madugang nito sa parts na maka-improve sa operation. Ano lang no? Okay sir. Okay, thank you. That's all we will consider. Thank you sir. Thank you, panelists and researchers. Let's proceed to the next research group to present design and fabrication of mini cultivator and tiller machine for crop plantation in Bohol. Good day, panelists. I'm Elaine Aubrey Tuboranes with my co-researchers, Jusil Hibaya, Jaime Lanaria, and Sila Joyce Simborio, under the advisory of Engineer Jessa Eraldine Orihines. Today, we'll be discussing our study entitled Design and Fabrication of Mini Cultivator and Tiller Machine for Crop Plantation in Bohol. To express our views in a clearer manner, we created this visual presentation that will help you understand what our study is all about. Agriculture is known to be the backbone of the country's economy, in which it plays an important role for the country's economic growth and development. Also, agriculture employs a huge percentage of the population in addition to supplying food and raw materials. Bohol lies in the central Visayas region of the Philippines, is known to be an agricultural province wherein most of the province's employment profile is agriculture-led. In the province, agriculture is given about 273,950 hectares, or roughly 66% of the overall area of Bohol. In Bohol, a lot of farmers are still using conventional tools like hoe, spade, hand fork, and etc., rather than agricultural machinery in land preparation due to some factors that influence them. Utilization of conventional tools generate problems for farmers such as it requires a lot of hand and body pressure to achieve depth and alignment of land in use. It requires a lot of strength and stamina to endure working in broad daylight, and also it is time-consuming. Aside from that, farmers are in doubt to choose agricultural machinery rather than conventional tools because of the availability, capability, and expensive cost of the equipment. The objectives of the study. The main objective of this study is to design and fabricate a manually handled mini cultivator and tiller machine that will be useful in the agricultural field for tilling and cultivation of land. Furthermore, this study provides a reason why farmers or people in the agricultural field should opt to use mini cultivator and tiller machine than those traditional tools. The construction of the machine proposed in this study aims to first, to design and fabricate a low-cost mini cultivator and tiller machine based on the need of the farmers. Second, to evaluate the performance of the machine in terms of time consumption, fuel consumption, field efficiency, cost, and safety.
The researchers will follow this flowchart for the completion of this research. The researchers will design the machine using CAD. After designing, the researchers will proceed to the selection of materials. Then after selecting the materials to be used, the researchers will fabricate the machine. After the fabrication and assessment of the machine, the researchers will conduct tests to gather the data about the performance of the machine, especially its time and fuel consumption, field efficiency, and its safety during the operation. Then, if any problems are encountered during the testing, the researchers will identify the error and fix it, and if none is identified, they will proceed on recording the data and finally analyzing the result. This is the conceptual design of the mini cultivator and tiller machine and its components. First, the four-stroke gasoline engine. It is an internal combustion engine that functions as the main power source of the machine. Second, the frame of the machine. The frame serves as the backbone of the machine that forms the housing of all the components, and it has to be rigid to withstand all the forces generated of all the components during operation. Then it will be constructed using angle bar, round bar, and flat bar, and then welded together. Then next is the front wheel / cultivator. This part of the machine serves as the front wheel of the machine and at the same time functions as cultivator during operation. The next is the pulley and the V-belt. The belt and pulley drive is a type of frictional drives that is used for transmitting powers from one shaft to another by means of belt connected to the pulley, which rotates at the same speed or at the different speed. So for this machine, the belt and pulley is the transmitter of the power from the engine to the shaft of the machine so that the machine will function. And lastly, the ridge plow. The ridge plow is used to split the field into ridges and furrows and for earthing up crops and weeds. Also, it is used to make broad bed for the fertilizer, which is the chicken manure, to be placed for the preparation of land before planting. That's all. Thank you. The panelists may now ask questions to the researcher. First to ask question is Engineer Juanito M. Orihines Jr. Okay, good morning, researchers. Good morning, sir. Good morning, sir. Okay. So, is there any existing machine kanang inyong designon nga machine? This is bisag na ba existing nga available sa tong locality or locally? Based sa kanang availability sa machine, sir, kanang sa market na siya yung mga available na machine na mga mini cultivator, but ang iyang kanang design is lahi gamay sa mua kay mostly ang iya kay naka-focus ra siya for cultivator ra. Ang mua nay nakadagdag na kanang siyang tiller kanang sa luyo kanang iyang ridge flow mura og daro bitaw. Something nana. I-check ko nun ninyo if naa ba na siya unsay itarong ninyo check if na ba existing locally and unsa po yung mga existing study or mga study nga nagama nagingani particularly sa agricultural engineering nga mga topics kay para ang atong magama nga machine is kuana improve version na sa mga existing. Then i-check ninyo if unsa may angay improve or unsa may angay i-consider kay kung tanawon nato sa inyong methodology inyo ra man gi-present ang kuano ang process unsay angay i-design pero dapat unta once mag-design ka mag-set ka daan og design criteria. So this is true to all groups sa dili ra sa inyo ha. Dapat na mo i-set daan nga design criteria para i-check na to og
kanang design criteria nga inyong giingon kanang part na ang safety, no? Na satisfy ba ninyo at the end sa pagkuha na ninyo, paggama na ninyo sa or na mo'y output na satisfy ba ng gipang mention nga design criteria? So unsa may size, unsa may unsa man unsa may iyang kuan kanang rate niya sa unsa may rate sa iyang unsay tawag pag cultivate. So mao na i-include ninyo sa inyong design criteria para mo po na i-check ninyo na satisfy ba during testing. So akong gingon na kindly refer sa mga related literature if nanabay ngani nga existing para ang atong magama gyud is improved version na, meaning nana mo reference daan ba di sa akong tan-aw dili na mo maghago if sakto ang inyong review of related literature kay nana mo ibasihan sa design as well as sa process. So ang inyong buhaton na lang is kadto na lang improvement gamay i-integrate ninyo sa inyong study. Then there is sa inyong objectives. Okay. Low cost. Unsaon ninyo pag-determine nga unsaon ninyo pag-answer ng low cost kay dapat manggod once mobutang ta sa objectives, nag-set ang mga objectives, dapat mansiran ni nato sa results and discussion. Unsaon man nato pag-prove ang atohang output is low cost. So based sa amuang kuan sir, maong among siyang gikuan nga low cost kay ang among machine, ang among gamiton ng mga material is kanang locally purchased ra kanang nana sa market raw itaw like kanang sa mga metals na available, then sa machine sad kanang available ra sad na nga machine kanang na sa market mo nang ang among mo nang na-consider mo siya nga low cost kay mostly nga among na kita nga mga cultivator nga baligya sa kanang market na karon is made kanang overseas mostly. Then usa po sa kanang among design nga nakuan usa ka among na tabla among reference ani is katong usa ka research study pero dili siya diri sa Pilipinas. Mo tay usa pod ka among guide para sa ani nga design nga among gi-compare sa atong sa ilaha kanang mas less di siya presyo compare kay among ang sa materials nga among gamiton is kanang nara sa local nga ma-purchase ra nga sa brato-brato na mid price. So, ingani ang inyong kaning mo yung tag-design and fabrication matubag man ni nato by just presenting your katong output yun katong gigama ninyo nga machine. Pero kinahanglan ninyo i-describe siya ng butangan of specification, detailed specification. Pero in terms of low cost, kinahanglan siguro dili lang mo moingon nga low cost na siya tungod kay ang atong gipamalit nga mga materials local gipalit nato locally kay once manggod ato ni siyang i-mass produce, take note ha, kung ato ni i-mass produce siya, kinahanglan nga include nimo tong mga materials, presyo sa materials, presyo sa labor, as well as katong presyo sa kanang ginansya. Mobaligya gani ka na gyud ay ginansya nanay plus kung imo na siyang ipadil og mga dealers locally na po na siya ipatong. So include na ninyo sa inyong calculation. Then i-check ninyo kung mayroon tag low cost, tanawan ng pila may presyo sa existing machine. Mayroon ang existing machine is tag 3,000 per horsepower. Nga ingana nga machine, kanang cultivator machine. Para na mo'y basihanan ba nga maka-claim mo nga kana inyong gigama low cost. Dili enough nga mo ingon na mo low cost kundi dili i-present na ninyo nganong low cost siya inyohang providan og kanang proof. Then diri pod sa evaluation of performance mingon og time consumption, kindly detail na unsa may time consumption, unsa may emission ninyo ana, kindly i-specify palayo or i-detail ninyo para makakuha tag unsa may clear grasp ang mga panel ug unsa may angay ninyong misuron day
time consumption. Unsa man nga time consumption? Time consumption sa pag-start, time consumption sa pag-cultivate. So itarong ninyo og specify as well as kaning fuel consumption unsa may meaning anang field efficiency and katong cost. So gimension man niyo ang cost no. Unsaon pag compare nato ang cost nga makaingon tag low cost siya kay mao man yung target. Then sa safety kuan ba ninyo matubag ba ninyo ang safety na ba mo ika-present nga data sa safety? I think kanang safety pwede na ninyo i-integrate sa specific objective number 1 tungod kay every time maggama tag machine dapat part na siya sa design ng safety or dapat safe ang atong machine, equipped siya with pulley guards unsa pa ba na diha nga safety feature sa machine. So para matubag na ninyo ng safety, dapat ibutang na ninyo o include ninyo sa objective number 1, then i-describe ninyo unsay mga parts niya nga nakaingon nga safe ang inyong machine. Kaya sa akong tanaw kanang safety is more on kuan maguna siya. Di ba subjective kayo na subjective ra siya depende sa perception sa mo gamit. Pero kung mabase mo sa unsay mga standard safety equipment or safety feature sa ingana nga machine, pwede na ninyo integrate sa design ninyo, which is part of objective number 1. So, matubag na siya subject. Then sa review of related literature, kinahanglan ninyo punan ni siya kay kinahanglan mo puno siguro unsa may mga existing design. Then i-compare niyo gyunsa ang ilang mga design para pwede mo tan-aw og kani siya best ni siya nga design kaning sa study 1 ya, kaning sa design study 2 pod nindot po ni siya pwede niyo integrate. Mas kayo ang inyong trabaho ana kay nakakita na mo og mga kuan ba, mga working na daan nga design. Hasta po dun saan pag-test sa fuel consumption, kinahanglan na may mga review of related literature para kanang kuan ba, murag scientific ang inyong approach. Establish na iyang methodology. So, kato sa methodology pod kindly include the design criteria para mao na ibasihan inig design ninyo kay ug wala tay design criteria pasabot na nga bisag unsa lang nga size, bisag unsa lang nga power ang atong gamon, as long as nakagama ta okay na. Pero kung natay design criteria mo na guide nato unsa may atong designon. Okay ra ba? Okay, sir. Yes, sir. I think that's all. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Next to ask question is Engineer Jesse Lacasa. Okay, good morning, researchers. Good morning, Good morning, sir. sir. Okay, as I have read your manuscript, no? Pero mapun ako nakuan. So, can you kuan? Paki-kuan na lang, paki-state na lang or gusto ko na mahibaw-an og giunsa ninyo pag-come up ani nga problem, specific problem. Based na sa nakita na mo, sir, kay mostly sa mga farmers man good kay nagamit lang og mga conventional tools bitaw sa mga bolo or mga who sa pag-farm. And also grabe sad ang mga human efforts nga need exert nila sa pag-farming. Compare kung magamit siya og machine, mas malesen ilahang efforts og sa time sa dili kayo siya mukaon og taas-taas na time sa pag-farm compare kung magmano-mano. So mo nang nakahuna Mr. na maggama mi ani na machine para dili kayo bugat para sa mga farmers. Okay, do you have any respondents for this type of research? Na may target nga respondents or kuan lang? I mean, mo na akong gusto mahibawan bitaw or based lang ba sa inyong experience or na may target nga murag gipangutanan ninyo nga ingana na siya unsa may mga problema ni sa farming ingana. Nag-interview mi sa
nidong mi sa luway sir nag-interview mi sa katong owner o katong mga workers niya dito sa Asturias farm. Nya Okay. mao to'y nakita na mo. Mm-hmm. So nakita niyo ang kuan. Pwede siguro ginyuhan ang i-state diri no sa background of the study no kay once mahisgot mo tag background of the study murag ang giunsa na ko murag ang kuan siya mura og ang inarate na to og giunsa na to pag come up aning problem no ang background niya ba nganong naka-come up ta sa aning certain nga problem so pwede siguro na to i-appeal na to siya pag state so kani kay general ra man god napod tay specific gamay ba no o giunsa na to pag kuan. Okay sir. Kuan na to. Yes sir. Okay. Isulti ninyo para masabdan to yan ni day mo ding nakauna ang mga researchers nga magkuan na ni kay tungod ani no may mga respondents nga ilang yan no so yun na so sa statement of the so well, I mean sa kuan pod crop ninyo I mean sa mga crops ninyong kuan wala mo specific na crops na inyong type sa mga kuan plants na inyong Sa pag-interview na mo sir kay nag-work sila sa mga kuan man to sir sa mga lahi-lahi man silang mga crops dito good sir na ay mga petchay, mga kalabasa ana bitaw. So is it kuan magamit ba siya sa tanan sa nga mga crops tanan pwede ba siya gamiton nga kuan ninyo wala ba siya so mas mayo tingali watong i-state no kay lahi-lahi ba ya ang uban example kanang mga mais o unsa nga ana kay para makibaw ang ato ang reader ba sa inyong study og unsay specific nga mga crops ang ma-applyan ani para asa ni siya murag wala siya ako kabasa og walay kuan target nga mga kuan na namo revision kato mga crops nga pichay kalabasa unsay kana inyo gong enumerate unsay mga type or og not like og general pwede og unsay specific na type sa ana nga crop no unsa nga kuan siya okay sir mga root crop ba na siya or na basta kay specify ninyo okay sa statement of the problem so mo po nino inyong nakita di ay kung basahon nga ang so during sa kuan requires lot of hand so mano no body pressure so kuan ayun kaning kuan no aside from that farmers are in doubt to choose ayun ni state more yo kanang og magisgot mo tag study or research dapat direct to the point ka Okay. in doubt to choose naka sure di mo na in doubt to choose a regional machine rather than conventional wala man tay kuan na no dapat kuan ta direct to the point niya kuan gyud factual siya murag kamo Okay. na yun the farmers are in doubt to choose between agricultural and kuan conventional wala kay igo nga proof so ayaw mo pag state o mga yan example kanang word gani nga doubt no yan na dapat kuan ta kanang ug sa gyud naa no direct to the point. So mo ni dapat nato bansiran mo man gibot mangutang niyo sa statement of the problem so requires a lot of strength and stamina time consuming unsa pa so mo ni gibot reflect ba ninyo sa objective murag mo siya nagingon ni kuan ni Sir Orines gini ha so usa pud ani katong giingon ni Sir Orines daw na may existing na machine nga same sa inyo ha kay ug naa gani then inyong i-compare dito no para ma-answeran ninyo ning cost o time consumption pero ug wala pwede ra pod og ang cost is sa ang pag-prove ninyo tingali no sa ako lang kung i-suggest ninyo is para sa cost inyong butangag cost analysis bitaw nga paggamit sa machine no apil na ang pag-purchase sa machine apil na ang kasi mo-operate sa machine then ang unsa pa so tanan nga magasto niya para makaproduce sa ana nga certain volume sa
or area sa yuta nga iyang cultivate o pero makuanan niya ba versus sa traditional kung kita'y wala existing machine. No, tanaw ninyo sa traditional kana magsuhol man gid kana, no, kung ato siyang ikuan pilay rate, no, para ma-prove na to nga mas kuan ang ihang cost or kani nga cost sa machine ba ni or kuan cost sa pag cultivate ngano no kay machine day no machine man din inyong gibutang pero ang inyong gibutang man gud dire sa statement of the problem ang cost din wala ba magigibutang nga cost dire so wala ano ang kuan naman din Wala, sir. Murag time consuming lang. Time consuming. So, gibutang lang ninyo sa mas mayo tingali, ibutang po niyo sa statement of the problem kay nganong kinahanglan man ninyo i-prove. Nganong naman may objective nga cost niya dili man di siya problema. So, ibutang lang niyo sa statement of the problem. Yan na maguna kay kasagara I mean, mo gyud na siya. Kung unsay naa sa inyong objective, gikan gyud na siya sa statement of the problem kay mao man problema na to, no, mao man problema nga nakita na to nya og unsay problema nga atong nakita mo ni ato ang tubagon ang sequence niya then kung unsay nasa atong objective mo tay utangan atong methodology unsaon na to siya pagbuhat ba nga para ang procedure no para makuha na to ang target na to na objective. Yan na. So, I think ibutang ninyo sa usa ka problema diri is Cost. So, I specify pod unsa nga cost ba sa og moyon mo cost sa machine kung na siya existing no. Kay mas mahal siguro ang existing. Pero og walay existing nga machine, siguro ang cost nga inyong problema is cost sa pagpa-cultivate kung traditional ang gamit. Example, magsuhol mo, ano, takuan siguro mo gasto compared sa inyong ma-harvest, no? I mean, ang iyang mag-gain ninyo ba nga kuan? So, yan na. Basig, tanaon nyo gamay ra or alkansi. Kung wala man ang nagkinahanglan mong machine, mausa na problema. Nga na, tanawan ninyo kung kuan. Wala nga kinahanglan, inyong i-determine sa unahong na may existing na machine. Na same function sa inyo ha. No, moro to akong ika-advise sa karon. So sa design ako lang i-kuan tanawon siya no kay wala ka kayo ka kuan sa inyong kuan gid niya. So I guess that's all siguro sa karon. Na ang ubang comment akong ipamutang nila kay akong tiwason og basa ning inyong design. Okay, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Kuha ba ninyo ano mo ipangutana adto? Okay na, sir. Okay na, sir. Thank you. Thank you, Thank you, sir. sir. Thank you, sir. Next to ask question is Engineer Michael C. Humila. Hello, good morning. Good morning, sir. Morning, sir. Unang pagbasa na ko sa inyong title, first thing na susa ko una is ang project ni Governor Archap, dili ni Governor Archap. Naman ko mga programa si Governor Archap nga supply og mga kaning gamit para sa pamasak. Nakibaw na wa. Wala, sir. I think kanang murag halos tanang lungsod na tagan na og mga gamit nga na mga kaning mobile nga tawag aning mo galing nga na yan na ay mga traktor ya kaning mga tawag ganing cultivator na tiller naa po siya nga mga mini sa mga ubang lungsod na niya existing na nga programa ni Archap niya
Pero ang kuan lang ang nasa ang sa naman ko sa Cortez. So amo lang sa Cortez is karon wala magamit. Di First pa kuan pa. first first reason nila nga wa magamit nila daw kuno is kaning nagkamahal ang gasolina. So mo na usa ka problema ani nato karon gamata kay of course ang ato man yung gamon is internal combustion man. Mo na usa ka problema na karon nagamahal ang makamahal ang gasolina. Mo to ilang problema nganong wa nila magamit karon. Nya base adto po madaw nunaan. So posible nga maabtan wa pa magaling sa inyong lugar ani asa na gani sa Luway. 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 Wa pa siguro sa Luway pero base na agi ni maabot in the coming years. Pero siguro o pila pa po noon. So sa karon wala pa siguro pero eventually maabot jud siguro ni kay na naman sa muag na gani sa mong Cortez kay gamay ra ang basakan didto. Sir, ang sa Cortez, sir, kay dili ka kasi mini nga mga machinery kita maguguwo sila kuan. Okay. Hindi basta unsa man gani mo nakita pero mukha lang ko nga naay programa si ang gobyerno para ana. Then ang question for this ang ako pong napunan ani is akong gika murag doubt ko ba kay daghan naman good sa kuan, daghan goy makita nato sa market nga mga mini. Unsa man ninyo pag ang problema nun saan man nato pag kaning compete adto nila. Ug mingon tag ari ta mag-compete sa low cost. No, naman to yung gingon low cost. Murag na ang naay mapalit nimo 10,000 within 10,000 to 10,000 to 15,000. So ingan na. Unya kadto siya mapalit po to siya o pinipalit nimo. Ari na po ta magtan-aw nigpalit nimo na or karon magamat ta sa inyong machine. Okay. Ja i-compare na to sa pinalit na to sa market. Ari ta magtan-aw sa maintenance first. Kadto si existing machine na nato si of course na test naman to nanay kon study saan man nato sa pag-compete na to siya nato niya saan man nato niya nga makakumpita niya in terms of maintenance saan man. Although I understand nga wala sa yung specific objective pero naamo gud nato gibutang ani ni low cost nya na si fuel consumption. Fuel consumption nya umisgot ang machine di gyud na mawala sa maintenance. Naagi na sa maintenance unta. So man nato nga ang low cost is mahisgot tag cost naa man na si maintenance ana. Masud man si maintenance ana so unsaon man nato pagka-compete na niya. Sa maintenance na imong gimin sir regarding sa like sa change oil sa makina inana o sa yang belt tanan belt blades yang structure yang unsay moving parts ba katong mga change oil gasolina katong mo tawag aning mo cultivate or mo till sa na sa yang blade katong yang blade saan man nato na pag-compete ato nila. Okay, so I think in that side, sakto to gingon ni Sir Orines nga kulang jud yung RRL. Meaning wa gyud mo magbasa pag magdugang pang RRL. Kay kung nagbasa mo mga RRL daghan pa, makita ninyo ni nga part. Diba kung unsa tong existing nga mga study, existing nga mga machine, ma-integrate nyo din kaya magamit to ninyo para ani. Okay.
No, so dungagi to yung RRL og dugang mo tan-aw og RRL, dugang mo study about ani og kaya ba nato nga maka kumpita ng mga sa existing karon. Okay, sir. No, kay kung dili ni kung nauna nyo nga dili mangita lagi po pumuglain nga kuan siguro nga studyhanan nga mas magamit karon compare sa ani nyo ha kung maglisod jud mo og hunahuna ninyo di jud makaya. Nya other question ako is kaning second ko actually ko naman na sir ni Sir Rines about unsaon man ni pag kuha na to ni si unsaon man na to pag measure ni si time consumption, fuel consumption, field efficiency, cost and safety. Unsaon na to si safety again ug magama tag project kay ang magama tag machine apil na gyud si safety na gyud na to sa kuan. So kani si field efficiency unsaon? I-compare siguro siya sa kuan sir pag mano-mano. Silbi mag-test me sa mag-compare mi sa nagmano-mano o katong sa paggamit sa machine kung unsay mas kuan, mas less ang ihang. Okay, so kinahanglan kinahanglan mo kanang RRL dugang kay Sir. na compare na naman na study nga i-compare na sila kinahanglan may mga mini bitaw. Then apil sa inyong design siguro po apilon siguro ninyo si kuan i-consider siguro niyo ang kabugaton ni machine Yung weight. Sakto ako una po ako di man po ko expert og kanang di man po ko kibaw-an ang magkuha mo ko kasuway og daro so na pero isa mo makita po para makadot ka sa yuta kinahanglan na ay kusog or bugat na ay force nga mo dot padung sa ilaw. Kaya kaning ako nibawaan na nagkabaw bitaw kanang magdaro gamit ng kabaw. Magpugong man na siya para di maligwat ng kuan, ligwat ng daro. Yung pugong na sa operator. No. So basig apilo kinahanglan na consider ani kay basig maglutaw ra na sa inyong yuta, maglutaw ra sa yuta na si kining inyong machine. Okay. Sir. Okay, so matoy kay kuan na ko no. Then kuan para po sa tanan nga dili lang ni sa inyong grupo ha. Para sa tanang grupo kanang kuan unta sa kanang murag hopeful mi nga basig kaning gasalig ra mo ani nga magsuwat mi dinhi karon na magoy mo masuwat nga wa anami una sulti nga nay among nasulti nga wa masuwat. So tanang grupo dapat mag-take note yun kung sa'yo magpag-istorya sa mga panel. Yes, sir. Tanang grupo. Yes, sir. Then, balik ta sa inyo ha. So, mo ito yung mga key point na ko, unsaon na to ni, para magito, unsaon na to ni, kay naa magito mga existing. So, unsaon na to pag-compete si existing, kay labi nag-cost, basi pwede ra kumupalit. Kaysa pagama ko nimo dugay pa, niya katong umandaan, napalit na, ready to use na dito. So, asa ta makakompete nila man atong tanawon. Okay? Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Lastly, we have Engineer Manuel De Ramonida. Okay, good morning, Mr. Charles. Morning, sir. So, unang pangutana, no? Ang kuan unta, no? Asa man jud kuan ni ang target ito sa farm nga i-apply siya kay kung kuan ko sa agriculture, daghan man ang klase sa na may farm na ginagmay or kanang small farm na siya or na siya scale na siya na standard na base sa kanang criteria nga gikuan sa Department of Agriculture naa ba na kuan yun appeal ko na sa inyong study o nasa review of the literature. Kaya sa pag-design ng sa machine, ang una po na itong di ba na-state ninyo sa problem, pero sa nakita ang diri sa problem ninyo, unsa man sa puhol ra ni magamit ang kuan ninyo, unsa man ni kuan niya ang target niya nga mogamit ba, unsa man
Kana unsa ka klase nga farmer ang target nga mogamit sa inyong machine? Regarding sa among machine sir, ang usa nga among na like among na kuanan na ni nga area jud kanang sa dry farm ra ni anang mga for crop plantation lang the same ato among na interview ngadto sa Luway sa Asteria Farm. Ang ilang mga kuan kay pichay, talong, kalabasa, then unsa puti uban. Then ang ilang kanang area pod medyo dako-dako na siya. Kaso lang ang ilang area is dili siya kanang patag bitaw nga accessible og dagko na mga machineries. So, mo na naka-decide mi nga ang among magama na machine is mini para if ever nga ang area is dili siya inana ka like patag na dako kayo nga area is kaya siya sa i-operate sa machine kay medyo gamay-gamay ra man siya. So gi-specify ninyo na dire sa inyong study. Asa nagibutang sir. ninyo? Naay gibutang nga lugar, locations, sir, at sa scope and limitation. So pila may kuan, pila may rate niya or pila man unsa man jud nga kuan ang dakon or rate sa makaya niya nga matrabaho ana nga oras or sa inyong kuan mini man gitawag ninyo mini. So pila may kaya niya? Makaya na area na yang ma-cover within a day na na sir. Oo, yung bilin niya na. Wala pa na mo makuan sir murag mo pa sa testing na mo siya ma ibawaan. Naay mga formula, sir, pero mas nga na lagi si Sir Renes para ginanan nga group nga mas maayog ako kaysa analytical. Pero kung ano na ninyo daan man kay sa magingon pa ni Sir Romila na naman tayo system na atong kuan ito ha paputong i-compare ang iyong machine nga inyong i-design ani kung makakuan ba ito sa iyang kuan performance. Inyong i-specify po daan kung maingon ta nga dili to nga machine applicable aning condition. So inyo nang ibutang niyo sa inyong study nga kini or inyong specify nga kini nga study para ni sa katong for example naman bupoy sakto man ang giingon ninyo nga naay farm nga dili tanan nga dagko or kadna nga machine nga design dili applicable kay kung bakilid bitaw or ingana. So inyo nang specify para klaro nga ang inyong study lahi jud adtong or dili to ma-apply tong existing nga machine eh naa man jud na siya. No, dili naman na ikakuan nga na pero inyo nang ibutang diri sa inyong study nga kani para ni ana nga specific nga condition parang makuha ninyo ba ma-justify. Oo, sir. Din iklaro ninyo no katong ang mogamit jud katong giingon po ni Sir Lacasa no nga unsa nga mga kuan unsa nga klase nga kay base sa experience or base sa kuan sa agriculture nga side lahi man ang gilawmon gud ang kuan niya ang deep sa pag kuan ana flow sa kanang cultivator depende sa unsa nga plants or unsa nga crop ang atong gi kuan gi produce or gitanom. So ibutang ko na ninyo no katong kuan ang idea. No katong kuan ni Sir Lacasa about sa mga crop nga rasa jud siya nga kuan cultivator. Apil sa specification sa inyong machine or ana ninyo maingon nga katong uban lahi ang inyong katong existing. Kaya naman mag-specify nga ana. No? So, mura man ay mga points ang ano ang kuan pod ang idugang no ang kaning pag-test sa katong sa inyong kuan katong performance naman to gi kuan ni Sir Miss ganina. Iklaro ninyo ang kuan sa to katong kaning kuano time consumption gisgutan naman ni ganina. Okay. I-klaro ninyo basta ni fuel consumption asa ninyo i-compare din kaning time consumption
ayaw na lang mo ka-compare sa kuan katong manual kay mura man gud og kuan kung i-compare niyo sa manual murag ni balik ta ni atras ang atong study. So i-compare na ninyo sa kadtong existing mo inyong kuan pangitaan ninyo mangita mo kay naa man sud na existing nga study nga nagkuan sila pilay ilahang kuan kanang rate sa production ana nga machine. Pero inyo man ang i-justify, inyo man ang pangitaag parameters nga kuan makaingon gihapon nga katong isgutan bitaw na i-ratio man ninyo kay depende man na sa power nga gigamit. Kung kay mini man ning inyo ha, pakitaan ninyo nagpamaagi nga ma-prove inyo nga efficient gyapon siya sa in terms of kuan sa iyang kuan pag kuan iyang production. Bisig gamay siya pero efficient, no? Tamaan ninyo na iklaro ninyo. Yes. Yes, sir. Yes. Din sa cost pod kani usa pod ning kuan, usa pod ning kuan ninyo, studyhan ninyo, mag-study jud mo ani kung pilay kuan katong pilay gasto jud ba sa katong manual or kung manualon pwedeng inyo harang i-testing or inyo ang kuan kung manual ra nga paggamit or kadto rang tradisyonal nga pumaagi sa pagkuan pag cultivate farm inyo ang tanawon o sa farm pilay cost din kuan ba kanang ang machine angay ba siyang gamiton or maka kuan ba siya maka tatag ba siya og for example ang kuan ba ang trabaho niya or ang cost nga itong gigamit pagpalit maka kabir up ba or kuan ba ang vacancy ba ang worth palit it ba, worth it. ang machine affordability niya, Awesome. no? So utang ninyo na ano sa cost na may competition para ana. Okay, sir. Okay. So that's all, no? Thank you. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, panelists and researchers. Next to present, we have the thesis study entitled Modified Coconut Husk Decorticating Machine. Good day, panelists. We're going to propose our study about Modified Coconut Husk Decorticating Machine. Coconut husk decorticating machine is a machine used to crush mature coconut husk through impact or beating action to separate core fiber and dust from the husk. Coconut husk is composed of 30% coco coir and 70% of coco peat. Coco coir is the fibrous material in the coconut husk and can be made into various products like doormats, brushes, and can be molded into flower pot and many more. And after extracting the core, what's left is called coco peat that can be used for fertilizer for plants. It is estimated that only a fraction of available coconut husk is converted into commercial core fibers. Among the probable reasons for this may be the high cost of imported core processing equipment, high energy consumed, and high labor cost that limits core production capability, and the very slow technological advancement in fiber processing because of the inadequate financial support for research and development in this area. The enormous 6 million tons of coconut husk produced in the country imposes a massive problem in the disposal. This volume of coconut husk might end up to open burning and improper throwing, resulting in poor sanitation, air pollution, and black roadside drains that facilitate the breeding of the mosquito. Dr. John Fitzgibbon-Davinsky, Emnero, and his team from Central Luzon State University have greatly improved the decorticating machine. The total cost was estimated at 412,569 pesos, including the materials and the labor cost. But their machine had a problem with clogging short fiber and coir dust, resulting in the discharge of coco peat from the fiber outlet. Upon site visit conducted by the researchers at the Santa Cruz Sierra Bulyones Bohol, the decorticating machine of Santa Cruz Palayaman and Farmer Partners Association, or ACP-FPA, they had noticed similar issues with regards to Dr. Nero's machine. There are also problems in the blade design because of the coconut coir is bundled in a blade drawing operation. The machine is considerably used and has an estimated cost of 150,000 pesos. The local town of Abaca, Mabini, Bohol has an abundant coconut plantation. The coconut husk in the area is perfect for decorticating since most husks are not used and are left in the field.
The researchers see this opportunity to help coconut farmers maximize their income by making the local the subject of the research. The main objective of the study is to evaluate the modified design of the coconut husk decorticating machine. The construction of the machine proposed in the study aims to first modify the design and fabricate a stationary type coconut husk decorticating machine. Second is to evaluate the performance of the machine in terms of input capacity, decorticating capacity, defibering capacity, decorticating efficiency, and fuel consumption rate. Third is to determine the functionality of the machine in terms of standard grade of cocoa coir. And lastly is the cost analysis of the fabricated machine. Methodology. In this chapter, the researchers explain the process in modifying and testing of the coconut husk decorticating machine. Figure 3.1 shows the process flow of the proposed modified coconut husk decorticating machine. The design, selection of materials, fabrication, assessment of the machine, testing. Is there a problem during testing? Yes. Modify the design. Now, data recording, analyze, and discuss the result. Creating the design, the researchers use SolidWorks to visualize and correctly characterize the critical machine components. The researchers will calculate the size of the machine parts using the concept of machine design. Selection of materials. The researchers will use the following materials to fabricate the modified coconut husk decorticating machine. There's the materials: angle bar, steel tube, diesel engine, bearing, flat bar, V-bolt, bolt, pillow block, joystick, plain round bar, nuts, holding rod, rivet, pulley, and washer. The following formula set by the Philippine Agricultural Engineering Standard will be used to test the decorticating machine. To test the input capacity is equal to the weight of the input coconut husk in kilograms over the total operating time in hours. Next, to test the decorticating capacity, the researchers will count the entire amount of coconut husk loaded to the machine at a certain time, that is in pieces per minute. Next, to test the defibering capacity, the researchers will weigh the entire amount of fiber decorticated at a certain period of time, that is in kilograms per hour. Next, to test the decorticating efficiency, the decorticating efficiency is equal to 100% minus the percentage of undecorticated coconut husk. The percentage of undecorticated coconut husk is equal to the weight of the undecorticated coconut husk plus the weight of partially decorticated coconut husk all over the weight of the total husk input times 100. Next, to test the fuel consumption rate, the researchers shall fill the fuel tank of an internal combustion engine. After each test trials, the researchers will refill the tank using a graduated cylinder. The amount of refueling is the fuel consumption for the test. The fuel consumption rate is equal to the amount of fuel consumed, that is in liters, over the engine time of operation in hours. To attain the results needed, the researchers will conduct a minimum of 3 trial operations. The operation time will not be less than 15 minutes to conform to the Philippine Agricultural Engineering Standard 251 of 2011. Table 3.3 will be used for data collection for 3.5.2 to 3.5.5. In this table, we can see that there are 2 main methods of testing. The first one is the traditional method, and the second one is by using the decorticating machine. The table 3.4 will be used for the data collection for 3.5.6. This table will be used to evaluate the fuel consumption rate. For cost analysis, the researchers will record the cost of every material used in fabricating the machine, including labor cost. At this juncture, the researchers are now ready to accept questions and clarifications from the panel. Thank you. The panelists can now ask questions to our researchers. The first to ask is Engineer Juanito M. Orihines, Jr. Okay, good morning, researchers. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Okay. Sa inyong study ba, do you have intended recipient para ano inyong study? Intended recipient, kinsa may mura og makapahimos ba? Do na present ninyo no nga namoy gibisit nga lugar, kuan ba po to? Makonsider ba to nga pwede maka-utilize sa inyong kuan kanang product or output? Hello? Yes, sir. Among dato na maikuan sir kay na-observe naman sir nga daghan sila kalabihan sir, so
among i-intend namo dito nga ato padong ang among machine kay arong ma-utilize nila tarong ang ilahang as ang buhaton lang siguro ninyo lami og natay intended recipient kay we all know nga nagyod siya nay market no. Mas mayo siguro nga i-provide po sa inyong statement of sa inyong rationale or background of the study og pilay unsay market ani ba kinsa may mo utilize aning product like katong unsa tong gipa-mention ninyo where og has unsa tong duha ka product ninyo Coco kinsa unsa may market ana niya kinsa may intended recipient kay again na present ninyo ang background gyud niya nga nay available gyud nga paano waste nga pwede na to i-valorize waste na siya pero pwede na to i-process para pwede siya mabaligya ang i-present lang ninyo sa ang market niya kinsa may intended recipient kay para nindot manggod ng natay gigama nga project nga nagyoy maka-utilize kanang dili bitaw nato idam-okra sa kilid. So this is true to all groups kanang gagama og mga design or mga machines. So take note nga ang community nga pwede nato hatagan is or ma-providean og kanang or ma-improve nato ang community is ang mechanical engineering community kung na may bago nga design or kaning community nga nasa tong palibot. So sa akong tanaw ang target ninyo is kaning mechanical engineering community as well as kaning community nga within Bohol nga maka-utilize sa inyong machine. Ang ako lang observation based sa inyong manuscript is ang inyong first observation statement of the problem. Taas kayo ang inyong statement of the problem. Murag wala na no nakafocus sa main problem ba. So ang ako i-suggest kaning mga background ani or kaning uban nga mga gipangsuwat ninyo, pwede siguro i-add ninyo sa rationale. Unya nay uban nga part ani inyong statement of the problem, pwede na ninyo ma-include sa review of related literature. Kanang particularly sa design bitaw unsay mga unsay daghan kayong mga design nga pwede niyo ka-referan. So ang yung statement of the problem, ingani lang siguro niyo i-provide unsay nakita ninyo na waste sa coconut waste, then unsay possible technology nga pwede na siya ma-valorize, then sunod unsa may existing machine, then unsa may nakita ninyo sa machine nga pwede niyo ma-improve. Nga unsay nakita niyo sa machine nga pwede niyo ma-improve ug unsay inyong plano gamon. So mao lang na kay taas na kayo na wala ma-focus kayo ang yung statement of the problem, bali nagbalik-balik na mabasa nimo sa background of the study na uban nga part nga pwede na dito sa review of related literature. So there is sa inyong objectives of the study. So ang gi-state niyo, the main objective of this study is to evaluate the modified. So ang inyong main is dili lang pag-evaluate kundi mag-construct man mo no, mag-design and develop. Ang nakabutang mong gudani is ang main ninyo is evaluate lang. So ang evaluate is part of the process sa design kay katong existing machine inyo tong evaluate, then tanawon ninyo unsa may improvement nga buhaton, then katong improvement i-appeal to ninyo sa inyong design criteria. Establish ninyo ang inyong design criteria para makahibaw mo og unsa may size ang machine, unsa may features nga ang i-add nga wala sa existing. So part siya sa design process is dapat na kay design criteria, establish na nimo daan para mo na imong referan. Kaya may tabo mo gadan ako sang unahon niya. Gipang mention ninyo nga ang naa sa Sierra Bullones ba to? Si Katuna. Sierra Bullones, sir. Oh, sa Sierra Bullones is ang price nila is 150,000. Ang pangutana ba bisan mabarato ninyo ang inyong design, barato ang cost niya. Balitan makabarato mo around
30% or 33%. So ang price gyapon sa equipment ingato nga size is 100,000. Di ba? Og 66.67% of 150 is 100,000. Ang pangutana, kaya ba na ninyo i-finance ng 100,000 para maka come up mo og ingana nga kanang equipment? Niya, sa akong tanaw sa design pa lang dan, research and design, dili ra kay 100,000 yung magasto kay posible pa nga pag construct ninyo na problema na napod mo yung materials nga additional paliton, so mumahal pag yun ana. Manang pauta na kaya ba na ninyo i-finance? Kaya dili basin ba ka final output ninyo mo ingon mo nga ingani ra mong gigamit sir kay dili kaya sa mong budget. Mo nay kasagaran mahitabo. That is why establish ninyo yung design criteria unsa may kaya ra ninyo i-finance para mahuman ninyo inyong study, dili kay hanging. Nga mohangyo mo nga ingani ra kay dili kaya na mo ang presyo. So kinahanglan itarong ninyo og design, establish ninyo unsa kadakon, pila ang iyahang kanang product nga magama or prototype ra ba inyong gamon, pwede niyo padakon. Computon lang ninyo kung dako. Ingani nga design niya, dakon ninyong size, mao niyang production rate. Kay og dakon manggod ninyo, magkadako pud ang gasto. So dapat yun na mo'y klaro nga criteria sa design, unsay size niya, unsay performance. Kana itarong na ninyo. Okay, sir. Then, diri po sa fuel consumption rate sa specific kinahanglan siguro nga mas mayo siguro i-present ninyo ang specific fuel consumption. Meaning, umingon ang mga fuel consumption, kung naman ang iyang unit ana, liters per hour or volume or mass of fuel per unit time. Mas mayo siguro og specific fuel consumption kanang mass flow rate or volume flow rate of the fuel per work nga na-produce niya or pila may na kanang process niya nga mga lubi. So per kilogram of kuan ba katong unsa to ipagkuan nato? Where unsa to pag-pronounce? Coir, sir, coir. Per at least nay kanang makakuha tag sakto nga kuan ba? O di kanang murag specific ba nga output. Then determine the standard grade of cookware. Unsaon man na ninyo pag kanang tubag? So naay kanang basihan sir sa katong gi-provide sa Philippine Agricultural Engineering Standard. So naa sa table, gi-present na mo na sa table 3. Wait lang sir. Okay, na standard. Sulti lang ko kay gamay na hong type. Na standard. So ang inyong buhaton lang is i-compare ninyo ang inyong results sa standard ug makapasar ba? Yes sir. Kuan lang si part na siguro na sa kuan. Dili ninyo i-determine ang standard kun dili i-determine ninyo ang efficiency based on sa standard ug nakapasar ba siya dili. Pila may part nga nakapasar o pila percentage nga nakapasar, pila wala. So efficiency siguro inyong mean ana. Kaya i-determine niyo standard, simply check lang ninyo tong unsay available standard niya i-present ninyo, which is murag dili kuan pod no. Kanang i-search na ninyo niya mo inyo ibutang murag dili siguro sayon na kayo nga output. So i-check lang ninyo yung output, i-compare ninyo sa standard, then i-determine ninyo pila percent ang nipasar based sa standard. Okay? Nga again, ang inyong review of related literature inyo i-improve kay dili basihan lang ang katong preview kanang kuano kanang inyong gipangbutang dire kay unsa ra may dapat siguro unsay na may guide ba unsa ang pag-design, unsay different types of bearing, unsay different types of engine, inyo na i-present kay part man na siya sa literature. As well ang process niya. Again, na ako'y mga kuan dire comments since time na nako na ako'y mga comments ako lang ibutang dire sa manuscript kay na run out of time nako. Okay, thank you researchers. Thank you sir. Thank you, sir. Next to ask question is Engineer Marvy Ann Kalunsag.
All right, good morning researchers. Morning, ma'am. Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Nalunggan ra ko. Yes, ma'am. Okay, so ang inyuhang study is basically upon reading sa inyuhang statement of the problem, ang inyuhang problem is nakita ni Excuse. na ang problem sa existing machine. Yes, ma'am. Ang problem sa existing machine is ang clogging sa short fiber, ang tangling sa coco coir, and then ang machine po nga high production cost. O again, unsa to ang nato diri no? Ang clogging sa short Clogging. fiber, and then sa coconut coir, and then sa production cost, ma'am. Production cost. So, to answer the clogging, So, maansiran ba na dito sa inyong objectives of the study? yes, ma'am. Nasa 3.5 na mo, ma'am. During testing, ang researchers mag-conduct og inspection sa machine after kanang padagan sa machine, nagkumang padagan, imong i-check kung nabay clogging na hitabo sa sud sa machine. By visual inspection na siya, ma'am. But, pero I suggest since inyuha na siyang ibutang sa inyong specific objectives, pero since I don't think nga measurable na siya nga sana siya nga aspect, right? Naa may existing no nya magama mo og inyuhang more modified ninyo nga design. So tingali since kuhaon ninyo ang performance and efficiency sa inyuhang machine, why not compare it with the existing as well, and also the acceptability pod tingali moingkag when it comes to clogging respondents, di ba? Kay naaman siya sa inyong very statement sa inyong problem niya, wala man siya na specify diri sa objectives niya, dili nato siya makitaan ba? Asa man na nato siya makita since mao man po na inyong gusto nga i-address gyud sa inyong problem. So I suggest inyo siyang ibutang, but let me ask you, asa ninyo siya plano ibutang pod? Magdugang na lang siguro mig kanang specific objectives mga naka-focus about sa stability, magama mig kanang questionnaire nga na among way to test the acceptability. Yes, I suggest nga acceptability na inyong nasa statement of the problem nga inyong na siyang state didto. Gantingali comparison na lang sa inyong machine and the existing one since mao magkanay na ay problema sa inyong nakita, no? And then naamoy like naka-testing na mo adtong ang existing machine, nakagamit na mo suway, wala pa. Wala ra ba, ma'am? How will you go about with the testing? Will you also test the existing one? Yes, ma'am. Among i-compare, ma'am, sa among kuan. Na modified ng mga machine ang katong existing if na nabuzay kanang ligas lang yan sa so you also have to evaluate the performance of the existing machine. So the same aspect like the input capacity niya, the decorticating capacity sa niya, and then so that inyo siyang ma-compare. Correct, ma'am. Katong nagstorya mis among katong sa shareable units, ma'am, katong ilahang operator nila to. So nasa lay kanang data gamay pero dili complete ilang data, so murag amo siguro pangutan-on pa og mangita pa migpaagi kung asa may makakita complete nga data to, ma'am. So I suggest that inyo siyang i-test with the same the same criteria sa existing and also your machine nga inyong gamon. Naa sa table 3.3 katong nasa inyong represent unsa inyong gimin adto nga traditional?
Katong nasa inyong presentation na table 3.3 adto, then na traditional unsa gimin adto kat. So, ang traditional method sa pag-decorticate ma'am is using bolo. So kanang what ba tong machine. So ang gibuhat sa una magitad-tad to nilang kanang coconut husk. So base adto makita na mo nga unsay improvement sa among machine based sa traditional. Pwede makitaan balik ang katong 3.3 nga table. Ikatong duha ka table bitaw. Inyuhang i-compare ang inyuhang machine with the traditional one in terms of what ganito. Wala ka sa usa inyo. Dili kuan ma'am, ang pasabot namo sa traditional is katud yung manual nga pagtadtad sa kuan sa coconut husk, dili tong previous nga machines. So mag-add na nga siguro pud mig ka nang mag-compare mis previous nga machines ma'am. Wala joy about tong traditional, di ba? In terms of unsa iyang kuhaon ninyo adto? Katong manas ka nakaset pud sa specific objectives man katong input Time capacity. Data collection kani inyong trial. Unsa man ni time inyong kuhaon ani? Oo ma'am, yes ma'am. Per time. So wala about ani ang traditional. So tingali inyo for kuan for the existing one. And Yes, all the data nga inyong makuha sa inyong testing, since inyong man na siyang i-present para makakuha mo acceptability level. Ang acceptability level, more on questionnaire na siya ninyo makuha, no? Yes ma'am, by grade siguro. Yes. So you must present kanang questions niya. Tingali mo, doon lang po mo sa inyong statistician when it comes to sa questionnaires. Kaya inyo man siyang i-compare. Sa niya, sa cost, sa efficiency, sa iyang production pod, sa output niya. So adto niyo tanan since naman joy dili ma-measure good. So inyo na lang siya ipaagi og questionnaire. So I think you can add that one also. Then, sa inyong specific objective number 3 ba ni? Specific objective, objective alay. Number 3, determine the standard grade. How will you kuan? So sa pag-obtain mo pag-answer na mo sa objective number 3 ma'am, nasa page 33 sa among manuscript na ay standard grade of cocoa coir. So bali ang plano unta na mo ani ma'am kanang magkuha mig mga sample, random sample sa among na-produce nga coir, then mo to i-measure na mo, then adto na mo kanang attach kung asa siya nabilong. Asay way niya, is there a specific machine that you will use? Dili ma'am, kuan ruler ra ma'am. Ruler ra ma'am. Ma-measure ra day siya. Ang length sa kuan ma'am, dili ang, for example, dili na mo measure ang tension niya or sa kuan. Pero asa man ni siya nga gamit, wala gamitan na ning cocoa coir. Asa naman siya padung after? Naay mga products nga made of cocoa coir like coconut pole or mga mattresses, mga kuan ma'am, pots nga na ma'am. Pero wala may contact with any of the communities nga gamit og inana. So bali ato pong sa shareable units ma'am, na pud sila machine nga kanang mo hulma pog kanang mga mattresses. So murag kanang ang na-produce nila nga coconut coir, sila ra po mo process ma'am for kuan na pod para ibaligya. Okay.
Okay, then sa cost analysis, inyo ha, I guess, inyo ha pa ba include ang lifespan sa inyong machine and palihog naman ko og ako na lang na i-comment sa inyong manuscript doy sa kaning specific objective ni number 4, ang question about it. Okay, so I guess that is all. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Next to present is Engineer Limuel, and next to ask question is Engineer Limuel Epe. Hello, researchers. Good morning. Good morning, sir. Thanks, sir. Morning. Can you turn on your camera? Kita ba? Naka-turn on na mong camera, sir. O ba? Yes, sir. Okay. Sige, pumakyo. Kita ninyo. Okay lang. Okay. So, ang iyong study is about modification ba ni? Solving the problems sa existing, may mga problems, di ba? Ito nalunggan. So, dito mga problem gani. Hello? Katong cancer na plugging sa ari sa shop, sir, nga katong jang seed, sir, di kayo mo di makarog kahog ang seed. Big sir kay mo pilit sa kuan sir, gamay ra ang clearance sa iyang save sir mo to may kuan padakan. So na may mga idea no to solve these problems. Yes sir. No? So katong existing machine is naman to nila, is it available sa commercially or di sila fabricate katong owner? Ang existing, sir, these are available sa cancer sa province of Bohol. Dapat pa sa sir order. Nama ka to sa Sribalunas ka? Sir, pero paano to sir? Di man to din sir. Gikan to sa kuan Manila sir. So available sa tuwa sa Philippines but not in Bohol. Only in Manila. Yes sir. Okay. So ano mo may propose nga to ano? Design sa machine. So ano mo may drawing sa kung makita ang inside ito bitaw inside the machine kaning yan sa tawag kaning yan crusher bitaw gana Niya sir. so, Blade niya. yes the blades wala may figure din no i-provide sa yung design so Nasa page 30, sir. page 30 kaya naka-provide ba mo mga computations ano initial computations sa about sa sizes. Okay, mo na ang one. Okay, lang. Hello, naidili. Hello? Yes, sir. Ano ba may mga competitions? Wala pa. Wala pa naman na nagamaan ang competition, sir. Sumusod akong i-require siya ninyo karong sa inyong revision for this proposal to provide the competitions katong ng not all machine members katong lang focus on sa machine design 1, di ba? We have machine design 1, SM.
Klaro ba ko ninyo? Yes sir, maklaro Yes, sir. sir. Na may delay yung reply ha. So mo tong sa akong mga i-require ninyo no. So sa inyong manuscript. So katong manatako sa Season 1 sa man to katong columns sa atong frame no. Just like sa previous katong first group was a frame, column. Pero mo itong ingon ni Sir Renes pod nga dapat namo itong mga parameters para mo to yung guide sa unsa man kadak-an yung pila may capacity ka sa imong sa inyong machine nga i-fabricate. And consider po mo sa cost, scale lang ninyo, no? Para maka-minimize mo sa cost. Ikaw pa ni prototype na ta. Pero kung magana siguro sa ginagmay, posible magana po sa dinagko. Tumoto to minimize the cost of fabrication since pangpunta dependent on sa itong mga parents at itong financial, no? So, mo to scale ninyo. So, mo ito magbase gito mo sa yung parameters pila may so ginagmay sa lang no ginagmay per horsepower ang basihan nyo sa magdepende po na sa power nga yung supply. So i-scale down ninyo ba kung pila horsepower itong dako na mo ni capacity. So kumpara nyo mas efficient ba inyo no pila man na-produce sa per energy input ninyo compared to the production rate of the katong existing per power po nila nga na-produce or per power input nila. So mas maayo po og mo labaw mo no or at least pare-pareha lang mo capacity, pare-pareha mo efficiency. Basta lang na-solve lang itong problem nga na-encounter nila sa existing, no? Mount targetin ninyo. Yes, sir. So, karon wala pa may criteria, no? Pila yung capacity ninyo? Wala pa, sir. Meters? Sir. Wala pa, sir. Pila gidakon, wala pa ikuan nyo. So, kung na to, na po yung mga dimensions sa inyong drawing. Sa competitions niyo magbase ang pud adto no pilay volume sa atong abunot nga atong i-process nya sa na pag-measure ninyo sa kuan sa shaft na to for example sa shaft sa blades niyo unsa may mga ba may initial idea sa pag-design sa shaft. So kuan na to ani no matakol po nato ni karong buwan na sa topic na to sa machine design 1. So kinahanglan ko ano to ang mga forces na involved. Mga external forces sa shaft. Nabay siya sa torsion, combination siya torsion, bending. So katong bending na bend siya sa air to. So more to gi-require na to kaning kuan lang no may kita na taas kanitang competitions pero parameter before like katong ingon sa Renes nga kinahanglan mo mga criteria or kanang target niyo ba nga gidakon nga ma-produce. So dito na magsugod tanan no magkatay-katay na siya. So once na naman to produce mo provide mo sa competition sa mga machine elements. Focus na sa machine design 1 sa karon nga proposal. Wa pa mo yung machine design 2. Pero naamoy mas maayo kung na ma-advance mo daan sa machine design 2 ng mga machine elements. Okay? So katulad sa akong concern. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. God bless. Yes. Thank you, sir. Lastly, we have Engineer Michael C. Humila.
Good morning. Morning, sir. Good morning, sir. Thanks, sir. For, first question is, what specific part or unsa may specific nga design or kanang para i-modify sa machine? Unsay kinahanglan nga i-modify sa machine? Kani kanong iyang cancer kaning helical blade niya kay dito mong sa Sierra is di sa helical ang nahitabo ang kuan yag process sa kuan extracting sa has kay dugay siya mudung sa kuan sa outlet niya kay maliway murag way mo guide sa kuan ba sa extract na kuan fiber o coir. Uban. Kato pong iyang save sir katong naisaan gali sa pit. Dito sa Sierra is gamay ang kuan clearance. So ang nahitabo is magtapok ang kuan pit. Di mo di mahog sa kuan sir yang outlet. So among kuan to among padakan pa na mo ang clearance sa kuan sir yang save. So ngani no, so kanang kung sa inyong kinahanglan i-modify atong i-emphasize ani karon tagaan to kanang mamay itong purpose ani sa machine. So modification. So unsa may modify na to kadto inyohang katong helical atong porma sa blades ba to? Asa man nadapita ani makita na to unsa asa man inyong kuan to nabasa niyo statement of the problem? Wala na mo nabutang ang statement of the problem, sir. So mag-add na lang katong accessibility for okay. So tanang inyong gustong i-modify inyo ibutang sa statement of the problem kay man inyong tubagon sa inyong specific objectives. Sakto ba ka? So mo nang tana kunyo adto kay mostly inyong specific objectives labi number 2 wala ni mag-answer sa inyong why mostly ining specific objectives kanang gamay ray nitubag sa inyong problema dito. So na magibutang ara emphasize ninyo as mentioned by Engineer Kalunsag. By the way, Engineer Marvin Kalunsag is her birthday. Happy birthday, Engineer Marvin Kalunsag. You have to greet them. Greet her. Okay, so Happy birthday, ma'am. Thank you. So as mentioned by Engineer Kalunsag regarding the clogging. So mo to wala bitaw po dire. So mo na itong tanawon. Kung unsay atong problema mo na atong tubagon natay tubag ari sa natay solution ari sa objective. Manay usa ka question po manang kining murag na kaning tawag aning may naka-exciting ini inyong study kay kaning declogging. Idayon ba ninyo ning declogging or dili? Among solution sa declogging, sir, is katong helical blade. Asa man siya mo clog? So, ang sa Sierra W ni sir, nagtuyok niya ato kay di man gud magpundor man gud sa ang host sa kasagarang host kay magpundor siya sa yang kuan di na mutod padong sa outlet niya. So, kadugang tuyok niya to mag-clog jud siya, sir. Okay, so namoy option sa declogging, so dapat ibutang nato na ha. Then unsa may kanang texture sa kaning kuan sa coco coir inyong kanang hunahuna kaning gibutang man ninyo the standard grade of coco coir unsaon man nato pagkaibaw? Asa may answer ana sa inyong papel inyo write ups?
Ang bahin sa standard sir kay ang basihan naman nato sir kay ang length sir. Length Length sa cord. fiber. Da mate sa sir sa are sa table. Page may table 33 po, sir. Page 33 Page 33. 33. Okay, page 33. Kasagarang course nga na-produce sa kanang shareable unit sir kay CH3 ra. So mo pa yung target na mo CH3 pataas. Okay. So, ang ganun na maguguan nga naay mo accumulate ana sa dapit sa shaft. So, maning naka-exciting kay kung kumuklag ito ni Age niya inyong ma-adresan na nga problem karon nindot na nga project. Okay, so ang main concern dyan ako is kaning inyong statement of the problem dapat motubag si objectives. Kung unsay inyong sa inyong title, kung unsay gusto niyo modify, ibutang niyo na dire aron tubagon namoy aron ni specific objectives tubagon niya. Mo ni inyong solution. Mo ni yung solution sa inyong problem. Do nga na ha, mo na kung mo na main requirement sa inyong write-ups po ni balik. Then dapat are sa page 16. Page 16 murag basig makagama patag mas nindot pa ani nga sa tawag ganing figure. No. Okay sir. Improve na naman sir. Ninduta pa nga figure kay ilibro ra ba ni pohon niya basig karon pa lang daan, karon daan correction atong i-check daan kay basig mabot sa time nga malibro na nga ingani ri porma bati kay tanawon. Mabutang ra ba dito inyong pangalan author pasagad asas ayop requirement, di ba? So ninduto na to ato right up sa. Then regarding the materials without this is kanang for the tanang grupo ni nga present karon o dili na ka sumabot pa kasi nga naminaw kani nga tong materials nga isuwat kanang naman tay specific name sa material nga ibutang kay which is naaman ta nga study naman tag materials engineering, di ba? So kanang giingon na to nga steel tube, plain round bar, welding rod, mga nga na bitaw nga mga materials pwede man siguro na to nga specific kung unsay gyud ni siya as in terms of ASME or AISI. So nga na bitaw ASTM ba karon nang gigamit. Pwede gud na butang plain round bar. Then below that or beside that mo na equivalent in terms of ASTM, AISI or ASME. So nga na to kay aron specific ni nga to ang materials nga atong ibutang. Okay, so kani man sila kaning plain round bar. Of course, nagi specific nga term ani niya. Dili lang kay plain round bar kay basig sigil na tag round bar o kahoy di siya. Na may kahoy nga round bar, wa man to ningon metal round bar. Di ba? So kato idagdag to ninyo. Okay? Of course for the other groups also buhata po ni practice na to na nga aron maana ta gamit og nga nga mga term. Kay inigawas ninyo sa BISO. Inigawas ninyo asa mo katugpa. Kana may mga pangitaon labi na sa mga companies. Labi na og abot na naamo mga manufacturing or foundry. Mo na mga pangitaon nga material dili ning mingon ra tag round bar, mingon ra tag steel bar, steel tube nga na. So na specific nga kuan nga pangalan sa materials. Okay? Okay sir. Okay, I think that would be all. Okay, that would be all ang akong concerns. I will just write the concerns here. Hopefully gakuan po mo, ga-take note po mo. Yes sir. Okay, thank you. Thank you sir. Thank you, panelists and researchers. Before anything, I would like to greet a happy birthday to Engineer Marvy Ann Kalunsag. Happy birthday, Ma.
That will be the last group to present this morning. We will have a 30 minutes lunch break and then we will be back again and continue the proposal hearing at exactly 12:15. Thank you and good noon, everyone. God bless. Thank you. Good afternoon, everyone. We are back again to continue the 2022 thesis proposal hearing for Bohol Island State University main campus, Bachelor of Science in Mechanical Engineering degree. I will not delay any further. Let's proceed to the first group to present this afternoon. The first to present this afternoon is with the title Development and Performance Testing of an Internal Combustion Stirling Engine. Galuding. Ito, galuding. I'm sorry for the technical difficulties. Lidl, Leonard Castillion, and Edwin the Second Gamba from Bohol Island State University, Manica are would like to present our research proposal entitled Development and Performance Testing of an Internal Combustion Stirling Engine. The efficiency of the engine is improving decades by decades, starting from the steam engine to internal combustion engine. In 2016, a scientist and Robert Stirling created a Stirling engine that corresponds to a thermodynamic cycle, the Stirling cycle. When the heat source at temperature T sub hat is applied to the Stirling engine, it produces work, and the heat sinks at temperature T sub cold. Castillion and Edwin the Second Gamba from Bohol Island State University main campus. Ingon na jud na sila nga unsa magtarong ta mga beha. Sorry ma'am, sorry. To combine the principles of the internal combustion engine and Stirling engine to design and fabricate the internal combustion Stirling engine. There are past researches about this kind of engine. First is the research by Takahashi et al. In 2000 to 2003 about the hydrogen internal combustion Stirling engine. They've done a lot of experiments in this research, such as the combustion characteristics of hydrogen and oxygen and the generator. Second is the research of Patton and Bennett in 2011 about the high efficiency internal combustion Stirling engine development. The efficiency of the engine they fabricate has a brake efficiency of 60 to 70% using the material that withstands 900 degrees Celsius. In this research, the researchers will focus on fabricating internal combustion Stirling engine with a high power to weight ratio as well as high brake efficiency. According to an article by Ingram in 2014, the efficiency of today's gasoline engines has an average of around 20%. Patton and Bennett in 2011 found that the internal combustion Stirling engine has high brake efficiency and it is more efficient than the other engines. On the downside, the engine has a low power density.
The researchers are trying to improve the power-to-weight ratio of internal combustion Stirling engine that has higher efficiency than the other engines to the extent that it can be applied to different loading conditions. The objectives of the study are to design and fabricate the internal combustion Stirling engine, to determine the performance of the internal combustion Stirling engine for different loading conditions, and to determine the power-to-weight ratio of internal combustion Stirling engine. The scope of the study is the fabrication of internal combustion Stirling engine and determining its performance and power-to-weight ratio. This study has limitations to be considered, and they are the important factors of the study. The internal combustion Stirling engine has an engine capacity of 100 cubic centimeters. The engine is composed of two cylinders, the hot and cold cylinder. The researchers used steel for cold cylinders and ceramic for the hot cylinder. The working fluid of the internal combustion Stirling engine is air. The fuel used in internal combustion Stirling engine is gasoline and air as an oxidizer. The regenerator used in internal combustion Stirling engine is steel wire mesh. The fuel injector is controlled by Arduino Uno as its electronic control unit. There is a division in the process of the engine from the Stirling cycle since perfect isothermal and regenerative process are difficult to achieve. One of the significances of this research is that the researchers will fabricate a more efficient engine than today's existing engine. This research contributes knowledge about engine in mechanical engineering community. This research is useful to future researchers since they can use this research as a reference for the new research relating to engine. These are the theoretical and conceptual frameworks of the study. First is the first law of thermodynamics. It states that energy cannot be created or destroyed, but only changed from one form into another, or transferred from one object to another, and is denoted by the equation in a thermodynamic context as this equation. It will be used for the computation of each process in the engine. The engine in overall operation performs the cyclic processes, so the equation will become this. This equation tells that the chemical energy of the fuel will be converted into power output and energy losses. Second is the Carnot efficiency. The Carnot efficiency is the efficiency of reversible heat engine, and it is denoted by this equation, where eta is the Carnot thermal efficiency of the heat engine. T sub C, or the cold temperature, is the temperature of the heat sink, and T sub H, or the hot temperature, is the temperature of the heat source. Third is the Stirling cycle. The Stirling cycle is consisting of four processes, two isothermal processes and two constant volume processes as shown in the figure. There is a deviation in the processes of the engine from the Stirling cycle according to the limitation of the study. The researchers must prevent the engine to be approaching to Otto cycle, shown as a broken line, by monitoring the pressure and temperature inside the cylinder. Lastly is the Article 14, Section 10 of the 1987 Philippine Constitution. It stated that the science and technology are significant in national development and progress. It also stated that the state gives priority to the research and development, invention, innovation, and their utilization for national advancement. To conduct the study of this engine, the researchers will follow the methodology of the implementation of the study. The researchers will utilize the experimental method as the research design. The researchers will use a dynamometer to measure the torque and the power of the engine, and also will create an Arduino-based instrument that measures its RPM. To monitor the pressure and temperature inside the engine, they will use a thermocouple and pressure sensor. The study will be conducted at Bohol Island State University main campus because this university has the tools, equipment, and instruments necessary for this study. The researchers will follow the procedure in conducting this research. First, the researchers will make a design of the engine using SolidWorks and create a circuit diagram for the circuit needed for the study. They will use Arduino as a microcontroller for controlling the fuel injection. Second, the researchers will inquire about the prices of the materials and purchase them once they choose where they buy materials. Third, the researchers will construct the engine according to the design. They will create the circuit needed for the engine. They will test the engine and evaluate its performance, specifically power, brake efficiency, torque, and in different loading conditions. They will also measure the power-to-weight ratio of the engine. They will collect the pressure and temperature data from sensors and monitor them using LabVIEW to determine
whether the operation is near the Stirling cycle. This data will be analyzed, interpreted, and make conclusions and recommendations from them. These are the initial designs of the internal combustion Stirling engine. The panelists can now ask questions. The first to ask question is Engineer Manuel D. Ramonida. Afternoon, sirs. Good afternoon, sir. So, unsa gani kuan ani? Unsay kuan sa problem ninyo? Sa state of the problem na mo kay kanang according sa kanang article bito ni Ingram ito. But away according to Ingram ang efficiency sa petrol para kay 20%, meaning moto magasto ka balik 100 nga gasolina 20 ray magamit itaw. So bali ay sa kuan sa ang pinakadako manggali kuan kanang 30% pinakadako siguro based ang mga nasa sa article. Pero niya sa mga diesel engine ang efficiency ko niya is kanang pinakadako 50% katunga sa kuan na. So bali murag mo na among i-address first nga problem na mong i-address is ang kanang among improve ang efficiency by fabricate designing fabricate pattern yung Bennett natin nga nakafabricate like internal combustion Stirling engine, and then kanang na ang brake efficiency sa quad sa Stirling engine at ato nga engine kay 60 to 70% moto niya kay ato nga study ni Patton og Bennett kay kanang gi-develop nila kanang nga engine internal combustion Stirling engine para kumurag pa sa kaon ang kanang efficiency niya. Pero sa kuan kay murag wala pa nila improve power, so mo sa inahin nga problem nga among improve, which is ang power sa kuan internal combustion engine. So kato nga study no gi-state ninyo ang study ni Juan Patton naton dito. Yes sir. So kato nga study kung sa may kalainan aning inyong study inyo atong i-apply na kanang among gi-improve ang katong na power bitaw sir kay kanang gamay nag power ang internal combustion engine. Sa una pa lang daan kay kanang power gyud ang pinaka-problema sa Stirling engine. Bisan po ganing may internal combustion Stirling engine. So mo na among gi-try nga improve sir. So sa inyong objectives unsa gi-kuan ninyo ni state? So bali sa kanang ang first objective na mo is design, fabricate, and test the internal combustion Stirling engine. Design me nga para pud mo dako pud ang power to weight ratio. Yeah. Second is kanang to determine the performance of internal combustion Stirling engine for different loading condition. Example kanang no load condition, full load condition, 10%, 20% nga. Among kanang nanay kanang murag kon loading capacity versus power pangitaon na mo niya. Loading capacity versus brake efficiency. Murag kita hayog 10% loading capacity pila may power niya. 20% na dili may ka-conclude nga linear though nanay formula nga power is equal to torque times kanang angular rotational speed, dili may ka-conclude na linear kay actual ba ya dili kanang tungod sa kadagang factors nga losses, so dapat ang pangitaon din namo ni kining loading capacity versus power relationship nila, loading capacity versus brake efficiency, kini si RPM versus torque niya kini nga kining sa 2.3 nga objective full throttle ni siya, meaning kanang murag full throttle ang pag-inject sa gasolina kanang airflow niya. Kini po RPM versus brake efficiency, maglahi-lahi man ang efficiency sa
sa kada RPM nya. Ang ikatulong objective is kanang to determine the power to weight ratio which is mo na among goal, and then bilisan may makaingon nga na improve na mo power kung dili na mo pangitaw ng power to weight ratio. So importante kay nga variable mo to sir. Okay. So ang power to weight ratio nana mo kuan nana mo kanang ang yung design nana mo kuan pila ka cc ganini o pila kuan niya Kanang CC kanang engine capacity sir. Oo. Kuan kanang pila tay kuan 100 cc. Na-expect na mo sa scope and limitation sa 100 cc. Security limitation. Yun ang expected na weight sa inyong engine. Sir? Ang inyong kuan. Expected weight? Oo. Kuan wala pa expected weight sir. Pero abot siguro tag nga kuan sir. Na 4 kilo inana. wala pa may expected na kuan sir kay kanang lahi-lahi ba yang materials na sa cold cylinder putang tag steel mangyod nya sa hot cylinder kay ceramic among gamiton na sir. So maglahi-lahi kanang kuan lahi-lahi kanang singa na kanang density mo nang nagkuan final nga product lahi ang mas compared sa kanang normal normal nga engine. So ano daghan og instrumentation ang inyong study no ini inyong gibutang diri sa objectives. Daghan siya daghan mo instrument nga kuan ani magamit kay base pa diri sa objectives no klase-klase ang ninyo yung i-compare ang capacity dili lang pud go sure kung kaning naa kay kuan na kanang mga instrument sa pag-test ani. Unsa may mga kuan ninyo magamit nga mga instrument na identify na ninyo? Kuan sir kanang para pag kuan kanang sa loading capacity of power kanang dynamometer mo gamiton. Yan. RPM sir kanang magamit ka ng Arduino based nga tachometer may tawag sa measurement sa kuan sa RPM. Nya kanang nasa kanang scope and limitation of the study nga na deviation sa kanang isothermal nga processes bitaw sa anang nga engine. So bali kanang para ma-maintain na mo kanang nga isothermal dapat i-monitor na mo using kanang thermocouple pressure sensor. Din sa actual nga kuan ninyo design sa inyong machine nana mo kuan conceptual design ani nagibutang ninyo sa inyong drawing. Nasa kuan og aning kuan atong article ay aning nga paper unsa nga page na nasa methodology 3.6 page 24. So, pwede kuan ninyo ma-explain ang process ani o kung say kuan niya. Okay sir. So kanang ang theory na gigamit ni sir based sa theoretical background is kanang Stirling engine kanang process mo na yung gisunod Stirling cycle nya. Kanang duha ka buok cylinder ang ma-involve which is ang hot cylinder ana may tabong combustion of expansion o sa cold cylinder nga naihas ang hot sana may tabo ang compression. Nya nag-release na gud nag-ink mo nang heat mo nang nasi nya ana pod mo intake ang kanang air which is the working fluid of this engine, and then pagkaman kanang inag-intake niya di ba naog ng piston based sa kanang compression niya nagnaog sa piston kay mo intake man siya air nya pagkaman inag-intake og air sirado ng valve so bali kanang i-compress niya kanang i-compress niya at the specific compression ratio which is amo nga case kay kanang 8:1. So i-compress niya 8:1 nagkuman niya kanang kuan compress niya 8:1 so bali at that time ang katong piston sa cylinder kay kuan murag natas kanang pinakataas yun. So bali ang katong 9 compressed air sa cold mabalihin na siya sa patong sa hot which is na diri sa pitas katong wala nga sang. Ceramic ang gigamit by the way ang cylinder. Yeah.
Kini nga compressed air mo labay man na siya sa regenerator, which is kanang init bitaw matangtag mga 1,000 Celsius temperature siya. So ay naglabay niya mo init na ang air. So naglabay niya oto init na nga nagumana na kay kanang na may compressor na inject niya ang fuel niya auto ignition na siya. Ano auto ignition na kita gasoline may sa ignition ngano kanang basic kanang hagamong kick na protector which is greater than the automatic also term na auto ignition temperature sa gasoline nya sa diesel kay supposed mampod so manang kanang no need to make spark plug or no plug ay mo need pan ni pero para sa na starting so manang ang fuel injector kanang continuous ang injection na dili na burst kanang continuous siya meaning samtang nag-expand, nag-inject pa ang fuel injector. So muna, ma-achieve na mo theoretically ang isothermal expansion. Pero dapat ma-prevent yapon na muna mo palayo siya sa thermal expansion which is mo pinaka-importante nga process kay mo produce of work. Ito man, nag-expand dong nasa bottom dead center niya exhaust. Moto, kanang nasunod ra sa Stalin cycle na process. Okay. So ang ang dugang kung mga correction utang na lang ako diri kay kuha pang dugang study ang ang manuscript no kunan pa na ako sa yung correction po. Okay, thank you teacher. Thank you, sir. Next to ask question is Engineer Limuel Epe. Hello, good afternoon, researchers. So your study is about combination of combustion of internal combustion engine, gasoline ba ni? Sir, sa scope implementation gasoline among gamiton sir. Gasoline. So specify siguro niyo sa title? Sir? Specify yung title. Sa mga gasoline. Gasoline siya. Okay sir. Okay. Nampun tayo pa, diesel, di ba? Yes sir. Dahil man sa diesel, kay initon ito. Ay, ito, ng blow plug. So, matakuan mo kung nakadoon ng panino naman na kung pagmak o sa lato, nakalimot na ko sa so ito yung source niyo sa heat gani? Energy sa fuel sir. Gasoline. Kading init sa pika side ng cylinder, sa tapas. Sumuto mo painit sa sa hangin? Yes sir. Kanang combustion niya sir. Okay. Now, morning nga kaning sa tunga material na siya kaning gigamit niyo para sa sterling sa hot sir sa hot and ceramic pero ni color gray mo ba ni color gray katong nay walay hasang-hasang sir mo to katong sa hot kaning walay hasang-hasang mao ni ang cold sa ang sterling hasang-hasang cold kaning hasang-hasang ni mo ni katong gasoline. Bilis sir. Lahing nga cylinder na kanang nayasang-asang sir. Pwede mo full cylinder na siya nga parts. Niasa man tong gasoline. Ang gasoline, ma-inject ra na sa hot cylinder. Ang hot cylinder kaning walay sink, walay heat sink. Yes sir. So dire mo. So ang hangin at tumusod sa kaning cold cylinder. Yes sir. Ya initon siya. Nay transfer of heat ani sa kwan. Kaning two cylinders. Sa cold sir kanang nay transfer dapat i-release heat. Pero sa sir kanang dapat walay or i-release na mo ang heat transfer kay kanang exhaust no? Exhaust, di ba? Sakto ba exhaust ang gigamit niyo nga painit sa hangin? Sir? Kani exhaust mo dong dito sa pikas sa cylinder?
Sa pagbalhin gikan sa cold padung sa hot kanang once ya dili siya exhaust pa sir kanang air pa na siya compress. Kaning intake ninyo gikan sa gikan ning cold cylinder. Oh, gikan sa cold sir. Na initon siya Mauinit man ang air naglabay sa regenerator sir. Lagi wala mo kung mga label na lisod kay ikan ba? Okay. So how about the timing timing di ba siya magka sumpaki sila or muungot? Ay kanang timing. Sabag. Once sir kanang kama sir. Design Lagi kay tanaw ko sa inyong cylinder kay wala nagka-aw sa ilong piston, wala magkatupong. Na ba ang pan niyo? Sir? Or para sa drawing lang dili gini mao gini. Nagtupong lagi ning pan niyo. Piston. Ay di kanang sa murag sa bio bitaw sir kay padong pa man siya musaka sir. Na nagpasaka nagamay kay kon dili man na siya magpupong sir katong piston. So, dapat na mo provide mo kuan, no? Mo design sa income para sa timing. Sir. Okay. So, nakagi na mo kuan, machine elements. So, i-update sa inyong designing dire. Yes, sir. Design sa cam. So, I think wala dire, di ba? Wala nang patutag, sir. So, mo na po paano nga puno nyo to. Design sa cam. Para sa timing, no? So, nindot po niya mo work yun siya, nindot po siya nga study po, no? By the way, asa mga load naman lagi mga pulis sa kilid. Kanang naipuli ani sir para connection gikan sa camshaft padong sa camshaft kay dapat ba yung timing ang pag-transfer sa gikan kung transfer from air gikan sa cold padong sa hot niya kanang timing po sa pag-apply sa intake o exhaust valve. So dapat wala slippage di ba? Sir, delikado ang belt nga ngani nga puli yung gamiton. Simple nga may slippage. So ang itong either chain or belt. Chain ang gamiton sir. Sketch naman ni sir. Sketch ra. Amo lagi so i-change niyo kung sabi yung i-fabricate sa paway forma sa inyong drawing. Okay, sir. So ikuan yun, iklaro yun sa drawing, no? May malibot ka niya. Possible na tayo, ikuan, no? Mura, label ba? Label. Okay, label dali pala. Ang research or ang reader, makasabot siya, mo din niya intake, asang exhaust, mo niya ang cold cylinder, hot cylinder, ano ba? Okay, sir. Noted, sir. Niya kato kung kada order niya ba? Order po. Okay, sir. Sa pag-start, ito. By the way, sa pag-start, Juan, magamit dun. Tuyokon sir, kanang murag pares ka sa starting motor sir, baturog tuyokon namang flywheel sir. So dili para sa pandaron na tong gasoline engine niya mo to starting niya, dili. Dili sir. Usa na siya pero starting motor silbi katong murag sa flywheel ang tuyo kon sa balik ka na murag sa makina bitang murag manuhon bitag ka ng bira sir nanang style na mong kanang pag-start sir. Okay. So kana siya mga kana siya maayos sila itong nice starter siya, no? Yes sir. Para convenient sa user ba? Okay. Anyway, ma-establish na gito ninyong kuan. Kung maapas pa ninyo, ang i-suggest na ko nga natong starter para mo to yung patuyok sa mga flywheel. Aron mo na siya kana dili siya axle ba no pagpere. Okay sir. Pero sabay una maka ano nga maka aray po nga gana gid siya na report starter.
So, nag-scope to mo flywheel. So, appeal pa sa inyong design. Pero, siniset to pa man siya. Dili sa lang kung required ninyo ana. No? Pero kung na mo initial repetitions, mas maayo, no? So, mall na to ako, ano? Ako lang isuwat ito para ma-remind mo kasi wala kung gano'n na may provide po nila. Just reminder. Okay, sir. Sige. So, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Next, we have Engineer Jesse G. Lacasa to ask the researchers. Madungog mo. Dungog ra, sir. Madungog din. Madungog ba? Madungog din. Good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. Sir. Mana? Mo, excuse ha, kadyot. Ista ay kuan lang, i-post sa kadyot ang time. Anuhon sa kuga ng Okay, madungog ra ba ko? Kadto akong gikuan lang ha kay medyo stop akong kalib. Dungog na, sir. Okay. So, again, good afternoon. So, ang akong pangutana lang is can you kuan kuan lang sa kuha kung giunsan niyo pag-arrive sa aning specific nga problem or title? Anong kanima giunsan niyo pag-decide? Anong kanima niyo ang kuan? Ang anong internal combustion stirling engine namong gi-problem, sir? Oh, yes, mo yung study. Kuan, sir, kanang nay katong tungod din siya sa kuan, sir, project na mo sa thermodynamics bitaw, sir, nga stirling engine, sir, nya kanang istorya man may abot sa kanang kitay kanang curiosity ra gud pag, sir, kanang modify na mo ng kanang external combustion ba yan ng kuan kanang stirling engine kanang nay among gi-project nya kanang bisag ko kanang na-invento gud sa una ni Robert Stirling nga external combustion nya nakaunahon namin kanang external combustion kin dili bayatan ng heat ma-transfer gikan sa ng alcohol lang padung sa kanang cylinder. So mo nang nakaunahan namin nga what if kung kung ang combustion mahitabo sa sod sa kuan sa cylinder para kanang gamay ra kayong heat nga malos nang kuan kanang ga theorize mi nga butang spark plug ng kanang project kanang fuel injector mo tong hangtod na kuan po napili namon nga problem, sir. Okay. So is there an existing engine nga same idea sa inyo ha? Kanay paper ni Patton bitaw, sir, pag 2011. Pero kanang para kaning same ra siya. Same ra, sir. So unsa may nakakuan sa inyo ha? Unsa may improvement or modification nga inyong gihimo? Kuan, sir, ang among improve ani amo, sir, kay power to weight ratio or specific power output sa kuan engine ay among improve. How? Saan man ninyo? Kuan, sir, about sa kanang improve sa power, sir, sa engine is kanang among patason ng compression ratio sa kanang internal combustion Stirling engine. Kay kanang mga Stirling engine kay gamay ra siya kanang
kanang compression ratio, sir. Yeah, specifically, ang among compression ratio nga target naman is 8:1. Okay. So mas mayot tingali no og atong apil na sa nakabutang ba yun sa inyo ang background of the study ang the way ninyo nga giunta niyo pag-arrive ng problem. Wala Right, pa ibutang na nato. Wala pa naman nabutang nga increase na mo ang compression ratio. Oh, mas mayon ibutang na nato no. Tanan nga mga unsay nakuha na to nakita sa mga previous Okay, sir. or sa existing rather. Nya kung amo ni pasabotin niyo diri kaning sa last paragraph sa page 2. There is a paper pattern man the engine stated in this paper was developed to improve yes, sir. its brake Okay. efficiency. Yes, sir. Kung sabi ning engine stated, pasabotin niyo ani is it the engine by Patton and Binet? Patton, sir. Fantastic. Okay. Combustion niya sa Stirling engine. Okay, mas mayot tingali pod og atong i-state the region sa pag-improve nila ang Patton. No? Ang brake efficiency. Ibutang po na to no, para at least ang reader na idea gyud sa nila para sa inyo ham na like guide pod. Yes, sir. Yes, sir. Para mas detailed siya ba? No? Mas detailed siya. Dili lang siya kuan. Okay, about sa inyong statement of the problem. Gibutan niyo diri nga the researchers are trying to improve no the internal combustion. So pasabot umayon tag to improve or modify so na siya existing no mo ni itong kuan. So ang mahitabuan ni mo man problema no kay usa sa problema ninyo gusto ninyong patasan no ang efficiency kay tan-aw ninyo kuan. So ang mahitabo sa objective ninyo dapat mo reflect siya no nga ma-test ninyo ang iyahang unsa ni to improve the internal combustion in terms of power to weight ratio. So nag-focus mo sa power to weight ratio based sa inyong gi-state sa problem. So mo na pabutang ato sa objective. Kunya mo na ato ang dapat matubag. Yes, sir. Yes, sir. Na dire. Sir, objective 3, sir. Kanang pag-determine sa power to weight ratio. Okay. So, mag-determine mo sa power to weight ratio, so dapat kibaw pud mo sa existing pila ang iyang kuan. So, na mo i-figure ibutang. Okay, sir. Okay, sir. Oo. Pero Okay, sa in comparison man. Kanang sa existing na mga katong ilapaton kay wala sila specify nga power, sir, kay kato nga study kay focus naman sila sa efficiency, sir. Kay mo may yung state. So, unsay nakabutang sa problem, di ba? I mean, mo may yung goal din niyo i-increase. How can you improve the power to weight ratio? Wala mo kay ba o pila ila. Saan ka pag-justify nga na-improve ninyo? Pangitan. Okay, sir, among ibutang, sir. Pangitan mo. Oo. Una usa kay ug unsa man gibutang ninyo sa inyong statement of the problem, you have to prove it para ma-justify na to nga kanang kuan gid siya na ni improve gid siya. No, kay wala tay figure nya mo yung tag na improve atong i-claim, so wala tay basihan. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Nakuha nyo. Oh. Yes, sir. Yes, sir. Kaning sa objective number 1, di ba pwede o to modify na lang ni to specify nga to modify kay dili man kamo ang first nga di-design. Okay, sir, among okay ra, sir. Okay ra, sir. To modify and fabricate. Then ang ikaduha mo na ning ta-test na siguro no kay ang pag-test na to is one way na atong i-determine ang performance man. So mo na nang ibutang na to sa ikaduhang objective is to test na siguro. No, para ma-determine no to test to determine the performance no. So sa kaning mga performance based on the kaning gipanghisgutan na ninyo loading capacity versus power. No. Okay? Yes, sir. Okay, sir.
So I think kana sa lang no kay sa design ako paning tanawon ninyo hang kuan. So I guess that's all for now. Yes, sir. Sige, sir. Thank you, sir. Okay, tanawon lang ako inyo hang design ako say ako ma-comment ani. Sige, sir. Thank you, sir. Sige, sige. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Lastly, we have Engineer Michael Humila. Good afternoon. Good afternoon, sir. Okay, kanang sa nakita na ko sa inyong manuscript, murag kanang murag niwang pa no? Kanang kinanglan pa dagdag siguro dagdag kanang RRL. Unsa man mga punto nga butang sa RRL. First, yung statement of the problem ang inyuhang gibutang na rin na purpose is to develop ano nga pataas niyang sa tawag ni Power to weight ratio. no, power to weight ratio. So mo na yung purpose. So, then kani nga Sterling is dili man ni bag-o nga study no. In fact, naghan mga projects undergraduate naghan subjects undergraduate pa project ko pag-on mag Sterling. So meaning natay daghang makita ang mga RLs, mga articles, mga libro nag-isgot og RL. And also on how to improve this and how to improve kanang power to weight ratio. Kung unsay kinanglanon ana unsay kana naa na sa kanan didto natay makita na. So bungaga na to na kay aron naatay saktong basihan nga makaingon ta ma-improve niya to ang trabaho. Okay, so ang akong kuan ani concern sa is ang size sa engine. May tabo ang size sa engine kung patasan na to ni power to weight ratio. Mo ako kay baw kung muda ko ba mudapay ang engine or maora bagyapon kay wako kay baw kung unsa nga unsa particular nga engine or dapat jud mo ay particular nga Sterling engine nga kanang model ba nga inyong gibasihan para makaingon mo nga this Sterling engine is comparable to this at kaning existing one. Unsa mo kanang basin o dako kayo ninyong gamon or tungod kay gusto ninyo i-input ang gusto ninyo pa improve on si Sterling nga i-input ang maayo masig makagama na mo og kaning dako nga lisod na immobilize ito ninyo. Dili ra pud kay dako ang gamon, sir. Siguro siguro nato nihimuon nato as prototype siguro. Kay aron naatay ang prototype naatay guide kung unsa siya kadapa o atong kanang mahibahog nga basihanan kung atong ni gamiton para for example kaning ma-actual or to drive or kanang maka-drive ba kay naaman ta sa naman po sa tong objective bitaw ning loading capacity. Unsa ni pasabot loading capacity nito? Kanang natay gitawag kanang sa ang basihanan na namo sa katong no load o katong full load katong may zero torque o katong maximum nga torque nga i-apply nimo sa engine, sir. Yeah, kanang unsa man nga load? Kuan, sir, kanang torque, sir, kanang torque nga i-apply kanang sa among study, sir, among katong torque nga kuan kay katong sa dynamometer bitaw, sir. Katong torque pero kanang pwede kanang
pwede po siguro siya ma-apply sa lain nga kuan sir, lain nga buting basta ka nang within ra siya sa katong no load o katong full load sir. Oh, mo na itong tanawon lagi. Muna ko ingon. Kana bang nga load nga atong ibutang is kaning tawag ba na ha makaingon ba ta nga magamit man ni kung for example kung ari na ta ipa-drive na nato og something bugat, so yan ba mo na akong gusto ma-istorya bito nga prototype nga ratio na karang ratio about pilay iyang load nga kaya i-drive kay aron basig mo lagi na tong basihan basig dako ra kay inyong magama di ko ka so mo na pa-explain ako niya. Anyway, so magkuan ta na may mag-discuss further na. Okay sir. Ang importante is ma-specify ninyo ning loading. Ning Okay, loading sir. capacity. I-specify ning loading capacity ninyo karon. May gusto istorya? May about sa katong loading capacity bito sir, katong na daily ra kay no load og full load among kanang kuan sir kanang imager sir, katong may 10% loading capacity, 20%. Mura kita kanang 10% sa maximum torque, 20% mo tay pasabot na mga loading capacity sir. Okay. So manay kinanglan na itong basihanan. Okay. Then regarding sa pagkuha ninyo inyong objectives, to measure the torque, measure the brake efficiency, the power, siyempre magamit pa tag instrument, no? Para Yes, ma-measure sir. na sila. So unsa man mga instrument itong ginito na for example, aning yes, sige, padayon. Para sa katong loading capacity o katong power dynamometer mo gamiton sir. Nya sa kuan sa RPM sir among gamiton kay ng tachometer. Pero kuan ka na magamit ka ng Arduino base sir. Na maka-measure sa So engine. unsaon man na nato si calibration na ng part? Kanang so far wala pa man minalis pero tudloan ra ni sa kuan sir sa ME lab kung saan pag-calibrate sa dynamometer. Pero sa katong kuan sir, katong sa RPM, okay na naka-try na may code sir about sa RPM. Okay. So regarding nana mo po na usa na to, mo po na usa gusto na ko i-emphasize ninyo nga kinangla nga niwang pa ni inyuhang manuscript. Kay daghan tag article ka-answer aning inyong ipangutang sa inyong objectives. So dugangin niyo ni makita mo karon masigurado mo sa inyong gamon. Before mo magama, sigurado mo nana mo basis ba. So kung mabuo na ninyo, nana mo confident nga buol sa tuod na inyong gitrabaho. So Okay, sir. okay, ato mang siguroon nga ni-improve inyong kuan nya atong basihanan ani is dili ang existing machine, dita mo kuha og existing machine para i-compare sa inyuha. Ang ato baton ani kay ang data sa existing machine mao na atong kuhaon para i-compare sa inyong data nga makuha. Di ba? Yes sir. So those RRL makatabang to nimo ato. Yes. Yes kuno. Wala sir, wala. Okay. So so dungagin ninyo ninyong mga RRL mutubag mukatabang aning inyong mga objectives. Then katong giingon ni Sir Lacasa, so ayaw i-claim nga kamoy design, no? Ayaw lang i-claim. So just the modification is maybe usa sa insaktong term nga baton gamiton. Then mga again articles kung asa mo magkuha og mga formulas may nga na. Then regarding sa kaning inyong kaning methodology ani ko makita na may mga tables bitaw unta ni, no? So dungag atong methodology ngay mga ani man nato ibutang kung unsaon nato
pag-gather sa data, unsaon na to pag-compare sa data sa existing sa imuha inyuha. Ug unsa pa yung mga formulas nga atong gamiton. So naa na ibutang na po na sa methodology. Kaya ato man na mo man na gamiton nato sa testing. Correct, sakto ba ko? Yes sir, sakto sir. So kaning inyong methodology murag napay kuwang pud ani. More so again, gikan ta sa objective, doon ta sa RRL, doon ta sa methodology, kadto kana sila mo man atong tanawon. So kung natay saktong RRL, saktong mga background na so tambok niya tong script ta. Yeah, reliable niya itong methodology nga itong gamiton. Mixed din ako gamay ha. Okay ra sir, okay ra sir. Kanya, sa materials pod, purchasing materials or inquiring or selection of materials. So, more particular po tani kay, mabantay po tani. Kaya again, this involvement of heat. Okay, Yes, so sir. pwede heat or corrosion so yun na. So particular tani material. So kaning inyong ibutang methodology, kuwang pa po ni. Di pa po ni mao. Yes sir. So Yes, sir. research sa ganun ni pamutang niyo ani. Gusto po ko magpa-explain niyo unsay nganong nahimo na sa internal. Kaya again, external, very external man jud tan sila no. Yun ato mo magkombusyon sa sulod. Anyway, so gi-explain po ni Engineer Lacasa. Engineer Lacasa po to bahala niya to. Okay, so thank you. That would be all. Thank you sir. Thank you sir. Thank you, sir. Thank you, panelists and researchers. The fifth group to propose with a thesis study the technical difficulties. So, the next group to propose has their thesis study entitled Polyester Fiber Thread Maker Using Shredded Recycled PET Bottles. Good day, everyone. We are researchers from the SME 3A. I am Christine Jane Alaban. I am Miriam Spian Israel. I am Eleanor Tuba. And I am Lauren Lucat. Today we are here to present our thesis entitled Polyester Fiber Thread Maker Using Shredded Recycled PET Bottles. Plastic. Plastic is multifunctional and has practical uses in consumer products, electronics and machinery, building and construction, transportation, and many other sectors where it could be applied. Because of its usefulness, plastic demand and production continue to increase. However, less than 10% of produced plastic actually gets recycled. The remaining plastics affect the ecological balance of the earth, causing damage and harm. Understanding the urgent need to address the growth of plastic waste, we researchers came up with the idea to design and fabricate a machine that melts shredded recycled plastic bottles and uses synthetic thread. Other countries develop such machines, they use synthesized PET rather than recycled ones, and is restricted only for large-scale commercial purposes. With these, we intend to fabricate and prove a locally available
small-scale design of such machine in order to aid and reduce plastic waste leakage into the environment. This leads us to our thesis study entitled Polyester Fiber Thread Maker Using Shredded Recycled PET Bottles. The study aims to obtain the following: to design and construct a machine that can produce polyester fiber thread by melting shredded recycled polyethylene peroxide bottles, to determine the performance of the machine in terms of electrical power consumption and overall equipment effectiveness, and to successfully produce a polyester fiber thread and determine its quantity in terms of thread count and diameter. The thread making process is divided into three main parts, namely the preparation stage, where the PET bottles are shredded and sanitized, the melting stage, and the stretching stage. The two main components of the machine are the extruder, where the shredded recycled materials will be melted and pushed to form multiple strands of threads through the spinner, and the rollers, where the strands are combined to form a single thread that will be stretched and spun to the spool. The shredder PET bottles are first fed into the extruder's hopper. The rotating screw will deliver the plastic through the tube as it melts. The melted plastic is then pushed through a spinneret, where it is then divided into multiple strands of polyester. These strands are then gathered together to form one single thread. The thread is then stretched on rollers to make it thinner. These rollers are heat assisted to again merge the strands of polyester together to form a stronger thread. After stretching, the thread is then spun into a spool ready to use. The extruder includes a revolving screw, band heaters, thermocouples, AC motor, proportional integral derivative or PID controllers, and spinner. The extruder is based on a normal design, but it has an adjustable support for the motors that allows the screw to be removed to analyze how the material changes inside the barrel under different process conditions. The shredded PET bottles will be passed through the spinning screw that is heated with band heaters. The extruder barrel has three separate temperature zones. Each of these three temperature zones is equipped with one band heater, which allows individual control of the set temperature, and a separate temperature controller called PID controller, which allows individual control of the set temperature. One PID controller will be used for the body, and the other one is for the nozzle. Each PID controller will regulate the temperature measured by the two thermocouples. Melt temperatures of the different regional locations of the melt flow at the end of the adapter, denoted as die melt temperatures throughout this paper, will be measured using a thermocouple mesh placed in between the adapter and the die. The melt temperature measurements are symmetrical across the thermocouple center line. The revolving screw is connected to the AC motor. In conjunction, the screw rotates along with the motor. The pressure from the rotating screw forces the molten PET through a spinneret, where it forms multiple strands of thin fibers. The spinneret will contain an activated carbon filter, which is the ACF, that removes the VOC, that includes toluene, xylene, styrene, alcohol, benzene, decane, ethylbenzene, heptane, and octane, and the gases such as pentane, acetone, and hexane. There are three governing equations in the extruder. Rollers. The second main component of the machine are the rollers. The roller consists of band heater, which is being heated, as three band heaters will be used in each roller to realign the molecules. Thermocouple and PID controller. The temperature will be measured using a thermocouple and will be controlled using the PID controller. Next, we have the AC motor. The roller's spool will be driven by another AC motor using a belt. The following are the formulas for the motors and belt. The power, formula in finding the length and the number of belts, the formula for frames, material specifications table. The researchers will conduct a test to determine the performance of polyester thread maker used to recycle shredded PET bottles in terms of energy consumption, overall equipment effectiveness, and quality assessment of the thread. The electric energy consumption is the real energy demand on the current electrical supply. The overall equipment effectiveness will be evaluated according to its availability, performance, and quality.
The quality assessment of the thread will be evaluated according to its thread count and length. To determine the electrical energy consumption, this will be calculated using the formula E equals CP. Table 3.3 is the electrical power consumption table that the researchers will use to record data. The overall equipment effectiveness is calculated as the availability of the equipment times the performance of the equipment times the quality of the equipment. The availability is expressed using the formula to diagnose the machine's availability, and as a result, stratify the process of the system schedule unexpected downtimes. Things must be first differentiated as stated in the table shown. Performance is the speed at which the machine or workstation runs expressed as a percentage of the speed it is designed, and lastly, the quality of the equipment. Table 3.5 shows the values found through the record of time for the downtime reasons of the line production, as well as for recording the results of the daily analysis regarding the quantity of the thread produced. Quality assessment of the thread includes thread count and the diameter. Thread count, the size or count of thread, is a numerical expression that represents a connection between yarn length and weight. Diameter, the diameter of this thread is a critical factor in sewability. It must be proportional to the needle eye size. If the thread width does not match the needle eye size, the thread may break. This study will not only help reduce the amount of plastic waste in the environment, but also reduce the amount of the plastic production, lessen the energy the manufacturers consume in creating new products, reduce the release of carbon dioxide and harmful gases, and also promote economic products to help consumers and other manufacturers be more mindful of their waste and encourage a sustainable lifestyle. So, our panelists, you can now ask questions to the researchers. So, our first panelist to ask their question is Engineer Juanito Arenas. Sir, you can ask the researchers now. Okay, good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. Okay, first of all, I would like to commend your manuscript and the way you present. So, I think it's almost perfect. It's almost perfect because there's always a room for improvement. But based on mga previous nga gi-present nga manuscript for proposal, isa di siya sa kinakuanan murag I think naanay pag-ayo ba. So I will commend you for that. So ang problem lang nako is during implementation na kay since sa pag-present niyo sa objectives, I think nga inyong gamonon is the device as well as ang kanang testing sa output. Yes, sir. So, pero necessary ang pag-test sa iyong output. Isa ni ka concern during mock proposal kay medyo Yes, taas sir. ang inyong taas ng inyong gamonon, pero isa ning pag-test sa inyong output nga maka support nga okay ang inyong device. So actually naka-focus kita sa device. Yes, sir. So ang akong pangutana is kaya ba ninyo within the time frame? Kaya, sir. Kaya, sir. School man para niyo. So, dapat lang. We're planuhan namo, sir. 3 days to Kasi know. 3 days. medyo, ang pag-test ninyo po murag na hanay mananay. Ako lang kung Yes, sir. kaning mga tables which is found on chapter 3 sa during implementation na ari na ni sa mabutang sa I think sa results and discussion na siguro since Yes, ang sir. methodology on procedure lang o unsay mga necessary nga standards or procedures nga pwede niyo magamit sa designing and testing. Isa po na ako ka-concern is kaming mga terms bitaw nga gigamit ninyo, although gisuportan ninyo og definition on how to make sure
kaning mga objectives bitaw niyo such as overall equipment effectiveness, kaning availability, performance and quality, is it the standard term nga gigamit yun for this particular type Yes, sa sir. study? Yes, sir. Namin study. Confusing ba pero okay na. Simple terms, sir. I think ang akong concern is most sa lang, implementation lang. So, as much as possible, if okay ang ubang mga panel members, mas mayo siguro nga sugdan ninyo dayon kay medyo tas-tas ang inyong coverage or mas tas-tas yung scope. Okay, I think that's all. Thank you, sir. Thank you, sir. So our next panelist is Engineer Epe. So engineer, you can now ask the researchers your questions. Okay, thank you. Good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. Okay. So, as what is already said, we have a very good manuscript. No? Thank you, sir. Okay, just like to add things about sa main competitions. Ini sa frame bitaw. Yes, sir. The frame, it includes the cut-off column. Yes, sir. So, apply itong atong no? Nauma naman tag-discuss na, di ba? Yes, sir. So, i-apply sila ito ninyo sa inyong competition. So, may provide ma-pass ito ninyo. Yes, sir. Competition. No? Kaya na, tagilan mo. Ma-apply pala ito itong mga kanan eh. Itong mga types of varying ba siya or ng loading niya, no? Varying ba or constant. So, specify niyo ang loads niya, no? I think sa SolidWorks, ma-determine niyo kung example, mag-design mo sa column, may bawaan mo sa SolidWorks ang weight, specify niyo ang material, whatever material. So, may bawaan na load sa columns. Yes. Ay, amo pang i-kuhan, sir, among i-dig deeper kung saan pag-analysis, saan analysis sa SolidWorks, sir. Wala pa mo kasuway. Wala pa, sir. Ma-design kami ito. Ma-design, sir. Wala pa may kay bawang saan pag... So, part sa to sa design kay kana competition. So, gamay na may kuha nga na no? So, while working sa katong publication, mag-ano mo, ano para sa yung mas mait na tupuan mo na competition ba, no? Kaya mo, diba siya sa size yan, column, di ba? Naman ni column sa mga machine. Yes, sir. Yeah, kuha niya, no? So, may kaling sa yung objective 3 ba? Sir, Kaling successfully. So, i-count po nyo, i-determine po nyo ang quality sa inyong kuhan. Yes, sir. Yes, sir, kanang first, kanang objective, sir, about sa thread count, sir, kay magamit mo naman ang thread count sa pag-find mo sa diameter, sir, niya. Magamit ko na mo sa among parameter para maka-find sa mga temperature, katong kinahanglanon na para maka-mix ang sa machine, sir. Kanya ka lang thread count, sir, kay dili man siya lisod, ingon lisod judge sa computer. Baka define may kung unsa siya ka-klase, bitaw, sir, ang thread kaya naman siya lain nga klase sa TX, sa denier, sir, niya. Sa pagkuha sa thread count, sir, maka-define nga dapat yung definition, sir, nga kung the lesser the amount in TX, the greater the thread, sir, the finer the thread. Na, sir, niya. Kaya sa diameter, sir, kaya related rin na siya sa thread count. If makakuha mo sa thread count, makakuha mo sa diameter sa mismong thread. So, maayo, knowledgeable mo na, no? So, nag-discuss lagi niyo sa inyong methodology, no?
Yes, sir. Among Kining discuss na. sa quality, thread count, kaning diameter. Suporta. Yes, sir. Gisuportaan po mo siya sa RRL, sir. Okay. Then dito sa kaning inyong kuan ba? Kani nga machine di ba mingon mo sa una nga ni-assist na siya niya. Unsa pagli kuan dinyo? Na ba may gipuno to ani or Yes, sir. dili siya Correct. available sa atong locality? Yes, sir. Di siya available, sir. Kay kanang ang available, sir, na siya abroad, sir, niya. For large scale na siya, sir, niya. Nag-focus sila more on The scale synthetic sir. Synthetic ang ilang PET, sir. Pero napoy uban nga study, sir, nga nagamit sila og PET bottles, pero large scale sila, sir. Pero Mass pero dili po siya locally available sa Philippines, sir. Sa international, yun siya nga mga machines sila nakagama. Yan, diri sa Philippines, So may fabrication na sa polyester, sir, pero synthetic ang fibers sa PET. Di asa mag-supply sa inyong kuan katong shredded nga PET bottle. Kami rin magnita, sir, Kami- mag-collect. Yes, sir. Mag-collect, Okay na, sir. kana pa mo reader. Mag-need pa mo reader. Yes, sir. Pero Actually dai kana may kuan nyo katong fourth year siguro no dai nagthesis og katong shredder sa PET bottles. Sige, sige. Hindi mo makakuha dito no just ask Ma'am Jessa kinsa tong mga member ato nga group kasi makagamit mo to. Okay, sir. Pero Thank wala you, pa sir. sila Thank you, sir. So, katulad siguro, no? Thank you. Thank you, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, welcome. Excuse researcher, pwede mo kuan lang no, insert lang kay basin makalimutan ako. Yes, sir. Kanang nana mo'y study sa or na mo'y RRL about the gases nga gi-emit bitaw during heating process, particularly aning type of plastic na inyong kuan inyong raw material. Sir, kanang nag-search me about sa melting sa plastic, sir, niya ang giingon sa among na research, ang gingon is release siya, sir, pero VOC ra, which is inevitable jud ang VOC, sir, mag-cause siya og fumes bisag kung saon, unless kung gi-burn na mo ang plastic, sir, mo jud ay harmful ang gases, sir. Nagibutan mo sa RL about sa fumes, sir. So kanang fumes, sir, among gi-define pud unsa ang fumes, unsa ang causes sa fumes, unsa ang makaingon, unsa ang kuan niya, unsa pud ang mga ways na ato ang ma-lessen ang pag-release sa VOC niya. Since among gigamit man, sir, kay machine man niya, very small scale man, so dili na may kinahanglan og ventilation. So among gibutang nga kuan, among gi-support is magbutang na lang ni og filter sa spinneret, sir, which is the activated carbon. Yes, RL pud, sir, katong activated carbon, gibutangan pud namo og supported na study, sir, nga kana activated carbon, gistudihan ko na siya sa kato ni Wagner and Haufe. Siguro gistudihan ko siya, sir, about sa absorption dynamics sa ACF nga kanang activated carbon, sir, kay iyang i-absorb ang mga gases sa VOC, sir. So muna amo siyang gi-include ko sa mga study nga butangan mo og filter of spinneret with ACF, sir. Okay, included sa inyong methodology for ang mga safety features of safety measures and precautions. Wala namin dig deeper sa If safety, wala, sir. only include in your methodology kay especially if naay kanang mo conduct bitaw mo kasagaran mga studies is open-ended, then if naay mo follow ninyong study, at least na sila knowledge na daan unsaon pag testing, utilizing mga precautions and safety measures, unsa may mga safety equipment nga dapat gamiton like mask, unsay kuan sa mask, unsay specification. Please kuan lang, include lang daan sa inyong methodology. Okay, sir. Okay, sir. Thank you for giving me time. Thank you, sir. Thank you, sir. Originas and Engineer Epe. So our next panelist is Engineer Marvy Ann Kalunsag.
Good afternoon, ma'am. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. Thank you. So, your study is really significant, no? Since magama mo og pang small scale, which is wala gid bitaw na siya, and ang available lang is for large scale, and daghan ang inani sa international nga pang large scale, pero diri sa Philippines I don't think nga inana siya kadako ang iyang paggamit ani process. Since by the way, I commend you for your study, which is very well researched and dili yun siya basta-basta. So, Thank you, ma'am. By the way, kani inyong study karon na ba siya mo receive like the community nga mo dawat sa inyong output ang inyong machine? Kuan ma'am kailangan sa kuan ma'am kay sa scope ng ma'am is mag-conduct man ni within sa bakayan ma'am and the receivers and ma'am that plan me afterwards ang ma'am yung mga thread makumara kung i-sale or i-contact sa mga or i-donate sa mga tailoring ma'am or sa mga system. Unsay naa sa baklayon? Murag amo sa scope na mga within sa baklayon amo kuan ang testing na mo ma'am. Yes ma'am. Within the baklayon. But is there a particular reason nga adto siya? Merg ang plastic mo good ma'am kay anywhere mo siya nga problem ang PET jud mismo ma'am. Anywhere mo siya nga problem kunya merg mag-focus na siguro sa isa ka community jud kay kami man ma'am ano among upat kay tulo man amo is Baclayon na ma so mo lang nakawala mi sa Baclayon na. Okay, so how about kani inyong subject here? As the performance of the terms of the overall equipment effectiveness or OEE. So do you have already the tool to measure this? Yes, ma'am, kami procedures ma'am. Murag ang testingan man jud mo kay ang machine. Sa garing naman ana ma'am kay ang pag-time lang niya ma'am kung ano sa siya kung kana nga tarong kung si ang nito jud ana kay timer magtali mi sa pila yung duration nga ni workshop successfully and pila yung time nga supposed to be agad siya in one cycle. Kasi sa time lang siya mapasig. Murag mag-observe mo. How about an observation guide? Did you include this in the observation guide in your manuscript right now? Nasa Naming table sa methodology, ma'am, no, nag-list na sa yung mga downtimes. Kailangan i-collect yung manila. Kasi nakako sa downtime niya, quick procedures, and saan pag solve, ano siya nga kuan value. More on checking, no, sa equipment. But how about kanang the factors nga gi-include nino ani? Is this actually the standard? Kaning factors nga consider ninyo sa inyong tool sa OEE. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Related studies nga ang nakita ma'am na OEE standard na overall equipment effectiveness. Pagkuha sa OEE, ma'am, kay times man ang availability, performance, quality. I guess maura to ang questions ninyo. Good job, ladies. Thank you, ma'am. So thank you, Engineer Marvy Ann Calonsag. So the next, our final panelist for this group of researchers is Engineer Jessie Lacasa. Okay, good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. Okay, so based on the comments from the previous panelists, so congratulations. Thank you, sir. Kamam ko nagita. Kamam ko nagita ko Big Four. You know, team ko no. Okay, taas kayo ang pressure sa inyo ano expectation. So okay.
So akong comment ani is based sa inyong title, so polyester fiber thread maker using shredded recycled PET bottle. So I assume na the shredding process is not included in sa inyong Yes, machine, no? sir. Yes, sir. So why labot siya sa pag-shred? So murag ang style ninyo is napo imo daing machine nga mo shred ana or namo mo tap up og dain nga kuan nga pang shred yana. Mo-top up O lang na- biglain, sir. If ever mag-build na po shredder, dako na dito po siyang gastos, sir. Need siya dako nga motor. Dako na po siya ng study. Yes, Oo, kung dako na kay po. mga dako na po sir, wala na naman. Oo. Okay. So may idea og nabay tig shred ana kay kalang mahog magod ano ang inyong study is mahog na murag mas standby bitaw siya ko example just in case sa Bohol wala siya available na pang shred nga na ba na ba mo kuan Wala pa. kay di ba Ni-consult minister. Ni-consult minister humila niya gi-suggestan minister humila nga naa daw shredder sa Maribohok, sir. Anya, napunta na ingon si sir. Sir Epe nga May study before. So, basig pa niya mo limutap at to, sir. Nila. about sa shredders, hindi po din, sir. o kanang shredder lagi for specifically sa yan nga type nga material kay mahog magod Yes, sir. kuan ninyo o mas mayot tingali nga kuan kanang inyong i-cite po ninyo sila no sa background ninyo kay para at least kamo ang end kuan ba kamo ang ilahang si tawagan na end user sa ilahang sa katong kuan amurag mo silbi o kanang recipient no sa ilahang kamay mo utilize no sa ilahang product nga na ba murag isigutan ninyo siya nga kamo may mo continue sa product ng ilahang mahimo murag yan na bitaw. Noted, sir. Noted, Pwede ba na siya? Mas mayon ang murag na siya relation makay og ato man gong subton ra diretso ra siya na to eliminate the waste waste man yung ipangisgutan so mga solid waste wala mo kuan na kinahanglan pa di siya i-shred bitaw nga na. Yes, sir. Dapat siya ma-specify sa una na to. Mas mayon ma-isgutan siya na to. Nga kinahanglan pa di siya magkuan. Okay, just in case ba, yan na, wala din siya sa Bohol. No? So, dapat atong ikuan. So, then, sa inyong kuan, kaning kuan, di ba, mo gamit mo, or mo, agi mo, melting process, no? So, nakakuan ba mo, is it toxic ba na siya? So, naka-research mo na? Yes, sir, ni istorya na may ganiha about sa fumes, sir, nga ang pag-melt sa plastic, sir, kay dili siya ingong harmful parehas sa pag-burn sa plastic, sir, pero ang pag-melt sa plastic, sir, mo-release gyapon siya o gases katong VOC, sir, itong volatile organic compounds, sir, which is inevitable siya, sir. So, aron minimize lang ang pag-release sa VOC na decide nga butangan mo og filter nga na ay activated carbon filter, so napo siya sa amo Okay. Yes, sir. Okay. So, okay, mo na i-process ni magkatol naman siguro, no? Sa kuan or curious lang ko unsa ni siya pag pamaagi yan Unsa pamaagi ninyo sa process ninyo? Kalang pwede niyo ma-explain? Curious lang ko ha para just in case I know nga approved naman ninyo ang kuan, no, based sa kuan, pero ang ako lang is in the future ba basig natin madugang nga comment bitaw or suggestion about sa inyong design. So can you kanang explain the whole process? So, plano dyan ako dito, sir, kayo since naa naman may kanang daan na bitaw nga kanang velocity sa rollers kay since wala may nakita nga RL lain nga mo hatag og equation para lahi-lahi of velocity. So muna lang to among i-adapt sa rollers. Kanya kanang among velocity dira mo na among i-tap sa katong sa extruder nga velocity kay para ma-uniform ang iyahang pag flow kay para dili siya mabira or mabugto if nasubraan ang iyang velocity. So katong nga velocity amo siyang i-same sa velocity sa extruder. So muna amo siyang isolve tong velocity dira sa extruder para may bawaan na mo ilay
needed nga length, diameter, and temperature pod sa extruder para ma-melt ang iyahang PET. And then, mo na po na nga, naka-make na ng extruder, na po roller, ang hopper kay, ipot lang row sa kuhan at bagay, ibabaw. And then, sa NDI, needed siya sa roller sir, needed siya tulo kay na-study na po na namo nga mas better jud if tulo ang iyang rollers compare sa two cassette lang sa kuan roller pill sa golden roller. So mo na itulo na namo and then kana Sa sa purpose sa roller. roller sir para mas chain niya ma-align ng iyang mga fibers kay pag hug sa spinneret ana sir kuan na siya jagbo bitaw na siya nga daghang may gagmay. So mo na mo agi siya sa roller para mo align siya niya in between sa roller ug sa spinner i-calculate pa pud namo ng length ana niya kay para amo mahibaw-an unsa ray maximum nga length ang makalayon gikan sa roller sa kadong sa spinneret kay para dili siya mulapas sa iyang glass transition nga temperature. So nya moagi na sa roller antod sa moagi na sa spool siya in the end. So ang final product ninyo ari moagi sa kuan ang finished product sa spool na. Sa spool na sir. Okay. Okay, mo ako lang ning ikuan no. I-studyhan ang design gid ninyo kay para kuan. Basta pag time mo nala ko i-suggest pod pohon kung just in case na ko'y makita nga pwede pa nga atong i-improve. Pwede pa mo. Okay. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Engineer Lacasa. And that was it for the group of Miss Alaban. So thank you, researchers. Let's proceed to the next researchers to present their thesis entitled Automatic Waste Segregation Machine. As the world's population grows and the economy develops, waste management, residential, commercial, and industrial regions continue rising, putting strain on society's ability to handle, dispose, and properly distribute this material. According to the World Bank, every year the world produces 2.01 billion tons of solid garbage, with at least 33% of that not being managed in an environmentally safe manner. And by 2050, global waste production is expected to grow to 3.4 billion tons per year. Ilaran City, Philippines, only 40% of residents, trash bins, collectors, were left on streets for residual waste, while the rest were mixed garbage, indicating that many were still not practicing segregation. The improper solid waste segregation, inefficient waste collection, lack of disposal facilities and technologies are used causes concern in the present world. So what could be possible here? An existing study, automatic waste segregation designed and fabricated by electrical engineering students Waak and I from Bohol Island State University in the year 2018 shows an effective method of segregating waste materials. However, the researchers of this study observed that the machine is only capable of segregating few materials and incapable of segregating compact waste. Also observed the whole segregation process is done with individual waste input. These problems captured the researchers' attention to modify and develop an automatic waste segregation machine. Here, waste is pushed through a food into the framework, and for the recognition of waste, inductive and plastic sensors are utilized. The waste will be separated with the help of an identity microcontroller. At the same time, the separated waste is then further reprocessed and used resources. The construction of the machine is to achieve the following objectives. First, to design and fabricate an automatic waste segregation machine that collects and segregates waste materials, specifically biodegradable, metal, plastic, glass, and unclassified materials.
Second, to evaluate the performance of the automatic waste segregation machine in terms of segregation rate, machine efficiency, segregation efficiency. Third, to evaluate the functionality of the sensors used in the automatic waste segregation machine in terms of segregation accuracy, level and level monitoring. The automatic waste segregation machine is what came up to alleviate the underlying environmental problems and waste pollution that affects the quality of the earth, the sea, and the air in community. The proposed automatic waste segregation machine will allow you to start the machine manually using a switch. After turning it on, the gated incline conveyor runs and transports the poor waste from the hopper bin and into the vibratory separator. The separator will slowly separate the waste and will be individually distanced from one another at the end. The waste material reaches a flat belt conveyor. A radial magnet installed at the end of the conveyor will sort out the magnetic ferrous metals and will dispose it into its own bin. If the material is not magnetic, it will then be dropped into a sorting chamber, and by then, the ultrasonic sensor updates. If it detects waste, the whole conveying process will stop for a moment and will allow the inductive and capacitive sensors to determine the material type. Once the type of the material has been detected, the rotating bin setup will align itself to the bottom of the sorting chamber accordingly. After dropping the waste to its designated bin, the flat belt conveyor will be the first to resume its operation and will repeat the sorting process until the waste will reach the conveyor halfway. After which, the vibratory operator and the conveyor will also continue to run. An ultrasonic sensor will detect the level of capacity after each sorting process, and once it reaches certain levels of capacity, different alarms will illuminate. Ano lagi tayo? Hindi ko from the one. The Yeah. Thank you. Now the researchers the panelists can now ask the researchers. Ines. Okay, good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Madungog ra ba akong tingog? Ako bang internet connection mahinay? Yes, sir. Pero kanang amo pong internet connection, sir, currently kay unstable po, sir. Pero so respond as much as possible if mawa mo kalit, sir. Okay, kanang in terms ba sa mga sensors, ay meron akong pangutana sa gani problema sa study conducted by EE students. Ang problema sa gitpan, sir, ang input na sa waste kay tagsa-tagsa, sir. Kung sa ipasabot og tagsa-tagsa, magtagsa-tagsa o ni mo Yes, sir. Tagsa-tagsa sir. So murag mura ako ga-segregate ka. Segregate ra nila daan. Before gipagbong. Yes, sir. Wala sila data sa pan, sir, sa segregation rate, sir. Sila ginas na data, sir. Sa previous na study. Yes, sir. Okay. Kaning kuan ninyo, unsa may mga ga-mention mo mga sensors ani pero ako lang i double check lang
unsa ninyo pag-detect unsa ay sensor nga gamiton ninyo para ma-detect ninyo nga biodegradable na, then metal, plastic, glass o katong kuan. So kanang dili include na ma-consider niyo unclassified kanang dili ma-detect sa yung sensor. So sa may sensor nga gamiton ninyo for that particular kuan waste. So kanang amo ang gamiton ng mga sensors or kay capacitive and inductive proximity sensors pod para sa kanang pag-detect na sa kanang function sa kanang mga conveyors sir. So ang kanang inductive nga mga sensors kay mo ang iyang properties nga kuan kay mo detect siya metallic ba siya or kanang dili. So sa capacitive Sa ikuan sir, sa bio, sa plastic o sa paper kay nag-exist ang dielectric constant dito kay ang capacitive kay nag-emit mo siya electrical charge ito sir nga present sa mga insulating materials para ng mga paper, plastics. So ang range sa mga waste sir nga sa paper na sa like certain dielectric constant ranges nga in program pag-program ng namo sa kanang capacitive sensors amo lang siya i-program nga kanang unsa na siya nga range ani moabot kay ani nga classification na siya nga waste material mo dong. So kintay ang constant sa Dielectric constant sa bio ay kuan. Mas gamay ang bio. So ang bio kanang mas kanang less nga charge ang kailangan nga kanang i-absorb or i-ito ikumpara sa plastic. So ato ram kato nga range among kwaon sa sensors sir para ma-determine namo og sort namo ang bio o ang plastic o ang glass. Kaning sa inyong objectives 2 and 3 unsay difference aning kuan gi-test niyo yung performance for the waste segregation machine, then gi-evaluate po ninyo ang sa sensor. Dili ba part ng sensor sa inyong machine? Kanang ang sa sensors o ang performance sa Pardon sir, unsa tong question sir? Sa inyong objectives number 2, i-evaluate ninyo ang performance sa machine, then yung segregation rate, machine efficiency, then sa 3, evaluate po ninyo ang functionality sa sensor. Okay, Ba siya? Mas i-separate or pwede ra siya ma-fuse since ang sensor is part of the machine. Ang among objectives ang kaning sa objective number 2 sir kay murag ang based sa among ingon sa advisor nga murag ang level monitoring system is murag independent. I mean dili kay siya dependent sa sorting and segregation nga processor. Mura na siya kanang lang murag pangpadugang ra para murag na sa kuan sa machine, pero kani ang mga objectives aning performance nga evaluate mo sa objective 2 kaning machine efficiency and segregation efficiency is kaning machine efficiency is the kanang overall nga kintay ang power nga gi-consume over the segregation rate sa kanang sa machine sir. Kanya sa segregation efficiency is kanang ang merg sir kanang sa accuracy sa sense sa kanang ano na sir waste kanang waste input waste over input. So ang answer waste segregation efficiency and waste accuracy over inputted waste unya sa sensors sir kay murag ang objectives is the functionality of the sensors sir. So murag gipakuan if i-function ba ang sensors in terms of kanang sa kanang level monitoring o sa accuracy. Sige sir. Okay. So I think you need additional kanang mga
related studies such as ano sa mga standards like different sa sensors lang na mga different types of sensors mas mayo i-present siguro ninyo para bisan sa inductive sensor daghan nag different types, different ranges i-present lang ninyo para once ma-present ninyo sa inyong RRL makaselect mo unsa may kuan gyud appropriate nga sensor nga pwede ninyo gamiton. Then sa inyo kung RRL naghisgot mo IoT, magkinahanglan ba mo kuan ani? Mag deal ba mo ani kuan IoT? Kinahanglan i-monitor ninyo using kuan naka IoT siya connect. Kanang wala nang namong IoT sir kanang iyang access kanang internet service. Pero from related to bitaw sir nga murag nain more kanang alarm or something. Okay. So ingani na lang i-include na lang niyo additional related literature particularly sa mga unsay mga materials bitaw like bearing unsa may mga types sa bearing nga gamiton unsay different types sa bearing so kanang since dili man na ninyo gamon inyo lang nang paliton at least knowledgeable mo sa size sa mga bearings para i-select na lang ninyo and available I think available na siya sa internet as well as katong mga sensors na pwede niyo magamit og ang procedure sa testing then sa methodology pod ninyo pwede pod ninyo explain further ning paninyo mga gusto ninyo evaluate like segregation rate na ba formula ani niya and sound pagkuha Wala na namon wala na namong include sa anang manuscript sir pero naa na may ang formula na ni sir. Kaya include lang kay kuan kinahanglan man na siya sa kanang manuscript kanang yun unsaon ninyo pag kuha ng segregation rate unsay formula, unsay process, kaning machine efficiency, formula process, then as well as ang efficiency. So kinahanglan mo goan hand in hand yun na inyo ang objectives then so dapat namoy guide that is why namoy RRL and unsa may procedure or methods nga gamiton ninyo i-reflect sa inyong methodology. So ga-mention mo nga nana mo ana so kindly kuha na lang include na lang sa documentation kay mao po na ipaluhon ninyo sa result pohon presentation ninyo sa inyong result. I think that's all. Thank you, sir. Thank you, sir. Next next to ask is Engineer Michael Humila. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. My first comment is katong additional tong gigon sir Renes about aning about sa objective bitaw number 3 no so wala ko kakuha kung unsay na finalize ninyo anay okay sir objective number 3 unsa may i-finalize ninyo baton kanang naman ni table from using table 3.2 amo man na kanang observation guide na mo sa accuracy level sa level monitoring sir Merck kaning ang objective 3 is mainly sa level monitoring siya nakabutang I mean level monitoring siya kanang i-target nga objective sir sa kanang inig drop na sa waste ato sa ilahang kanang respective bins. Like if mo ano ba siya sir, like, mo display ba siya, mo function ba siya tarong, nya kada waste nga mo ano. Mo
ang parameters kay segregation, accuracy o level monitoring, no? So, dili ba ni siya ma-appeal aring number 2? Kaya since nga si sensor kauban part man siya sa machine, part man siya ni automatic waste segregation machine. Kanang murag ma-part na po siya sir sa segregation efficiency kay ang pagkuha sa segregation efficiency kay ang input waste over the accuracy sa kanang output waste. So ang murag mo correlate pa po siya sa kanang functionality sa sensor. So maybe ma-revise na inamo ma-change na inamo siya kaning objectives. Palihog lang ko sure ha kay ron makita na to. Basig maguna to nga separate din siya. Di siya murag mahuga separate operation bitaw. May masabtan sa reader ba? Okay. So, yes sir. Kaning sa inyong RRL ug sa inyong kuan concern lang pud ako is murag naglaki ta o murag kuwang pa siguro ta og kaning research sa regarding sensors kung unsay mga angayan nga sensors nga atong pagamiton, unsay na o unsay mga available nga makita. So basig para natay basis pa makakita pa basig natay makita nga mas dali di ay nga i-correct or dali siya maka murag mas fast or mas dali nga i-install sa atong machine. So mangita tag dugang nga na karon makatabang na to siya ni RL di ba oh. Then tan-aw ko sa inyong conceptual design. Medyo dako-dako ano yung conceptual design no? Mao ba na yun yung design? Ha? Prototype sir? Nasa ang scope and limitation sir nga i-prototype for ang pag-create sa machine. So meaning kung mag-istorya tag prototype, so naay ratio atong tanawon no kung kani nga prototype sa machine kani kada puno na sa machine mao po ni ang arin na ibutang sa actual sa gawas mo ni ang ratio kani nga prototype kung sa actual pag mao ni siya kadakon. So may nga na no sakto ba ko? Yes sir. Yes sir. So naa po tay natay kuan natay kanang formulas kung saan na siya pag ratio. Okay sir. Yes, sir. Wala. Okay, so kung kuan, so search lang mo og kanang prototyping, ay daghan na makita prototyping sa mga machine. Daghan makita naman. So Okay sir. Okay sir. Yes sir. Okay, so then ang inyong gibutan ari kay metal sa to plastic, metal, ano to yung table ba? Glass. No, so non-biodegradable ito sa inyong table. We have here metal, plastic, and glass. So sensor la tanan yung gamit di na mo magamit og magnet sing. Magnetic separator for the ferrous metal sir. Okay, so naman po metal nga dili magnet no. Non-ferrous. Saan man na Sa sensor na siya sir gyapon. So unsaon man na to pagkan? Ano siya nabilong Sa sensor. So natay magnet na po tayo sensor for metals or sensors for dili mabasa. Yes sir. Sa tawag na unrecognized unsa na? Yes sir. So mo na gamitan niya. Yes sir. Okay. So
Okay. So hopefully nga mabuhat niyo ni then again dugagi inyong sensors dugagin ninyong RRL dugang mo research karon manindot ninyo mas manindot inyong output po. Yes, Yes, sir. sir. Thank you, sir. Okay. That will be all and thank you researchers. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Next, we have Engineer Marvy Ann Kalunsag. All right. Good afternoon, researchers. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Thank you. Okay, so with your study on this waste segregation machine, how many related study have you considered or have you read prior to making the design sa inyong study? Ang available ra sa kanang ang previous nga sa naa sa Bohol Island State University, sir, kay ma'am is kanang ginama sa electrical engineering students. So usa pa to nya naami na search pod na sa RL nimo gibutang, ma'am. Pero dili siya diri sa local man kasagaran. Kadto ra isa mong nakita sa local kadong sa electrical engineering sa Baisu. So do you plan on comparing your machine to the previous one mga katong sa taga-EE? Kanang dili mi ka compare, ma'am, check kay lacking ang data and wala sila kanang segregation rate ng mga data, mga efficiency nga data. So dili na mo ma-compare, ma'am. So amo ang gibutang na lang sa objectives is to determine na lang and evaluate their performance of the machine. Their performance, so you will try to our performance Our performance ang sa machine. machines, ma'am. Okay, so kaning inyong machine ba, is this supposed to be mas gigamit gani ani AC ba ni? Ma'am? Pardon, ma'am? 24/7 ni siya nga inyong got on ni naka-power on 24/7. Kanang depende merg kuan sa ma'am, merg based ra siya sa working hours tali. Okay, since nag-based on Nagkailangan mapudyag ma'am kanang human supervision. Kaya naman siya level monitoring, ma'am, kanang siya level monitoring nga if mo reach kanang 90% capacity ang mga bins kay mo notify na siya mo siga or mo buzz na siya. So dapat na apoy mag-supervise or at kanang so kinahanglan din yung pag-operator. What if ibutang lang ni siya sa public place nga unay mo labay na sa may pamagi ana kinahanglan jud og operator ni machine day. pwede ra siya, ma'am, then mo kadong naalang lagi ka ng work. Makabantay pod ba nga makabantay sa level monitoring niya bito. Pero kita mo labay ko, I'll just turn it on nana. Kanang mag-on na ni siya. Mag-on na ni siya daan man, pero ang kuan naman kay amo ang kanang day use ra tali. Yung basta parameter of unsa dito. Wala kami nakafocus og butang sa parameter sa When time scheduling or usage. Operation ba? Ang operation niya mismo. Kaya focus sa mga process. So kung kintahay, one of the bins it has reached 90% as na iyang capacity. So mo kung ano siya mo buwas ra siya. O mubas na siya, ma'am, niya mo stop siya, ma'am. Dili siya mo resume unless stop siya. Dili siya mo resume unless kanang pulihan or Iko. Okay. Kani inyong objective number 3. Yes, ma'am. Unsay nakalahi sa segregation efficiency o accuracy? Sa segregation efficiency, ma'am, kay whole trial, ma'am, sa whole machine yun, ma'am. Ang
ang pag-input sa waste daw, output sa waste sa machine, itong over the itong input yun sa segregation accuracy kanang per waste kanang per material ni ma'am kanang pagstagsa na i-detect. So kamo may mag-observe ani? Yes ma'am. Yes, ma'am. To answer Ma'am? sorry. Kaning sa inyong answer your objective number 3. So you have an observation guide niya para ma-determine yung accuracy mismo. So you will have to check every time na ay waste kung na accurately nabutang ba siya na yung buhaton. Yes, ma'am. Na ay observation guide ano ma'am sa ano. To test the trials. To test po ang accuracy, ma'am. So I guess i-appeal na siguro ninyo no ang observation guide ani. Yes, ma'am. Yes, ma'am. How about the segregation rate? So what if ang maximum nga makuan sa inyong machine is 1 kilogram at a time? No? May ibutang lang po siya sa ma'am kanang sa scopes and limitations kay prototype pa man po siya, ma'am. So Per waste ma'am na ano 1 kilogram. So how will you come up with this segregation rate? Unsa may per unit time nyo ani? ay kanang dili siya. 1 kilogram. Sa segregation rate ma'am. Oo. The segregated unsa man na siya per unit time unsa man na siya? Waste per unit time ma'am. Waste segregated per unit time. Segregated waste per unit time, ma'am. So like inig abot na sa bin per unit time, ma'am, ang segregation rate. Okay. I'll just put in the your manuscript og napa kay kuan sa yung study day. Comments. Okay. Wala Okay, ma'am. sa inyong manuscript. So for now, that is all. Thank you, researchers. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Lastly, we have Engineer Manuel D. Ramonida. Good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. So, my first question, no? So, unsay ko, anong oasan ninyo ni Juan specified nga gamiton ang inyong study? Ang mga target nga location, sir, kay mga commercial buildings or kanang institutions na sila designated collecting area or nga na garbage bin sa garbage bin mo sort lang yun. Okay. So, specify ba ang kuan kanang ibutang ba ninyo sa inyo ang kuan diri kung sa inyong study sa inyong scope ang limitation kung unsa ra siya or asa ra siya nga mga establishment na magamit siya or ang yang scope ang limitation para sa establishment lahi ba yung waste ang kuan abay mga kuan hazardous waste para sa hospital. So dapat ikuan na ninyo no i-appeal na sa scope ng limitation ninyo na ana ra siya taman nga kuan establishment kay ang waste na to or ang waste nga kuan lahi man gud ka establishment para lang sa hospital. So i-specify ninyo na or ibutang ninyo na sa scope ng limitation nga kuan na siya dili siya applicable ana dili pa siya mada sa kuan ana nga industry ana nga establishment. Pardon, sir? Sa hospital? Oo, sa hospital. Ang type of material Ang target ra sa among paan kay study kay commercial since maay daghan ang mga kasagarang weights sa commercial, sir, kay mo align sa mo ang kanang sa mong type of material nga i-segregate, sir.
So nabutang na sa inyo ang scope and limitation. Wala nga mo na mention sa Wala scope, sir. mention na mo, sir. So ibutang ninyo na parang ang inyong mas specify yun ang klaro ang yan scope no sa limitation nga anak na siya nga study. Anak siya nga Yes, sir. assessment or particular din sa sa mechanism mismo pila gani kuha na niya or sa machine mismo pila size na niya or ang yang gihapon ba para sa spacing o sa space nga required niya ang associated pila ini wala man gyud gibutang ninyo ani o abay size ani sa kanang area nga kuha niya or yang volume o yang kuha space nga kinahanglan. Kanang ang among elevation sir kay mga 1 meter. Pila ni? 2 meters. 2 meters by 1 meter. Sir among length by width. So naamoy kuan ani naamoy produce nga gibasihan sa inyong design ani o bis amo na kuan unsa ninyo pag come up ani nga design unsa inyong parameters unsa ninyo pag testing ba o pag decide nga kana kuan inyong gamiton ra nga sizes Sa among sir 1 kilogram based sa existing studies niya katong sa mga based sa mga recycling management facilities sir ilahak sir kay kinako na mong sir niya o mark amo lang siyang gi-compact gihimong compact lang namo siya sir kay kinako na kayo ang kanang waste nga mga recycling facilities sir niya murag dili na maigo for sa project so mark gani sir ang basis ng manipul sir kay katong mga existing studies niya dapat mga existing studies sa kanang sa other countries sir mga foreign sir ilahang sizes kay mas gamay pa diri pero lahi lang ilahang mga methods of sorting mas basic lang mga individual mo lang ani sir kay among gibutang og mga conveyors mga vibrators para pwede siya ang input niya sir pwede kanang daghan bitaw sa pinanang involved bitaw sir compact ways para ang pagso dili kay sa tagsa dili siya more per room flash collection machine niya sir. So ito kanang dumpster pila estimated cost sa inyong design o kani nga kung kitay makuan ninyo ni pila inyong estimate mga magkasto ninyo Wala. mga kanang bisa mo ang wala lang na muna butang sa manuscript pero kay sa study kay ito lahat sir. So sa inyong kuan sa inyong kuan pila kay kuan wala pa ninyo i-create o tanawa o pila magasto ninyo Wala pa sir camera sa among mga disaster sa kay mga ipang gamitin ng mga parts sir. Pero amo ang kuan na namin kanang ibaw namin sa range sir 30 tali kay mas naa pa mamigi-add nga mga parts sir compared sa study. So 30,000. So more above and beyond 1,000 that is. So mo apply kini nga design ninyo mo apply sa kung gamiton sa mga barangay bitaw ang mga barangay waste management na may mga funds. Yes sir. So nasa problema po sa mga barangay. Oh sir, yes sir. Asam ni kung ano yung study, asam ni testing ninyo ang specific nga paano asa ninyo ni kandag ang kung ano ni testing or asa ni gamitan o man nga study asam ni ninyo ipagamit o ipagamit pa ninyo or asa ninyo ni kuan ba recipient sa ang kuan study. Ang kana mo sir is sa Bison mo siya kuan nila sir. Since mo man po segregation kuan ang Bison mga lakod kanang bayanan nga area.
So ay ani ra mo sa paiso ikandak ang kuanin mo pag-testing. Yes, sir. Okay. So, ano, ang idugang ng mga kuan sa design ninyo, pare na nung ikuan sa manuscript, no? Okay, that's all. Thank you, sir. Thank you. Thank you, panelists and researchers. Next to present, we have the thesis study entitled Design and Fabrication of Beach Sand Cleaning Machine, BSCM, for Public Beaches in Bohol. The coastal areas have been known to be one of the world's fastest growing areas for development ever since ancient times. However, development is usually accompanied by environmental threats if not properly managed. Coastal development, like on beaches, provides benefits such as recreation and ecotourism opportunities, encouraging a higher concentration of people in the area. The island of Bohol is globally known for its natural tropical attractions, especially the white sand beach coast and world-class diving sites found in Panglao Island. The increasing popularity of the beach may benefit the island's economy. However, this results to the detriment of the beach ecosystem. To our distinguished panelists, research advisor, visitors, good day. Here are the group members: Adanza Rosemary, Pagaanan Christine, Mark Caril Isabella, and Saludo Israel June, presenting to you the research title, Design and Fabrication of Beach Sand Cleaning Machine for Public Beaches in Bohol. In the province of Bohol, beaches are one of the most popular attractions, especially on the island of Panglao. The existing problem of improper litter disposal, coupled with the increase in tourist arrivals, leads to more litter left on some portions of the beach. Marine litter negatively affects both human and natural systems. Due to the beach's geography, manual raking and hand picking of the litter have become inadequate in keeping the beach free of litter. Researchers estimate that 5 to 13 million of plastic wind up in the oceans every year. The lack of local manufacturers exacerbates the difficulty acquiring it. Hence, the machine is imported from other countries. Additionally, most of this machine requires liquid fuel to operate the motors, contributing to air pollution. Objectives of the study. The researchers' main objective in this study is to create a beach sand Sorry for the technical difficulties. Due to signal interruption, there is technical difficulty. We will flash the video again. Development ever since ancient times. However, development is usually accompanied by environmental threats if not properly managed. The coastal areas have been known to be one of the world's fastest growing areas for development ever since ancient times.
However, development is usually accompanied by environmental threats if not properly managed. Coastal development, like on beaches, provides benefits such as recreation and ecotourism opportunities, encouraging a higher concentration of people in the area. The island of Bohol is globally known for its natural tropical attractions, especially the white sand beach coast and world-class diving sites found in Panglao Island. The increasing popularity of the beach may benefit the island's economy. However, this results to the detriment of the beach ecosystem. To our distinguished panelists, research advisor, visitors, good day. Here are the group members: Adanza Rosemary, Ano Christine, Mark Karil Isabella, and Saludo Izo Jun, presenting to you the research title, Design and Fabrication of Beach Sand Cleaning Machine for Public Beaches in Bohol. In the province of Bohol, beaches are one of the most popular attractions, especially on the island of Panglao. The existing problem of improper litter disposal, coupled with increase in tourist arrivals, leads to more litter left on some portions of the beach. Marine litter negatively affects both human and natural systems. Due to the beach's geography, manual raking and hand picking of the litter have become inadequate in keeping the beach free of litter. Researchers estimate that 5 to 30 million of plastic wind up in the oceans every year. The lack of local manufacturers exacerbates the difficulty acquiring it. Hence, the machine is imported from other countries. Additionally, most of this machine requires liquid fuel to operate the motors, contributing to air pollution. Objectives of the study. The researchers' main objective in this study is to create a beach sand cleaning machine that develops the traditional beach cleaning method. Furthermore, the researchers aim to achieve the following. First, to design and fabricate a beach sand cleaning machine. Second, to evaluate the performance of the machine in terms of area covered per unit time and power efficiency. Third, cost analysis of the fabricated machine. Scope and limitation. The scope of the study is to design and fabricate a beach sand cleaning machine that is suitable for the sandy beaches in Bohol. The researchers will conduct the study in Libaong Public Beach in Panglao. It also seeks to determine the appropriate materials needed for fabrication and their costs, labor costs, the mechanism to be implemented, and the machine's power requirement. The BSCM can only collect small litter and does not segregate. A solar panel and a solar inverter will power the machine's motors. Therefore, it must be placed directly under the sun or charged electrically to be operated. The machine is controlled using a remote control so that the operator must be approximately 30 meters away. Significance of the study. The result of this study would be beneficial to the following concerned groups of different aspects: local authorities of Libaong Beach and the management, beach visitors, beach environment, future researchers, and lastly, the mechanical engineering field. The beach sampling machine utilizes multiple mechanisms and systems. The pickup mechanism is the picking up of litter from the ground through the use of conveyor belts. The electric drive mechanism is composed of motors that moves the machine and is powered by solar panels and a battery. Finally, the remote control system, where remote control sends signals to its receiver. The operation starts with the machine collecting litter from the sand using its built-in fans on the conveyor belt. The conveyor belt transports this litter and deposits it in the hopper at the back of the machine. The remote control sends signals to the receiver where it sends commands to the servo motor. The servo motor will turn in the direction the operator commands. The machine has wider wheels so that it can travel the sun without sinking. It also uses solar PV system to reduce carbon emissions. In material selection, the researchers will consider the components' availability and use corrosion-resistant materials. Machine testing. Formula for determining the machine's performance. Data logging. In evaluating the machine's performance, the researchers will use the following table to log the data collected during the machine testing. The BCM will be tested to run on wet and dry sand in an hour. In order to determine the area covered or cleaned by the machine per hour, the researchers will use A is equal to W sub m times S, where S is equal to D over D, where A is the area covered per hour, W sub m is the width of the machine, S is the speed of the machine, D is the distance traveled, and D is time. To determine the machine's power efficiency, the researchers will use person P is equal to L sub m over
L sub M plus L sub L times 100%, where percent P is the power efficiency, L sub M is the load of the machine, and L sub L is the load of the liter. And finally, to determine the rate of liter collected, the researchers will use R is equal to V sub L over T times 100%, where R is the rate of the liter collected, V sub L is the volume of liter, and T is time. And should any of the results be insufficient, the researchers will apply the modifications in the design of the machine to achieve the study's objectives. That concludes this video. Thank you for listening until the end. God bless. The panelists can now ask questions. First, we have Engineer Juanito Origenes Jr. Okay, good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. Okay. Actually, your study is very useful, especially nga located ta sa province nga isa ka hotspot sa tourism, and ang atong tourism gyud known ang atong mga nice or white sand beaches, not only in Panglao but murag halos na sa itong mga coastal areas sa Tibok province. So kanila akong pangutana ninyo, unsa may target yun ninyo nga gamon, is it complete na gyud nga machine katong working na gyud siya, or kanang platform lang for future kanang future study nga makagama siya autonomous type of beach cleaning machine na hisgutan dito na during mock proposal. Yes, sir. Unsa may inyong plano kanang Okay, sir, kanang amo sir kay mas among goal sir kay makahimo mi og machine mismo sir, and nindot sad ni among study sir mahimong basic bitaw sir aron mas ma-improve pa siya, like what you said sir, kanang autonomous na siya. Okay, sige. So mo yung target no. Ang inyong objectives is to design and fabricate a beach sand cleaning machine. So kinahanglan siguro during your design, establish ninyo ang again design criteria. Every time mag-design ta na gitay design criteria. For example, sa inyong machine katong beach cleaning machine na manasay ligid no, unsa may ang turning angle, kanang inigliko niya ba unsa may radius of curvature nga pwede niya matuyukan, kay mas dako-dako ang radius of curvature murag mas paspas siguro i-maneuver kay inyo man kuha ng area covered per unit time, and I think this is dependent also sa ga-control, di ba? Naghisgot mo remote control. Yes, sir. So anglan ko kamaog yun ang magamit ani nga machine or device. Yan siya, will siya para paspas ang iyang kuan area covered per unit area, unit time. So unsa gani jud imong kanang question sir kay sir nalibog mi gamay sir. Ano bang kuan ninyo inyong design criteria, unsa may mga design criteria na para may kasihanan ninyo ba sa inyong design, kay primero siguro kanang maka kuan unsa may mga terrain og mga kuan beaches na bay daw hugon gamay parehaning Panglao Mountain na inyong i-test og capable ba siya mo dahuhog ana nga lugar na mo yung mga design criteria.
para i-appeal ninyo sa testing mga dili ba siya matumba o mudawhog pareha ng alunam siguro na siya nga dili bitaw level ang dili uniform ang slope line kalit og hagbong bitaw niya panalitan og mag testing ba niya ini siya ay steep kayo yung slope niya basin og mo overturn ang inyong sakyanan niya agkatong na-collect niya nga basura na nga yabotanan. So i-consider siguro na ninyo unsay mga kuan kanang mga slope bitaw nga pwede niya agian niya i-testing ninyo makaagi ba i-consider ninyo diri sa inyong testing or evaluation. Yes, sir. Adi sa badlong. So yung stability mag-set lang og mga terrain yan say performance niya sa bus unsay klase sa ligid. Okay, sir. So kinahanglan mo mag-set up yung design criteria para mo basihanan sa inyong design. So tanang design siguro na yung design criteria. Currently, Yeah, sir. based ana Sige, sir. naklaro na dito, no? Yes, sir. Yes, sir. Nalay, choppy. Based ana diha magbase ang inyong ipuno nga review of related literature as well as sa inyong methodology kay kuan man gina sila mag-hand in hand man gina sila together with the presentation of your result during the implementation. So, kinahanglan mo add po mo sa review of related literature o sa methodology para ma-incorporate to ninyo itong giingon na katong test dito sa different terrains. Okay, kindly check na lang sa inyong manuscript ha sa mga ubang comments. Ay medyo kuan po na akong connection hinay pud karon. Okay, that's all for now. Thank you, Thank you. sir. Thank you, sir. Next, we have Engineer Lemuel Epe. Thank you. Good afternoon, researchers. Good Good, sir. So, the study is about designing a machine that will clean the itong paano? May bayon ba to? The beach? Okay. Sa saan, sir? Niya I heard nga inyo ni remote control. Yes, sir. Yes, sir. Remote control siya. Okay. So nabasa inyo mga may mga limitations sa inyong kuan na may target limitations ani nga machine like katong example katong ang iyang ground bitaw sige mga di kay siya sa tana di kay patag bitaw. Yes, sir. Namin na set na scopes and limitations, sir. Pero kasi parang sa katong dimension ni Sir Orihines, wala pa siya ka-decide sa out. Bahin sa terrain, sir. Wala Wala pa may ka-quantified, sir. Pero namin na-develop, sir, nara sa mga manuscript. Yes, sir. So dapat i-kwanta niyo sa yung scope na no. Ang iyang Nag-develop pa rin, sir. murag Sa- inclination ba piana ba? Na di siya matumba or para ang user nakibot siya nga or ang reader aware siya nga mao ni limit sa imong machine nga kanang slope sa sand. Then kani yung objective number 3 about cost analysis. Yes, sir. Yes, sir. So look in your manuscript no sa chapter 3. Wala kayo na mo usa ka sentence, wala kayo ni ano. Wala kayo nag-explain og tarong.
Sabot yun yung cost analysis sa ano ni bill of materials, labor, money. Yes, sir. Analysis will record the cost every material of every material. So part naman siguro sa design po na magkanang bill of materials. Di ba? Sa pag-design, mag-select, we will select materials to be used. Actually sa SolidWorks, I don't know, aware ba mo? Maka-generate ang SolidWorks o bill of materials. As long as specify na ninyo ang mga material po, na mag-create mo mga parts bitaw. Example. Okay, sir. Apo na sa SolidWorks. So kay sa atong proposal, nag-design man ta. Yes, sir. So mas maayo na to dire ang katong mga list of materials. Ang cost siguro is pamanganbas na ng mga na, no? Mamanganbas ka magbutas. Mo lagi pero katong mga materials na makuha na sa SolidWorks or piyo kamo ko pero mas dali sa SolidWorks. Anyway, nakagama naman mo kuan, di ba? Kanang drawing sa inyong kuan. Sa forma ang inyong kuan. Tawag kaning ito nga machine BSCM. Hello? Nawa sang ay. Hello, sir. Hello? Sir, nawa. Hello? Among part sir regarding sa among design sa machine sir nga amo pang i-modify pod ang machine sir og katong base pod sa terrain sir og katong sa kuan pod among design sa design pod na sir. Ano ba? Sa katong So nanda mo initial do you have initial competitions? Initial competition wala pa po sir. sa mga machine makers. Wala pa po sir. Okay, na mo yung mga na mo yung mga parts. So part din po na sa design to competition sa mga sizes aning mga machine members na to. By the way, kaning iyong kuan solar powered na siya, no? Yes, sir. Yes, sir. May solar panel. So, ano ba idea o pili makaya sa ka solar panel or pili area nga ka-generate siya power? Ano mo idea sa makapanganbas na ba mo? Or research? Solar panel and the capacity? May sir pero ka ng wala pa dyan na mo na specify lagi sir kay nagpadayon pa mong mi og modify sa among design sir. Wala pa na mo siya gibutang sa among manuscript. So dapat naamoy idea na daan no sa kaning solar panel bitaw pala yang ma-generate maximum or minimum nga ma-generate kay depende po na siya sa ting init kayo of course na po siya og ma-harness. So mas maayo tong naanan po initial nga or katong gingon siya nga mga parameters nga may basis niyo basis na gidakon daw. Okay sir. So di man study nga inyo kung dako gyud kayo kay since limited na ato ang kanang kwarta student pa man ta. So pwede mag-ikuan niyo kanang scale lang no? Scale lang din. Mapa na mo ano sir. Pero tanaw po nyo ang mga size sa panel kaya mga panel naman po kay naman po nagidak no? Depende po sa power nga ma-produce niya. But I think so yun lang yun po. Mas mayo na lagi may competition lagi.
o tanaw yung kakayabang nga gadaka. So sa SolidWorks po by the way, ma-determine man niya ang weight. Ang weight sa may machine bitaw. As long as i-specify nimo ang mga materials, unsa nga materials siya, steel ba, aluminum. So once makuha tong weight mo, makakuha na punta sa power needed. Power needed to operate your kaning proposed machine. Kailan taon na sa katulaging kuan yung target size based sa mga criteria nga atong ibasihan sa atong i-propose. Pila ka tons ang makuha or dili kay tons kami nagmay naman kay prototype naman. Wala mo sir, mga kilogram atong ganyan. So mo ang dito mapa muna sa kuan. Pila weight yun kay mo tay basihan yo pila power pod kinahanglan. Okay sir. Yeah, ina pa ang o kani nga power ang kinahanglan. Pila ka solar panel ang kinahanglan pod para maka operate ang ato ang proposed machine. Yes, sir. Yes sir. Mupalo naman na, no? Calculate so dito gid mo start sa ato ang prototype atong i-design ato nga or target ato nga size para ma-determine kung unsay pila power kinahanglan. O pila capacity niya. Okay, sir. Mas maayo po na po katong initial competition sa to, no? Katong nagian to sa automation design ng mga topics. Ato na i-apply, no? Okay, sir. Okay, sir. Sa mga shops na po. Nagkuhan mo muna, may bills man din, no? Nanon, sir. So, theoretical. focus, siguro, at least, machine design 1, pamunta, focus lang ta sa mga machine design 1 topics, nga machine elements. Mas may mga provider na to siya o mga competitions. Pero pag kuan sa mong target niyo nga capacity nga kaya po sa iyong budget. Kasi ba makaya ra ba? Okay? So time na. Thank you researchers. That's all. Okay, sir. Okay, sir. Next, we have Engineer Marvy Ann Talunsag. Alright, good afternoon, researchers. Madungog ako. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Okay, so first and foremost, ang inyong study is design and fabrication of beach sand cleaning machine for public beaches in Bohol. So actually, to be honest with you, pagkabasa na ko sa title sa inyong study, magalibog ko. Ang akong una-una, ang sand mismo, murag i-clean siya. Sabi na ko, hugasan niyo ang sand. Beach sand. I think murag, moy akong initial ha, upon reading the title mismo. Moy ako ang initial nga mauna-hunaan. Why not just make it beach cleaning machine or ano na ang doing sand. Kaya murang mag ang sand ninyo mismo ay yung mga limpyuhan hugas. Bitaw honestly mo na ako ang thought. Maybe palihog lang daw coach. Maybe approach na lang siguro your English critic ko. Ma'am, okay ra ba ni ma'am? Basa ko na ma'am. Okay, sa pagbasa yun na mo ako huna-huna. Okay, ma'am. Amo na nag-request. Palihog lang. Ato lang siguro ipanindot ning ato ang title nga murag direct to the point unja. Okay, ma'am. And then this is only for sandy beaches, no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. This will be used for sandy beaches. May I ask kanang why did you directly opt to design in ani? Why not design
machine nga murag mas makaless siguro ang owner or pintahay og inyuhan ni manufacture ba tingali makapalit ra or easily nga access sa mga owners bitaw og beaches kintahay brato ra siya ba like kung kintahay sa naman dyan siya operator kay remote controlled man ni siya why not para males ang ay dili na lang nako no pero mangutana lang ko ngano nga ning largo mo ani why didn't you consider nga murag ikuan lang bitaw siya itulod-tulod lang bitaw siya ang hanggang mga machine para dili naka mag kuan og electricity or solar. Ang ako kung goal sa among machine man kay kana bitaw tungod lagi kay kanang ang mga public beaches kud kay kanang ang kasagaran magud nga mo kuan kay mga tao niya mas magamit ang ilahang manpower so ang amo alam kanang ma-automate mag-automate ang pag hinlo sa beach tas less ang manpower side. Oh, pero just the same kay nang siya isa ka operator no sa as the nya og itulod-tulod siya tingali mas makales mas barato ang inyong mga machine kung inyo hay inya ibaligya so mao lang to ang makapangutana ko ninyo ba well anyway ang inyong mechanism aning inyong machine ay design will it sift the sand or rake ba niya ang sand Mag-rate niya, mag-safe. murag siya nasa siya sifter. Ang ka technology man ma'am kanang ang rating o ang sifting kanang ikakuha sa saan kay Maggamit og rate. Magamit og rate tas Sa conveyor belt ma'am naa siya kanang kanang screen ana ana siya ana isip ma'am. So pwede mahimo lang ko siyang sifting ma'am. So all types of waste ang pwede niya will it not affect if maybe ang waste niya are wet or dry ba karon nga waste or wet di ba na may mga sagbot nga mabutang sa shore will not affect the performance of the machine kung kintahay dako pod siya nga waste inana ayan na siya sa mong limitation ma'am like ang kadakon sa ang size sa basura man kay na state na sa siya kadamihan ano may range namin ma'am kay since ano ni siya ma'am smaller version siya so okay ta sad siya mga mga sagbot nga basa it doesn't affect the performance okay naman sige ma'am. Na may daghang mga beach cleaners could go nga once mag-google ka no daghan na kayo magawas ng mga beach cleaner machine so is there a significant kalahian ani inyong gamon as to what is readily available already? Yes, ma'am. In terms sa size, kanang mga beach cleaner machine na makita nato sa Google man kay dako na siya ma'am hindi nahanglan o tractor. Yes, na ang amount kay kanang self-propelled bitaw ma'am gamay pero kanang kato po siyang beach cleaner ma'am i-import po siya ma'am. Walay kanang local na gimo ari sa Philippines. Sa Bohol good po. Mo big difference sa mo ang machine. So actually this is very useful no kay it's no doubt nga daghan bitag beach diri sa Bohol. I also hope nga ang design sa inyong machine is easy ra siya bitaw to handle like how do you empty kanang mag-empty na ka sa basura. Is it easily access na po siya ma-operate? Manual lang pag-empty na. Yes ma'am, manual lang ang pag-empty ma'am. So, gamay man siya. Kasi, may I ask the size, ano? May I ask the size? Ano mo yung size?
Size Size sa machine mo? Oo, ang gidakon mismo. Wala. Kana. Kuan ma'am. Siyang with amo pa ning karon ma'am ko jud mi naka-decide jud kung sa jud pero mo na mo we're working on kana with the width na 1 meter. Yang ari makalap doon niya. Yang kuan ma'am length is around 2 meters. Very compact lang siya ma'am and kuan small. So kung gyapon siya, bugat gyapon siguro ni siya, no? So, Napo siya. just hope nga kanang ma-achieve ninyo ni nga i-solar ninyo. Kaya murag bugat ra bigyan siya. So, good luck. I guess that would be all. Thank you, researchers. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Lastly, we have Engineer Manuel Ramonida. Good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. So, ano ito po sa specific objectives ninyo sa number 2, A2A. So, i-recovered per unit time. Kung sa may kung ano inyo ning i-specify daan sa inyong design criteria o maamo i-specify ninyo ni or hindi na ni-test ninyo kung humana ang machine ninyo. I-test na mo sir. Humana sa machine. So kung i-test ninyo, kung yan na ninyo ikuha ko ng covered per unit time, kung sa may i-criteria ninyo sa pag-design ninyo sa machine, kung sa may unang criteria ninyo, Mga to sir, katong ingon ni sir kanang Orines na magimo kami criteria sa among design sir. so wala pa mo ikuha na conceptual or concept kung saan ninyo pag-design mismo ang machine, asa mo magsugod sa inyong criteria ba kay kung ari mo sa kuan sa area covered per unit time or ari ba mo sa lay makulit niya per kilogram, nakakuan ba mo nakakita ba mo actual nga existing machine kung unsa niya or unsa siya kapaspasan na mo data na sa inyong review. Namin nakitaan sir. Namin nakitaan sir na nagnanaok ni silang specs sir. About sa among design criteria sir, may rough idea pero we're still ka ng working kami kita sir mo pang ipahilo na ko dito ba. Kaya sa motong wala naman siya na butang wala mo siya gibutang sa mga manuscript. So pila may kuan area covered per unit time sa existing nga machine or existing nga parang nga machine yung design. Katong sa bibot nga mo, ipana sir kay 3,000 square meter per hour. So sa pag-test sa machine ninyo, i-compare pa ninyo adto or naami standard nga ibasihan nga kuan inyo hatong kuan inyo hatong tabuan tong ilahang efficiency ilahang kuan area covered per unit time sa may kuan ninyo ibutang ba na ninyo sa inyong kuan Kanang Wala may compare sir. wala mi kanang compare sa mga commercial na beach cleaner machines. so kung dili ninyo i-compare or wala mo i-standard nga kung ano na ani so dili ta makaingon nga kuan ang kana nga performance nakaabot siya sa kuan or na sa test na to ang ano siya machine na improve na to or mas
na kuan ba naka-design tag machine nga mas effective siya compare atong existing kung dili na to i-matter sa design na ni siya. Once ka na sa mong pag-design sir, since wala ato may mo refer sa commercial sa mga machine na kinadulan sa mo ang design which is katong existing na machine na giingon ni Rose sir. So importante manggupod nga kuan na amo naatay ka kuanon mo naatay ka pasihan mga standard o compare na to kay arong ma-prove na to o ma-test na ninyo nga ang inyong design mas effective siya no, mas effective siya kaysa existing nga design kay ang panayta sa purpose sa research nga atong i-improve. Okay sir. Din importante na ninyo ang kuan na at least kung dili siya dili na to makuan nga mas nabaw siya sa ani nga kriteria at least naatay i-compare no itay kumpiran kay dili man ko kay kanira pag-design sa machine dili ang kinira kriteria or performance nga to ang i-test sig mabawi kun sa uban nga kuan uban nga feature or uban nga kriteria at least naamoy mabutang no naamoy mabutang sa inyong review of the literature kung sa atong ba ibutang niyo dito hasta sa methodology nga ana ang nanay mga existing machine nga ana ang iyang rate. Sige sir. Amo lang to siyang naman po may sir ka sa pagkuha namin formula po sir sa katong pagkuha sa area ang cover R Okay no video kung copy so katong amo kanang napod ni present sir nga formula sir sa research katong area area covered per R katong sa list of user input sir. Tapos mag-trial kapag may anak. So another question no, about aning power efficiency. Isa mo ani formula or asa mo unsa man siya nga formula. Nasa page 30. Okay. nag-refer po mi sa ubang sir kanang napoy pagka-similar sa mo Kanang sa regarding sa pagkuha power efficiency sir. Unsa man siya nga formula kining load of the machine, unsa man load of the machine. Example. Na sir load nga load leader sir atong functional na po ang basura. Pamauto sir ng ang akong pagkuhan kay sa load sa machine sir ang gibasehan pagkuha sa efficiency kay ang kabugaton sa katong sir o kabugaton sa machine o na ang meter ato na namo ma-determine po do unsa ka efficient ang paano Okay. So i-clarify ninyo no. Kuan ninyo kay medyo choppy. So more comments no ari nga no ibutang sa inyong manuscript. Okay, that's all. Thank you sir. Thank you sir. Thank you, panelists and researchers. The last group of researchers to present from BSME 3A with the thesis title, Development of a Manual Flower Transplanter Machine for Productive Crop Farming in Bohol.
Naka-on man. Good day everyone. I'm Joshua Yaranima, and for this video, I will present only our Good day everyone. I'm Joshua Yaranima, and for this video, I will present only a research project entitled Development of a Manual Blower Transplanter Machine for Productive Crop Farming in Bohol. Here with me are my co-group mates, Laika Milianes, Norvin Arias, and Jasea Crisel Victor. According to the Philippines Center for Post-Harvest Development and Mechanization 2013, the level of agricultural mechanization in Philippines remained low. Thus, farmers lost substantial profit through post-harvest loss due to manual labor supply. With the increase in population yearly, Bohol is eagerly put up to the challenge of producing more crop products. For the past years, farmers in Bohol has been a lackluster in terms of obtaining machineries that are significant for efficient crop plantation and is still using the traditional methods like manually plowing the field with the use of carabaos. Having a manual machine that can do two things at a time, such as plowing the soil while transplanting, is a boost towards farmers' crop production rate. With this, the time it would take to do two tasks will be shortened, thus minimizing work efficiency. What the researchers want to establish is just alternatives to what was already created and will not compete with the already established works. The problem here is the lack of machinery, not the lack of technology. The main objective of this study is to create a manual flower transplanter machine for productive crop farming in the province of Bohol. The specific objectives of this study is to design and fabricate a manual flower transplanter machine that is capable of plowing the soil and transplanting crops, to test the functionality of the machine in terms of its ability to plow soil or field, its ability to transplant crops, the time it will take to plow a field over a fixed area, the quality of the crops being transplanted, and the ease of use, and also to compare the performance of the machine to traditional planting practices using the same parameters. Here we have the limitations of the study. So obviously the research project will be done in Bohol. Second, we, the researchers, have limited the number of crops best suited for the machine to transplant to only 3 crops. These are petchay, eggplant, and tomatoes. Third, for the machine to properly plow, the soil or field must be of loamy or clayish type. For the comparison segment between the chosen farmers and the machine, the farmer is instructed to use only basic agricultural tools such as polo, sickle, spade, and so on. Now, let's talk about the procedures or techniques that we, the researchers, are going to use to identify, select, process, and analyze information about our topic. The manual transplanter machine is designed to plow fields and transplant crops at a faster and more efficient rate when compared to traditional planting practices. This figure shows the flow for the development of manual flower transplanter machine. Designing the machine, selection of materials, fabrication and assessment, testing and evaluation, and results and discussion. First, let's talk about designing the machine. The machine is designed such that it can plow the fields and transplant crops for faster and more efficient crop farming. The plower is designed to handle basic plowing practices such as in gardens and agricultural lands designated for planting tomatoes, eggplants, and petchay. The transplanter, on the other hand, is designed to efficiently transplant the mentioned crops. Let's have the governing equations that will be used in designing the machine. For the force equilibrium, the overall weight of the machine, W minus the force exerted by the back claw in correlation to soil hardness, F, will be equal to 0. Mass of the machine excluding the wheel. The overall mass of the machine, M, will be equal to the force exerted by the back claw in correlation to soil hardness,
F all over the gravitational acceleration G. For the length of the main frame, the length of the main frame will be equal to 0.667 times the length of the back claw. The length as well as the mass of the front claw will have the formula front claw is equal to 1/2 times main frame. For the diameter of the revolver, the diameter of the revolver will be equal to 1/3 times the length of the main frame. For the spring force, force applied to the spring F is equal to spring constant negative K times the extension of the spring X. For the selection of the materials, the table shows the materials to be used for the development of the manual flower transplanter machine. We believe that these materials will pave way for the efficient creation of our project. Now, let's move to fabrication and assessment. The machine is designed to have the following: main frame, wheels and bike handle, front claw, back claw, revolver, injector, and pedal and release system. For testing and evaluation of the machine, the following sets of questions are intended to be answered to acquire the maximum potential of the machine. Then, we will have a performance comparison between planting crops in a traditional practices and planting crops using the developed manual transplanter machine. In the process, there will be the same land area and the same number of crops. Then, the time consumed between the two in plowing the fields and transplanting the crops will be measured. The manual flower transplanter machine is designed to have the following main parts, namely main frame, front claw, wheels and bike handle, back claw, and transplanter. The panelists can now ask questions. First, we have Engineer Juanito Orejones Jr. Good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. So, ang concern is kani sigurong kuan ninyo, no? Statement of the problem, kindly angay ninyo siguro ay i-check lang if i-highlight tong problem na nag-mention mo problem pero i-highlight daan nga inigbasa pa bitaw nimo daan sa first paragraph murag na kay idea nga mao na ang problem o unsay mga possible solution or unsay existing solution and unsay problema pud sa existing solution niya unsaon niyo pag-address. So Yes, sir. na kuwangan lang ko sa statement of the problem. Then unsay meaning aning the problem here is the lack of machinery, not the lack of technology. Unsay pasabot ninyo ana? Sa kuan sir sa atuan ang state ani sa Philippines sir nga ang technology sir is naa nadaan ang kanang mga blower, ang transplanter, ang mga tractor nga mo buhat sa actual nga mga processes in terms of planting. Ang atuan sir is wala taan nga mga type of machine. So amo ang gihimuan sir is gihimuan lang namo siya og at kanang alternative nga pwede magamit sa mga farmers pero mahimo gyapon nila ilahang mga intended workflow para sa ana nga pagpananom. So ang meaning nga ang technology is available na wala lang maabot sa ato ang kuan siguro community. Yes sir, wala jud maabot. Limited ra kayo sir. Okay, so as one of sa tanang mga groups mo pwede akong i-mention no, nga dapat i-establish yun ninyo daan ang inyong design criteria kay nang bayusahay nga kung salay available maulay atong gamiton hantod wala ta kabantay nga atong machine day dako na kayo siya
And take note nga magkadako gani ng machine nga inyong gamon, kuan po na mo translate po na siya dako nga cost. So dapat sa sugod pan lang daan ta wala pa mo ga sugod og design kahibaw na mo unsay inyong criteria, unsay size, then unsay target ninyong capacity or unsa pa na etc. para mo isugdan ninyo dito mag-base ang inyong design. And Yes, sir. dire po sa inyong wala man ninyo ng biri ang objectives no inyong bullet lang pwede siguro i-number ninyo. Then dire po sa to test the functionality of the machine in terms of ability to flow o transplant. I think or I don't know if mo agree bang uban nga mga panel members ani mura mo gud og mag-design gani kag flower o transplanter, kinahanglan yun nga mo flower na yun na siya, mo transplant na yun na. So, pwede na siguro integrating A, B sa permiro nga objectives ninyo. Yes, sir. Mangita, Integrate. kuhan lang po tagpuan say ng production sa ubang mga panel members ani. Then, ease of use. Unsaon man ninyo pag kanang answer aning ease of use? Na may observation guide? Kanang ang ease of use sir sa last na nga part sir kanang in terms of kanang mga preferences na nasa kanang sa mga farmers nag-him o may survey sir sa appendix. Murag nagkuan may mi sir nga. observation guide ani? Yes sir. Butangan ang observation. The quality of crops being transplanted unsa man pag measure ninyo ani niya? By kuan na sir observation. Adi by observation og kanang acceptable ba ang kanang acceptable ba ang pag niya sir like walay damage sa plant, walay mga dahon nga natangtang ingana sir. By observation. So express siguro ninyo in kuano pila may percent nga ni okay to the total plant transplanted. Kuan sir 80% sir, at least 80%. So kani siya suportaan ninyo by additional RRL kanang mga related studies unsaon pag fabricate lang ninyo daan by existing giunsa nila unsay problema sa mga existing, then unsaon pag-test na bay available nga mga methodology unsaon pag-test, then unsa iyang meaning. So isuportahan na ninyo sa review of related literature para namoy guide as well as mag-provide mo procedure as well as kanang mga equations or process unsaon ninyo para ma-attain ninyo ning result ani inyong gipang-mention nga methodology. Result nga gipang-mention ninyo sa objectives. So ibutan ninyo sa methodology. Naman may target ani nga recipient. Asa ganing yung asa yung testing site? Sa Inabanga sir sa lugar sa mga classmates. Dool man ila sir sa kabasakan sir nga. Ato sa ni mag-testing. Kay dako ilang lugar ato sir ma-control na mo ang environment, ang ihang type of soil nga pwede na magamit and so on. Please, improve na lang inyong RRL as well as methodology nga mo-align sa inyong bangkong objectives. Yes, sir. Nga sa RRL, kindly include the standards, kanang mga standards nga gipanggamit ba, like unsa may mga standard sizes of bearing, kay basin og mokalitra mo design og mao ni dakadakon sa iyong shafting niya wala dai bearing nga wala na ingana nga size, so dapat i-present ninyo na unsa may mga kasagaran nga magamit ninyo, mga materials nga magamit ninyo like bearing, like shafting, like motors, unsa may standard na pulley para in-design ninyo, incorporate na ninyo mga standard bitaw nga available na sa market para wala na lang na may adjustment sa sukod, gamay na lang. So include that in your RRL
kay dili raman limited ang RRL sa mga previous research kundi apil ana ang mga standards. Sa may mga standards na to, na PMA code, na standard sa bearing, na nasa market, unsa ilang mga capacity, bearing capacity. So, include na ninyo. Particularly ka na yung needed sa inyong study. Yes, sir. Yes, sir. Okay. That's all for now. And we can proceed to the next na panel member. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Next, we have Engineer Lemuel Epe. Thank you, Ms. Alaban. Good afternoon, Good researchers. afternoon, sir. Okay, I agree to Sir Rohines, no, that the second objective, A and B, mo na yung title, di ba? To plow and transplant. Transplanter, flower, transplanter. So, pwede na ito sa ano? Panggalon na na siya. Tipo. Yes, sir. Ari na mo sa yang kanang sunod nga mga objectives siguro, no? The time. Nya kadong quality ninyo. Wala pa nyo i-discuss, no? Sa wasihan. Kuan Concert. by observation ra. Yes, sir. By observation ra, sir. So, sugay mo i-set nga kanang standard quality. Para ang para dali ra pagkuha sa pilay na damage sa pilay wa, no? Nami standard mga quality ba? Or if you try to search kana bang RRL, basig na pay ma-learn pa ba or na makita ng study or standard katong ito kani mga laungon, no? Na i-transplant. Bilaw mo sa yuta na flow sa pag-transplant. Okay. Arito sa kani yung, by the way, kani inyong proposed machine is manually operated. Yes, sir. Right? Manually operated. Yes, sir. So kani yung title mo ra o makikaw siya gamay kaning manual power flower manually operated siguro. Manually operated. Kuan, sir, kanang ang pangun na mo. Or you ask your advisor lang, no? You ask your advisor lang kung sa'yo mas kuan siguro ang ayan. Then in your governing equations, page 20, you have here the kaning force equilibrium. W minus F is equal to 0. Yeah, ang W is the overall weight of the machine, while F is the force exerted by the back flow. Yes, sir. So, may ibasihan nyo na. Ang Dapat cancer, na ang mag-iyan kanang ka. Di ba, what we have learned in our, di ba, sa example, sa auto mechanics, di ba, we have to provide a pre-body. Yes, sir. Pre-body diagram. Mo select ang part sa machine ba nga makita na to ang mga forces, external forces, or reactive forces, or internal forces, no? Para makaingon kita nga W minus F is equal to 0. So mo provide kung mutangan niyo dapat na mo atong free body. As sa man kung example ang civil engineering mo tanaw or other engineering kuan or bisag di engineering so ma-approve yun na to ba? Okay. I don't know, anong i-apply ang full ninyo no?
Is it applicable in your study? Yes sir, kay ang kuan sir kana bitong once mag-flow bitaw ka sa field sir. Ang force nga exert niya sir then ang hardness bitaw sa yuta. Once gani dili equal ang weight sa overall machine then ang force nga ma-exert to ang itong pag-flow niya sir na chance sir nga mo alsa ang machine. So dili efficient ang iyang pag-flow kay moarsa since moarsa man ang machine mabaw lang Okay. iyang pag-kuan sir pag-flow sa katong flower. So, explain pa niyo dire para pagsabot ang reader why you use this equation. Aside from katong free body, explain po ninyo. Kanang masabtan gid ba no anong taasa mo dyan eh. So, nga ra siya gi kuan niya where W F is equal to magpangutan na maguta asa para asa man niya. Nag-appeal man nila. Asa man ang F ana. Pero mas kuan siguro no mas mag-set na mo sila og katong kagayon sa yuta nga makaya niya. Wala lang yung kuan ba? Wala yung target niyo ba? Nasa Your scope ba? Sa scope of Para limitation inig- sir ang gibuta. Para sa inyong competition, Sir, tuloy-tuloy na mo. O dito, magsugod nga. Kay human ba mo kanan eh ang yung i-design is magbase na po sa human force. Isa mo kanan eh, isa mo gamit or you determine ta may pwersa nga makaya sa tao ang pupirit ani ang kaplaw siya. Yes sir. Mo siguro ana sila magbase kay manually operated man siya. Para single kuan naman di ba? Operator. Yes Yes sir, single operator. So, dito sila mo magsugod, no? Identify, inyong i-determine pila may force required ha. So, dito magsugod ang inyong design. Makuha na niyo ang force ha. So, mukatay na makuha tong F. Yeah, pag-solve Yes, atong sir. mga structure sa inyong machine, makuha na to, no? Ma Then, the bus of the mapurma na sir. machine. Okay. Yes. So mo to explain po niyo dito, di ba? I-explain mo to Mr. Renyua. Naman mo explanation anong Yes, na-appeal na siya. I-appeal to dire, you encode that, no? State niya dire. Discuss. Then the mass of the machine, anong na kuan po na eh? Mass or Ano sir, weight? derivation na sa katong weight minus force is equal to 0. Napanay specific nga katong gingon nimo sir nga katong body diagram sir wala para ma-insert. Okay, kana nga mga equation sir kay mo man ay pinaka simplest form sa equation kay gi-identify pa jud namo ang jud nga equation ibutang ana sir. Okay. Then the length. What's your basis for the length? Kaning mga may mga decimal kay 1/2, 0.667. What is the basis? Kuan sir kanang based sa kanang form factor sa machine sir nga unsa sa nga yang ease of use bitaw sir. Amo naman ang gikuan Kaning sir. mga Amo Kani bit Asa mga man, coefficient sir? niya 1/2, kani mga 0.667, kani sa length, mass of the front claw. Sa may bisan yung name mga 1/3, 1/2. kuan sir kanang Coefficient. based sa kuan sir kanang na observation ra sir nga inga na angay dapat ang amo ang ipang Ano ba butang. existing ano eh? Okay. Wala sir. Wala Amo rin existing. ka ba kay- ano eh? Yes sir. Okay, ang mostly nga na provide sa mga kuan sir kay kana bitong na di motor sir nga mapalit ra Silbi nimo ko na sir. siya. nga, Okay, silbi mo na siya given. Given nga imong front claw is 1/2 of the main frame. Yes sir. So ilan Given na siya sir. ikuan sila pa niya. Kami ang Ilahin nag-provide siya. anak sir. Yes sir. Or mo ni study sa mga kuan niyo. Katong parameter siguro. Mga parameters nga sir kay once ma-recognize na mo ang mass sa overall machine kana nga mga parameters ang magamit para i-measure na mo ang iyang kuan sir materials sa di-appeal na mo. Okay, once kuan na mo ang mass
ma-determine namang mass. So kana nga mga parameter gamito na para ma-forma ang mga machine, sir. Okay. So sa pa ibang mga kwadyo, machine members. Namin shafting niyo ani, di ako kasabot pa sa inyo ang ano, mekanismo niyo unsaon gani? Sa kuan, sir, sa Kayo na sa connection. okay na experience sa Sa inyong presentation. yes, sir. Kani sa inyong kaning drawing bitaw. Yes, sir. I-explain na lang Kanang issue kuan, ninyo unsa pag-operate ni siya. kanang Explanation ninyo. walay directly nga explanation, sir, sa pag-operate kay wala pa naman sa ma-insertan, sir. Dapat nato kay mo or asay utang tong kuan ba? Example katong mga binhe ba na asa dapitan ni wata to. Na sir. Na sir, ang mga bini, sir, is ibutang siya totong revolver bitaw, sir, kanang lingin nga nasa likod. Actually ang 1/3 ang iyang diameter dito na, sir, is 1/3 sa overall kanang frame sa machine. Then at least 8 kabinhi ang masulod ana, sir. At least 8. Then By the way, i-consider ba niyo ang distance? Yes, sir, Pwede, consider namang distance. distance Kay na Pwede sa ang plant. flower, sir, sa likod, sir, gi-move na mo siya directly, gi-shift na mo siya gamay para dili sila magsabod. Kay naman sila sa likod naka-position, so amo ang gitagaan og kanang distance, sir, allowance para dili sila magkapaki og kanang once mo function ang machine. Okay. Kani makaduot ba kani siya sa kuano? Naboy kuan ni. Naboy weight ani butang. Ano mo duot siya Yes, sa sir. Kung kanang kuan, sir, sigurado na mo, sir, nga ang mga materials nga gamitan na mo, sir, is at least bugat siya nga at least bugat siya enough para maka-flow og tarong ang machine, sir. kaya pwede na pabutangan yung mga weights man. O di pa siya Ang kaduot. kuan, sir, Mas mayo nata mo tong SolidWorks kay ma-determine sa SolidWorks ang mga weight manggod. Sa specify mo pala say kung say karakteristik ng material density ano ba. Nag-listed pa dito na og kuan, sir, SolidWorks. Okay. Dali ra sa Jaimon, sir, baya kuan pero kanang insert na to siya, sir, kanang mga specific nga parts. Lisod, Sa sir, material ba? lisod, Kanang material. Mga kuan tutorial lang gud na may upload sa YouTube. Okay, so mo to kay bro, ninapas nako. Yes, So sir. anyway, na po na rin mga gipaglista na ko nga mga suggestions, comments. Yes, sir. Okay. Salamat, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Lastly, we have Engineer Manuel Ramulida. Naman kuan si Ma'am Morenos. Okay, good afternoon, researchers. Good afternoon, sir. So ang una pong tanan ho, no? Specific ba ang kuan ninyo ani ang unsa nga klase nga tanom o crops ang iyahang kuan magamit siya Yes, sir. sa pag-transplant? I-specify na mo, sir. Kuan, sir. Pechay. Pechay, eggplant, o tomato. Pwede siya sa So, kanina uban, sir, tulo. pwede siya sa uban, sir, pero kana lang among gi-specify, sir, nga best kanang crops para anak nga machine. Okay. So pwede ni sa uban pero kanila ang tuan ninyo ang specific nga gibasihan sa design ninyo kay kung atong tanawon lahi ba ya og kuan karakteristik or kanang lahi ang kuan ba ang klase sa tanom lahi pud ang design nato ana kay lahi ba ya ang giligunon sa iyahang stock or ang iyahang kaya ng kamatis or unsa kuan lahi man na siya ang grip ana niya or ang dili ba siya ma-damage kuan ba na ninyo sa design ninyo?
Yes sir, kaya pila na mo sir. Din ang kuan ang klase nga farmers na mogamit ani. Naaba mo'y anang specific target nga na kada ang ihang farm or for example ako pag yun nga kuan para pa sa large scale or ana ibutang ba niyo sa scope of mission. Ang cancer kanang tawag na kanang ang field area jud nga mo ang cancer. Wala pa sir kay ang field area nga mo ang gamiton sir kay depende ra man sa land nga mo ang ma-occupy sir. Sa cancer Dili kay ang kuan ninyo ang di ba nag-design ta og machine, i-design na to ang machine para man dili para man kung mahuman ni siya na ay makagamit or na ay specific nga kuan ng beneficiary or recipient sa ani nga design. So apil na sa tanawon ninyo sa pag-design sa inyong machine kung ang criteria nga ingana kada kay kung pagko na pud nga mga farm dili na pud sila mo gamit ani manual kay moingon mo sila nga kuan kanang hago ra or kuan unsa may specific ninyo nga kuan ani nga design kung small scale ra siya nga farming. Paano sir kanang basic farming sir murag garden siya nga type sir kay dili wala mami mo pursue atong kanang rice kay murag complicated sa siya kadto sir nga needs siya og mga heavy machineries jud kanang for example tractor or kanang any machine nga at least kusgan nga mga machine nga kaya niya ang klase nga yuta nga naa sa basak sir. Especially sa mga rice. So, ni-specify rami nga amo arang itanom is katong tulo, katong petchay, katong tomatoes, din katong eggplant. So, ang dapat utang ninyo ang kuan kanang unsa nga farmers bitaro unsa kada ang iyang gipiritan or kanang iyang farm kay arong mahibaw-an naan sa study nga kini nga kuan ninyo kini nga design sa machine para ni ana nga klase nga farmer small scale kasi o ang iyang farm nga na area o nga na ang iyang kuan parang specific siya ba? Yes sir. Amang butangan sir. Utangan ninyo din ano sa design sa machine kay ang concern ni Sir EP kaya ba sa kuan dili ba doon ang kuan ba kanang ergonomics ba o dili ba siya lisod para sa kuan paggamit hinoon sakit ba sa hawak or gahi ra ba siya ito dili i-consider ba na ninyo na yes sir consider do na mo sir. Limit na mga ato sa ang height sa machine jud sir is at least kanang taong sa tigliog ra siya sir para dili sa magdungo nang mogamit tigliog ra jud siya sir then ang kuan at least humok i-biyo tong flower then butangan sa tuna mo siya at least bearing para minus ang friction force nga ma-exert niya ato sir sa pag-flow sa field. So sa pag-test ana ibutang ninyo sa questionnaire na ibutang ninyo sa kuan pag-evaluate ana nga criteria ana nga kuan ana sa questionnaire ninyo ibutang na mo kuan sir observation guide. Okay. In ang limitation ani niya unsa may ini transplant ibutang ba niyo sa scope ang limitation kung unsa na ka kung ano unsay nay condition sa kuan ba condition sa iba naman na ikuan kung mag-farm ta darohon mo na una o kanang unsa ni siya kung ana siya daan kanang pulverized na daan ang yuta o humok na siya usa pa mo unsa may purpose sa kuan ani sa limitations of the study sir amo nang gi-emphasize sir nga ang magamit ra nga yuta niya sir or ang yuta ra nga pwede siya applicable is loamy nga soil or clayish nga soil kana bitaw mag-ano mo sir sa mga garden part. May kasagaran nga tamnan sa cancer kanang mga eggplant, tomatoes, petchay, sa mga
tanong na. Yes So sir, dapat sir. kuha na siya kanang umok na daan dili tong i-cultivate na siya nanay cultivation daan or ibugwat na siya daan Yes sir. Kumuko na siya Murag, daan. yes sir, kanang klase nga yuta nga loamy o clayish nga soil sir, kay humukon naman siya daan sir, dili naman siya kanang murag light flowing na may amo ang ma-apply ana sir para murag at least matarong ang yuta bitaw for transplanting. Ug kato nga yuta amo gamiton sir kanang gahi bitaw kayo sir kanang makuan sir dili kadaog among machine sir. So ang kuan gi-specify na namo nga unsa nga klase ra nga soil amo ang pwede ma-apply. Okay. So unsa may kuan na ni, unsa may purpose nga na may blower una, unsa may kuan na niya din transplanter, di ba ang title? Napugwal sa Para unsa man na siya? Kay para mo tanom ka sir og kanang mga crops sir, need na una nimo i-kuan ang yuta sir mga at least pahumukon bitaw sir para ang tanom sir murag dili na tanto lisod. So og i-traditional pa na nato sir. Need una nato mga at least tugmukon og tarong tong yuta. For example, bungayon, i-rake pa kanang kuan sir, basta kay at least legible na ang yuta sir para i-transplant tong mga gagmay nga seedling kanang petchay, tomatoes ug kato eggplant. Ini kuan na niya, ini transplant na niya. I-kuan ba na ninyo nga kanang for example unsa may pamaagi wala na siya yuta tanan ang katong i-transplant or kay kung mag-transplant ana kay dili man po na pwede nga i-ditsura na to or dili na to kuan kay mamatay na pinagmaintan. Yes sir. Kuan sir, ini ka sa kanang machine sir na siya katong sa likod sir revolver na siya at least 8 capacity para sa itong mga crops nga mga i-transplant. Silbi sa isa ka machine, sa isa ka rotation na ay 8 crops. Then ang crops ato sir, ang revolver mo biyon na siya sir padung sa injector. Katong injector siya may mutanom sa katong kuan. So since more complicated naman kayo nga ibalhin amo ang nahuna-unan sir nga ang katong crops isudra bitaw siya sir kanang gamay nga bulsita nga for example ang mga bulsita nga biodegradable nga malata ra blend ra sa yuta. For example sir papel nga ibutang namo sa revolver then ang katong papel siya may muso katong crops nga sud sa papel siya ni mo slide mismo sa revolver katong injector mo tanom. Then once na sa injector amo ang nasi murag pedal system sir nga amo atong tumban tong pedal then mo tanom tong injector then na murag release system nga mo open tong injector then mo tanom tong kuan sir katong crops sa kuan sa yuta then ma-release siya sir then line balik na sad nga process sir. Okay, so isa ra ka kuan na siya, isa ra ka rope ang mapanan na niya kara andos niya. Yes sir, isa ka rope at least 8 sir, 8 ka mga crops seedling. 8 ka crops ang matanom niya, mo reload na po siya. Yes sir, mo reload na sad. Sa revolver. Dili ka maingon nga unsa kay basig makuan sa manual ba murag dili pwede ra nga dili gamitan og machine kay nakawalo ra siya din nganong mo gamit pa man ta sa machine nga pilar man ang 8 niya at wala ra yung manual nga kamot kay mas effective man ang kamot di tanaw ninyo nga sa design ninyo. Pwede na mo kanang diba? pwede pa na mo dugangan ang 8 sir, pwede na mo siya i-double as long as masud gyapon siya sa katong transplanter sir. Walay ini kanang hindrance bitaw pagtanom or pwede na mo padak-an tong diameter sa revolver sir para masigo tong daghang crops na itanom. So mas nindot siguro nga inyong ikuandaan ang iyang capacity no tanawon daan ang pila inyong ibana-bana ang mga
kuan jud ninyo mas ang machine ba mas dako ang iyang capacity o mas ma-improve ang katong okay. Sa kuan kay kung ingana man ganun design ninyo dili ini kuman sa design dili siya ka kuan dili siya ka looping o dili siya ka ang atong cost atong pagpalit sa farm. Yes, sir. Noted, sir. So mao tong i-consider ninyo ang katong gidakon po sa farm nga i-apply ni siya kay naman po dagko nga mga dina kanang mga farmer bitaw dili basig makatong mo makita ninyo ba nga karaw ang katong nga meta nga 1 hectare nga kuan mga farm. So magamit ni siya kung ang i-specify ninyo daan ano sa inyong design criteria para klaro ang pag-design kita ninyo. Yes, sir. Okay, that's all din. Ang uban nga mga kuan, uban nga mga comments o aran ibutang sa gusto. Okay, thank you. Yes, sir. Thank you, Thank you, Salamat, sir. Thank you, Yes, sir. Thank you, sir. Forgive me, we still have Engineer Michael Humila to ask the researchers questions. Okay, good afternoon. I forgive you. Afternoon, sir. Sorry, sir. Okay. Anyway, unang tanong comment is katong sa title which is na-mention na ni General Epe regarding manual flower. So, usapot sa akong awan may kanang suggestion kung i-change into manually operated. Yan na siguro. Then, next thing is applicable ba ni? Applicable ba ni sa nasang lugar? Kung isang lugar. Kay, again no, manually operated, daghan man tagi consider ani no. Applicable siya. Plow siya, yung transplant. Okay, atong ayon ha. Yes, sir. Mo plow siya, nya mo transplant. Pag-plow daan, unsay atong kinahanglanon para maka-plow? Yes, sir. Kuan, sir, so mo plow siya, sir. Need una i murag katong sa iyang atubangan tusok. Sir, lihok ang mas para release dyan. Ni tak in place din. Then ato ang photo mo po sa ita. Then wala niya ang yuta na ita katong ato crop nga naa ito then mo okay, kanang medyo chubby magud mi ari god murag di kay mo klaro. Ang akong concern ani is kanang pagplow pero di ba muukay yun siya gyuta. No, ukay para mahumok. Yes, sir, ukay siya So gyuta. kana una kinahanglan tag force. Oh, kana una kinahanglan tag force. Yes, sir, nya wait sa match. So wait sa machine force. Okay. Kinahanglan ta mo kinahanglan og pagduot, kinahanglan pagpadagan para mudagan sa forward. No. So ang problema ana
baka kaya baka ang operator Yes, sir. ang makakaya man kay kanin kasagaran yes, to nato sir. din karon maglaw is Kwan, sir. magamit og Para- piko with with force diba sa then ikaduha Sa pagkuhan, sir. murag chubby jud ko ba di ko klaro. Okay, model concern no kanang kay magkuanta magplauta kinanglag piko kustog na force para muduot og lamang piko. Yeah. Or kaha para natay katabang sa pagplaw magamit ta og baka or kabaw may paguduro na to sa daro. Kuan man Yeah, kaning sir kanang samo sir kay specify naman na mo ang type of soil sir nga magamit. Di mi anang sak dito nga gahi kayo sir. At least ang iyang soil type is either loamy or kanang clayish kanang nay pagkalapot gamay kayuta. So mo nay Okay. ano so ana may Okay. field or type of soil sir nga nag-focus para dili maglisod ang Okay, mga machine. another concern. Kung humukon siya basa lapukon, ang pagpadagan na po problema. Saan man nato na pagpadagan? Nga gaduot man na siya, So, nga sir. pagpadagan pod. So padagan sa Sir, dili man siya directly nga sir kanang nagkuan rice planting sir. Nagkuan man niya sir murag mostly appropriate kita ni ko siya na. gamiton sa mga gardening. Dili ni siya appropriate sa tanang bitong sa pag Yes sir, ingana sir. Dili appropriate mo ang machine para butang bito siya gamiton siya sa kanang pagpamasak sir. Kanang at least lagi, sa kanang ang imong- gardening sir, gardening activities nga pagpananom. Kung gardening activities sa pamanunom parehas o mga kamatis, no? Yan na, ano? Mga pinchay. Yes sir. So, ang ilang itsura sa yuta is murag buntod-buntod niya na sa kilid. So, mura yung ato sa kilid ang Yes, sir. ligid. Yes sir. Nya so meaning kinang nga yuta ninyo daan giagian na o kana gihambuka na daan tawag ana giplaw na daan. Dili ang machine pay mo plow sir kanang basic ko na sir kanang yuta pa siya sir wala bitaw hilabti sir. Kanang at least ang type sa soil is loamy or kanang clayish nga type. Kanang mga humukon ra nga type sir. Then amo pang machine plow sir aya siya tamnan. Asa man napita ng humukon nga yuta? Nasa inyo hana? Asa man napita? Asa man nato ni ganito? Nasa sir kanang naasa kanang concert duol sa Sagaran, sir. lugar sa mga klase sir sa inabang may mga klase nga yuta nga na sir for gardening ng mga yuta. Okay, so sigurado mo ano nga applicable ni ha. Kung di ni matawag aning makabungkal makatanom dito sa inyong giingon street nga lugar. Problema jud ani labi ni defend ninyo. Siguroon jud na ninyo kay mo lang akong concern. Pagduot pa magbungkal pa, magpadagan pa ta. Diba? So mao gyud ay concern na ni. So kung makasiguro Yes, sir. mo ana padayon ninyo nga project pero siguro nga inigabot sa defend agi may output nga kita nga nakabungkal nakatanom di nang bungkalan daan
Unya, wato sa video nga, videohan nigpadagan sa kuan kay gibungkala naman daan. So, minigpadagan sa inyong machine, givideohan na ninyo. Pero ang gibungkala na dito daan. So, ayaw nga naa. Basig ma-over sir, dili na ano na. ba, ma-over oh, yan, over tawag na sobra sa expectation ba iyaw na ng China mo lupig pa minakin na ani siguruan ninyo. Yes, sir. Mo main concern ako una. Dua. Then about sa objective mo to nako gipangsuat dire kung how to measure ni mga objective unsaon ninyo unsaon ninyo para makita ninyo ni mga makuha niyo ng mga resulta ni. So nakadungog ko ganiha nga gamit mo og kaning sa tawag aning observation guide. So regarding observation Yes, sir. guide magamit mo og kanang expert nga statistician patanong man kung saan nga asa nga part sa statistics. Unsa nga test inyong basihan para Yes, sir. ano ba sa test ba? Okay. Okay, sir. Then more article regarding kuan kani sa kuwang pa ni mag-research mo dugang kay inyong base sa inyong design dire so mura jud itaw mura kailan mo dito awa mo kailan no kay panahon pa to sa mga Wala, sir. namo sa una nakailan mo dito kay mo ni inyong design mura base sa inyong design no kaning conceptual are graphic views pa ni page 26 mo na inyong conceptual design no base ani nga Yes, sir. design murag mo tong duduha jud ko nga makabungkal makapadagan mo ani makatanom mo tarong di ba si ani nga design Yes, sir. sakto improve jud niya mo tong nato gingon ni Sir Orines nga kuan regarding design parameters yan basihan ninyo. Yes, sir. Okay, then materials to be used, material selection. Material selection is kanang specific tagamay. Kay kaning round bar, kaning main frame. For example, main kanang frame. sa mga material, sir, kay dili pa man may maka-specify ana, sir, as long as dili pa na ma-identify ang force bitaw, sir, nga ma-exert sa katong flow ang amuang materials sa gamito ng iyang type of unsa siya nga klase nga pagka round bar iyang diameter is tanan magdepende, sir, sa force nga ma-exert ato sa likod ang mo-flow sa field kay para ma-mitigate bitaw namo, sir, ang mga extra problem nga pwede na ma-encounter. So okay, so pulihin ni ha. Yes, sir. Pulihin ni. Kay improve ni kay mainframe ta unsa man mainframe unsa nga klase nga material nga kaya sa ato ang requirement. Okay? So murag ni over na lapas na ko sa oras. So karing kuan mga table anyway isuwat na nako mga suggestions dire tanawan na ninyo. Then okay, basta mo gyud to main concern to number 1 nasa akong gisuwatan ng kubangan sa inyong manuscript. Okay, so thank you and good luck. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, panelists. That was the last group to present from BSME 3A. To end today's affair, we have Engineer Jessa Eraldine Rehenes to deliver the closing remarks. Hello, madungog ko. Yes, ma'am. Madungog naman siguro, no? So, again, good afternoon, everyone. First and foremost, I would like to express my appreciation to the panelists, sa mga kinapaslang panelists, no, for sharing their knowledge and expertise
to improve the proposed thesis topics of the students. Thank you also to the different committees who have helped to make this event a successful one. Congratulations to the researchers for presenting topics, which I believe will be helpful to the intended community in the future. No, I will inform you within the week on the result of this activity. Special thanks also to Miss Christine Alaban for moderating today's thesis proposal. Whole day, no? Laban lang, Christine. And before ending my closing remarks, I would like to greet my very good friend, ako ba si Ma'am Marby, a happy birthday. I wish you all the best in the world, Bars. Love you always, Mama. Nice, thank you. Again, thank you. Happy birthday, Dars. Again, thank you everyone and good afternoon. Thank you, ma'am. And that ends the 2022 thesis proposal hearing for Bohol Island State University Main Campus Bachelor of Science in Mechanical Engineering degree. Thank you for joining us today, students, guests, and especially to our panelists who took time to be with us today. This has been Christine Jane Alaban, your Lady of Ceremony, signing off. Good afternoon and God bless everyone.